Ayan. Habang naghihintay lang guys, sinimulan ko na. Habang hinihintay yung 30 minutes. Wala pa to. Paskill ko lang muna yung ating gaganaping mga palaro. Sana'y kay muling kita ko, damhin ang tibok. Pasilip lang po, sabi ni Seven Family Channel. Hello sis, thank you. Ayan, sinimulan ko na habang naghihintay ng mga kasama natin. Ayan, ganyan muna ng 30 minutes. Mamaya ako magpapakita. Kahit na magpakailan pa man. What's going on? What's going on?
Ayan, hello, The Bazooka. Ayan. Hi, Kabsat, Venice, The Bazooka Sisters. Hello. Ayan, sinimulan ko lang para maghintay ng mga kasama natin. Ayan, Kabsat, Adeline. Hello. Thank you, thank you. Ayan, habang naghihintay, sinimulan ko na para maipaskill yung ating gagawin. Ayan, Megalap shout out. May tinitignan kasi ako sa Facebook, kaya ayun. Dan sa premiere mo, ate. Ayan, thank you so much. 9 minutes lang yan premiere ko mamaya. Venice, nawala ang net kanina, ha ha ha, sabi ni Kapsat Adeline. Mamaya ako magpakita kapag kapag 9 a.m. na dyan sa Pilipinas. Good morning, Ann Baloran. Good morning. Ayan, pa-share ang ating live stream, mga bebe. Ann Baloran and Jessica. Adeline, good morning, Kapsat Pintas. Haha, kaya nga hindi na ako nakabalik. Congratulations, Kapsat Ilocana. Thank you, Kapsat. Thank you, thank you. Mamaya pa ako magpapakita. Day off nyo pa ngayon, Kapsat Venice? BG Crab, hilamos lang ako, done sharing. Thank you, thank you. Ayan, Vanessa Marie, ayan. Thank you, guys. Ayan, i-share nyo na yung ating live stream, mga bebe. Ayan, here we go. Ayan, good morning, sis. Good morning, sis, Team Cervantes. Good morning. Natutulog pa si Bulibulbol. John RJB, tamsak from TBS. Ano yung TBS? Ayan, may pa-attendance po tayo pero hindi ko alam kung asan yung form. Tulog pa si Donna. Hindi ko alam kung paano Ay, ito pala. Copy. Ayan, mag-attendance done. Share, Kabsat. Thank you, Kabsat. TBS members ko, sis. The Bazooka Sisters, wala yan. Thank you, sis. Thank you. Okay. Hindi ko alam kung magpapa-attendance pa ba tayo. Mamaya, nasa na lang. Dantamsak sa premiere mo, Kabsat. Thank you, Kabsat. Thank you. Thank you sa inyo dyan sa baba. Ayan, sino gusto umakyat para magpakita na ako? Nag-invite tuloy yan. Ayan. Ayan, hello guys, hello. Ayan, muna tayo mamaya bago yung entries. Magpapalaro muna ako ng I think 10 games na bingo. 10 games na bingo after that. Tapos guys, yung mga members guys, every level may katumbas na entry at mananalo ng mga nakapaskill po sa ating studio, sa ating screen na 1 winner of 500 views, 2 winners of 500 Gcash, 2 winners of 200 Gcash, 3 winners of 100 and 6 winners of 50 Gcash. So, for example, yung members nyo, kapag nag-join kayo ng membership, kapag first level, may isang entries. Second level, 2 entries. Third level is 3 entries. Tapos 4 levels is 5 entries. Hello, sis ba, Melody Vlogs. Hello. Ayan, hindi ko pa pala napalitan yung oras ng aking premiere kasi
12 pala yung schedule ko. Good morning, akyat na Kabsat Binis, busy palinis, magluto pa. Ayan. 7 million in the house. Magbibigi daw muna si Kabsat Binis. Actually, napaaga ko lang binuksan yung live ko para makita ko kung ilan taong pupunta. Dapat 30 minutes pa, dapat 9 a.m. yan magsimula. Ayan guys, Adeline, maganda kami gising mo ko lang Kabs Pintas, hilamos pa ako, hahaha. Ayan, ang gaganapin po natin dito sa ating live is yung roleta sa mga entries, tapos another roleta sa mga members at saka sa mga magpapa-members pa lang. Tapos, highest super chatter at second highest super chatter. Tapos, yun lang. Ayan ba, Melody Vlogs? Mega love shoutout, Sisi Love, sabi ni Kabsat Binis. Ayan. Ayan, mag-ano muna kayo guys, kung may mga patusok po kayo dyan, ibaba nyo lang at tutusukin natin. Habang hindi pa tayo nag-i-start. Danho sa premiere mo. Ayan, Christine Joy, V. Aguilar. Ayan, guys. Ayan, sa mga bagong pasok. Pa-share po ang ating live stream para dumami po tayo. Ayan, thank you, Faith Marie. Ayan, hello, Kabsat. Hello, Kabsat Jansky. Oh my gosh. Andyan. Oy, Ayan, thank you, sis. Team Cervantes. Thank you. Binis, huwag ka na maghilamos, baka ipabring me ang muta. Ma'am, may pabinggo ka rin ba? Yes, Ann Baluran, magpapabinggo muna bago yung entries. Para mag-stay talaga ang ating mga viewers. Yes, maya-maya pa tayo mag-start guys. Sinimulan ko lang ng maaga. Yes, mamaya may pabinggo tayo. Ann Baluran, may roleta sa members, roleta sa entries. Tapos bingo, tapos yung highest super chatter, second super chatter, ganun. Ayan, i-share nyo na guys yung ating live stream. May entry po ba ako dyan? Meron. Wow, sabi ni Faith Marie, yes. Magkaiba po yung roleta ng members, tapos magkaiba po yung roleta ng entries. So, kung gusto nyo makita yung roleta ng entries, papasilip ko muna. Pasilip ko muna kung gaano karami. Asan na yun? Ito ba yun? Wait lang. Ayan, ito po yung roleta ng entries, guys. As you can see, marami po ang entries. Ito po ang roleta ng entries natin. Ayan, sobrang dami po yung entries. Salamat po, sana swertihin pa rin. Ayun na. Jamesky Hatch, Melgalab, shoutout, Sisi. Ayan. Hala, OMG, ang dami, sabi ni Ann Baluran. Yes, madami guys. Kapag madami kayong entry dyan, jack na may chance kayong manalo. Tapos, ito naman po yung
Roleta ng mga members. Ito yung roleta ng mga members natin. Ayan. Ay, iba. Parehas pa rin. My gosh. Saan ba yun? Ang hirap piliin. Nasa alin doon. Hey, Mambo. Mambo. The same pa rin. The same pa rin yung napipindot ko. Basta, mamaya na. Ayan, good morning, Gemski Hot. Sabi ni Sis Ba Melody. Ayan, grabe dami, sabi ni Faith. Yes, madami talaga. Kasi, alam nyo naman na, I think 11 entries, 11 times ako nagpa-entry, tapos 5, tapos may mga 8, mga ganon. Di ko na alam. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Mamaya ako magpakita, may 18 minutes pa ako Ayan, mega love shout out sa inyo guys. Ayan. Yung mga members, kapag magpa-members kayo, hindi na kayo lugi kasi baka may chance kayo manalo ng ating mga nakapaskill yan sa screen natin. Pamelody, good morning. Ayan, good morning. Magkape muna kayo, magkape-kape para may lakas mamaya. Hello, Lalabs! Hello, Lalabs Cheryl. Anong oras ka mag-umpisa, host? Mamaya konti, tulog pa ata si Bully Bulbul. Sis Tim Cervantes, asan na si Sis Donna? Ayan, wala pa yung mga kasama ko kasi. Hintayin pa natin sila, Sis Jen. Dito lang sis ha, kinig sa'yo. Humihilik na puwet. Humihilik na puwet. Ayan. Ayan, Vanessa Marie. Ayan, mamaya pa ako mag-start, guys. Magpapabingo muna, tapos mamaya na, tapos magpamingo, may pamingo. May pabingo, may Dear Cervantes, mega love shout out, sabi ni Kabsat Binis. Ayan. Kasama ang batuta ko sa shot, akyat sana ako. Nice, sayang. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Wait lang pala, i-share ko lang tong aking live stream.
Madilim dito. Wait lang, ilagay ko lang yung ring light ko. Diyan muna kayo, guys. Hi, sis! Family Islanders! Hello! Hello, Sissy Loves! Ayan, 9 million. Congratulations po, happy anniversary po, sabi ni Crystal Jade. Ayan, Just Vlogs. Ayan, thank you guys. Ayan, pwede nyo na pong i-share ang ating live stream, guys. 6 million in the house. Ganyan muna para may paskill ko kung anong ganap dito. Ayan, done share, sabi ni Anbaloran. Hi, Mira Luna Cardama, solid OGTP team. Ayan. Thank you. I Inday Gracia Living, Simply Living, hello. Done share. Ayan, thank you sa pag-share, guys. Thank you. Ayan, 10 minutes na lang, magpapakita na ako. Tam shared na din, sis. Thank you, sis. Thank you. I love you more. I love you more. Wait lang, tignan ko nga kung okay na yung light natin. Ah! Hello, guys. Pakita na nga lang ako. Haha, last pa entry na pala nun. Akala ko third week, haha, naka-isa lang tuloy ako entry nung last entry, 1 lang. I think, marami ka din entry dito, Christine Joy, I think naka-entry ka sa pa-entry 9 and 10 ata yun, 9, 10. Palista ka na, host, na-miss na kita eh. Palista? Pakita. Uy, ganda. Uy, kaganda ah.
Uy, binobolan nyo naman ako eh. Ayan. Ni-on ko na yung yung aking ring light kasi. You're done? Sige, tago muna tayo. Mamaya na yun. Pakita pala. Palista. Yes, para alam nila. Ayan guys, ganyan muna. Guys, ang mga members may chance na manalo ng mga nandito sa mga screen. So kung for example, kapag first level ang pinamember mo, may isang entry ka. Kapag second level, may 2 entry. Kapag may third level, may 3 entry. Kapag sa fourth level, may 5 entries. O, bakit nagtago? Mamaya na kabsat kasi, ipaskill mo muna natin itong ating palaro. Woot, ang ganda. Pangu pala kabsat Adeline, pangu. Anong ulam natin dyan? Yes. Yes po, last pa entry, isa lang napasok ko. Oo nga. Dan shared host, sabi ni Inday Gracia Living. Yan. Yung mga walang entries, guys, may chance naman kayo sa mga pabinggo na, sa bingo natin. Ano bang gagawin? Members, bingo. I think mamaya, I think kung tapos na lahat kung may time pa, baka magpaano pa ako. Baka magpa-comment picker pa ako sa mga bahay ng mga sponsors natin. Kung may time pa. Kapag walang time, yun gorgeous kabsat. Next naman. Ayan, malapit na ang 9 o'clock. Ayan, kabsat Jamski, nakahanda ka na bang umakyat? Si Banders Journey, busy siya. Guys, ayan, maraming salamat pala sa ating mga sponsors. Si Sis Banders Journey, Family Islanders, Jamski Hutch, Boards TV Production, Enan Wiseman, Enan Wiseman, tapos si RGB 10 Vlogs, James Simply Jen, and Luis Simply M, and Sis Milka Hakulbe. Ayan, maraming salamat sa pa-sponsor at sa mga blessings. Guys. Ayan, Camps Bells present sis. Ayan, thank you guys. Ayan, maraming salamat. Ayan, malapit na. Family Islanders, may kalab shout out sa iyo. Ayan, magpakita na ako, baka lalayas kayo kapag wala pa ako diyan. Wala pa yung mukha ko diyan.
Pasensyahan nyo na yung malaking braso ko, guys. Ba't ang taba ko dun? Ang taba. Ang taba-taba ni Chris. Ayan, kung gusto nyong magpa-entry na sa bingo, guys, magpa-entry na kayo. Ito siya, oh. Wala akong alam na kanta, uy. Ito ba yun? Ayan, yan yung bingo form, guys. Mag-entry na kayo sa bingo. Yun, no? Ayan, Kabsat Binis, akyat ka na. Day off mo ngayon? O, yan po yung ating yan po yung bingo form natin. Wait lang. Ayan, inopen ko na. Naka-close. Inopen ko. Hagdan. Ayun, no? Thank you, sis. Na-open na, Valorant. Inopen ko na. Ayan, nandyan na yung hagdan, sis. Ayan, pasensya na kayo kung maingay. Close po yung form, ma'am. Na-open na, Bibe. Inopen ko na siya. Accepting responses na siya. Ayan, nandyan na yung hagdan, sis. Ayun, no? Ayun, paano yung bingo mag-drop ng number? Ano, Kabsat? Ayun. Kabsat Adeline, yun yung bingo form. Maglagay ka lang ng, wait lang. 6 numbers, guys, 1 to 75. Close pa rin. Gandara. Ang taba-tabangang tignan ngayon. Close pa rin ba? Bakit naka-open na dito sa akin? Eto pa-try na. Eto pa-try nga. Wala pa si Donna kasi hindi ko alam kung bakit anong problema dun sa form. Kasi si Sis Donna may-ari ng form. Close pa yon? Close pa? Bakit naka-open na dito? Sinong may dyan? Sinong may form pa dyan? Sinong may, close? Close pa rin. Hala! Wait lang, guys. Hintayin natin si Donna. Asan na si Donna? Attendance form yung nakapin. Attendance form. Parang yan lang. Number, import question. Wala akong akaalam. Wala pa si Donna. Oy! Wait lang, guys. Hindi ko kasi alam tong form. Wala si Donna.
Attendance form. Valoran, same na lista na tayo. Nakalimut. Meron na ba? Good morning, host. Mega love shoutout po. Bet ko yung lipi. Ano lang yan? Maybelline. Good morning, Eliseo Jr. Team OGP. Ayan. Clear responses mo, host, kasi nakalista na daw kami. Okay. Pwede na tayo matulog. Wait lang. Bakit kaya? Delete or response? Hindi ko alam to. Donna. Kasi dito sa akin, 0 responses pa rin eh. Asan yung hagdan sis? Asan na si Sisi? Napud ni Eliseo nga sugarol. Wait lang guys ha. Wait lang. Bakit kaya naka-close, naka-open naman na tapos 0 responses pa to? I-send ko sa'yo sis, Adeline. Sinong may form dyan? Pahiram ng form nyo dyan. Invite nyo ako, mag-request ako ng access. Wala akong maintindihan ni Raluna. 11 million in the house. Hello. Ayan, sinong gustong umakyat, guys? Wala pa si Sis Donna kasi siya yung nakakaalam sa Ayan, mag-drop na lang muna kayo ng number nyo dyan, guys. Mamaya na kapag dumating si Sugaral na food baka, baya ka. Ayan, mag-drop na lang muna kayo, guys. Ililista ko na lang. Mamaya na napuyat yung kay Milka na LS, sabi niya. Wala pa si Sis Donna kasi. Naantok pa daw siya kanina. Kaya sabi ko, matulog ka muna. Ayan na si Sis. Hello! Team Opa, hello. Hi, Sisi. Happy anniversary, host. Thank you, sis. Umpisahan na natin yung bingo, guys. Mag-drop muna kayo ng 6 numbers, 1 to 75. Ayan, yung mga bagong pasok, guys, pa-share tong ating live stream. Happy anniversary, host. Thank you. Maingay dito, sis. Sige lang, sis. At least may kasama ako sa taas. Andito yung mga bulelet ko sumama. Ayan. Mag-drop na lang kayo ng ng 10 numbers. 10 numbers pala. 6 muna. 6 na lang para mas madali.
6 numbers, 1 to 75. Six numbers na lang para mas madaling matapos. Ayan, nandiyan na si sis ni Kapsat. Warm up mo. Ano po lang mo, testing pala tayo, guys. Testing muna tayo. Bago tayo, mamaya pagising ni Sis Donna. Ayan. Si Ann Baluran. I-screenshot ko na lang. I-screenshot ko na lang yung mga number nyo, guys. Ayan. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 entries. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 entry na to. 1. Ayan, 1. Ayan, sa bingo, guys, 1 GCash. Isang account, isang GCash. Sa bingo. Hindi pwedeng dalawang account tapos isang GCash. Para may chance ang lahat. Ayan, okay na ba? Ayan, si Chris. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 entries. May magic word po tayo dito, ha? Hi, Johnny May. Ako Hedo. Support. Ayan. Thank you. Pwede pa join po. Sige. Ibaba mo lang yan yung number mo dyan. Tapos screenshot ko na lang. Ayan. At saka pa-share po ang ating live stream, guys. Yung mga bagong pasok. Yung mga hindi pa po bawal ninja kung baga host. Yes, bawal ninja, bawal switch account, bawal ninja. Pero sa membership, pwede ang ninja. Pero sa bingo, guys, bawal ninjas, bawal switch account. Ayun, no? Thank you dyan, sis. Ayun. Ang aga yan, Thank you, sis. Thank you sa pakulay. Ito ang... Ayan. Alam ko yung GCash mo, Ann Baluran. Alam ko yung pangalan ng GCash mo. Ayan. Hi, Carlo. Ayan, sa mga bagong pasok, guys, pwedeng pakishare tong ating live stream. Thank you. No share, no win tayo. Para fair. Tapos may magic, magbibigay po ako ng magic words. Ayan. Ayan, jaketan kayo, guys, para hindi kayo mapalo ni Nightbot.
Share done. Ayan, thank you. Pa-jacket po. Ayan, may jacket na kayo, guys. Mira Luna. Nag-share na po ako host sa GC. Ayan, thank you, thank you. Hi, Julmi Mascardo. Ayan. Pwede pa sumali po. Yes, sige, habol po kayo. Nag-share na po ako host. Sige. Bibilangin ko guys ha. Bibilangin ko yung entries tapos yung viewers natin. Stricto. Stricto ang ano nyo, ang lola nyo. Ayan, thank you Sisi Team Cervantes. Ayan, drop mo na yung bahay mo dyan. Julmi. Ayan, 1 to... Oo, Ma'am Julimi. Lapag ka lang. Sige, maglapag lang kayo, guys. Copy mo na po number ko, host. Sige, ni-screenshot ko, guys. Ni-screenshot ko lahat ng nagbaba ng bahay. Para hindi ako mahirapan sa Para hindi ako mahirapan magsulat. Kasi wala pa yung si Sisi doon Ayan guys, ito guys, worth 100 Gcash po ang mapapanalunan ng ating first game. 100 Gcash po. Hi Eliseo, kumusta ang nahiwi ang bibig? Nahiwa siguro yun. Ayan, type ready kung ready na po. Type ready. Type ready na po tayo at magbingo na para mas mabilis. Para makarami. Ayan, type ready. Ayan, bilangin ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Asan yung 17 entries? Bakit 13 viewers lang tayo? Baluran mamaya, okay na number ko host, sabi ni Julmi, yes. Mamaya po yung, guys, mamaya po yung magic word, kaya mag-listen kayo sa aking live chat kasi, minsan ko lang po lumayas sila host. Kasi minsan ko lang ibababa yung magic word. Ang rules po natin dito is, kapag magbingo po kayo, magic word plus yung number kung saan po kayo nagbingo ang ilalapag nyo dyan kung magbingo kayo. Paunahan po ng magsabi ng magic words. Lumayas sila host. Sige. May magic word tapos kapag magbingo po kayo, magic word plus number kung saan po tayo nagbingo. Yun po ang rules natin. Rules is rules ha. Hindi viewers ang masunod. Wow, sana all. Kasi may nagtuturo kasi na viewers sometimes, kaya ayun. Gayahin nga kita. Diba? Rules is rules. Game na tayo. Game na. Ayan, gising na yung sekretary mo, sis. 19. You're late. 38.
Me and you, number 2. Tickle me, 63. Yes, pagtamtos lang para malaman kung may puro. Kapag namumuro kayo lang dyan, guys, ilalapag nyo para Winnie ano ko the lang, Pooh, bagalan ko ang 42. pag-call ng numbers. Four and 7, 47. Clean the floor, 54. Old age pension, 65. Weeks in a year, 52. One score, number 20. More than 11, 37. Mamaya kapag may nakikita na akong nakatatlo dyan, nilalapag ko na po yung magic word, kabsat. A duck and a flea, 23. Magtantos, Saving magsignal. Grace, Hi, Julia 68. May TV. Hi, sis! Pumunta talaga. Queen Pinapunta bee, ko. 73. Andyan na si Donna? Oo, sali ka. Si Julia yan, si Julia May. Si Julia. Oo, mamaya kasi ano ba siya? Nakarami na tayo eh. Sa sunod na lang. Sa next game na lang. Marami pa naman. Cup of tea, Mag-listen sa magic word kapag binaba ko. Kasi once lang natin ibababa yung magic word para may salisay naman na may magic word. Two little ducks, 22. Ang lalim ng Tagalog, tantos. Mag-ano lang ata. Sali ako next, sabi ni. Sige sis. Gateway to heaven, 27. Mamaya ko pa ilalapag yung magic Get up word. and run, Wala pang nakatatlo eh. 31. Up to tricks, 46. Ayan, type copy guys kapag nakuha yung magic word. 2 dozen, Type copy 24. kapag nakuha yung magic word. Clickety-click, 66. Type copy kapag nakuha yung magic word. Natawa siya, oh. Ask for more, 34. Sabi niya, sige, tanggalin mo muna yung muta mo. Halfway there, 45. Ayan. Knock on the door, 64. Magsabi lang kayo ng puro kapag may puro na kayo dyan. Tapos yung number nyo. Make them wait, 58. Candy store, 74. Nang didilat tong kasama ko tong sa tabi ko eh. Ilang numbers, sabi niya. Sisi Donna, ihanda mo yung form natin, Sis Donna. 72. Sis Donna, ihanda mo yung form natin para makita natin kung kung pare-parehas sila ng GCash. 5 dozen, 60. Baker's bun, 61. 6 numbers lang, sis. First round, 6 numbers. Padamihin natin mamaya, 10 numbers mamaya. Valentine's Day,
14. Wala pang Now you namuro. can vote. 18. Life's begun. 41. One dozen. Number 12. Sweet 16. Knock at the door. Number 4. Cameron's Den. Number 10. Come in for your tea. 33. Wow, sis Kabsat Adeline, nakaapat na siya. Stuck in a tree. 6 and 53. 12 labas, sabi ni Kabsat. Legs Oy, 11. for uno yung Number 12 mo. 11. For uno. Tom Mix. Number 6. Tamex. Made in Heaven. 67. Puro 7. Ay, may puro na sila. Three dozen. 36. Blind. 50. Oy, namuro na si Kabsat Adeline. All the steps. 39. May gas. Turn to the screw. 62. Oy. Brighton line. 59. 70. Number 70. On the skive. 75. Masusunog ang imprito ko ngayon, ha? Wow, namuro na rin si Bang Sisi. on the drum. 71. On its own. Number 1. Uno. Ayan, mag-refresh ako. Baka may nagbingo na. Lagot ako. Oy, Buckle my namuro na rin shoe. si Cherry. 32. Half a crown. 26. Hello, Auntie Joanne. Hello. Hi. Ayan, Roslyn. Hello. Ayan, pa-share po tong ating live. Happy anniversary host. Thank you, Auntie. Ayan. You're doing fine. 29. Rugby team. 15. Ayan, happy first anniversary. 6 and 9. Lang, saya-saya. Ang 69. dami ng namuro. Agoy. 21. Ano ba? Sabi ni Kabsat Adeline. All the fives. Doble 55. 5. Paano sumali? Mamaya, Auntie, may lalapag na kaming form dyan sa baba for the second round. May form na pipil-upan. 5 and 6. Hala, maunahan ka pa 56. ata, Kabsat. Ang tagal na yung 8 Your ni face System is dirty. Cervantes. Number 30. May form na. Mingo form. Diyan na pala yung Mingo form. Wait lang. Ipipin pa natin yung binababilan, sis. Huwag paasa, sabi ni sis. Si Kabsat. Duck Ayan. and dive. 25.
Tagal. Lucky 7. May nagbingo na ata. Nabitin pa, oh. Tweak of the thumb. Nadablisan 51. yung 8 mo. All the 4s. 44. Ayan, may nagbingo na Meron na, guys. meron na. Meron na. Si Jessica. Ayan, Jessica Coral. Sige, maglista muna. Napur-uno ka sis. Kaloka. Parang wedding lang napur-uno. Napur-uno si Jessica Coral. Ang swerte. Bingo! Hahaha! Gising Donna! Bukas! Hahaha! Congrats! Ayan. Thank you, thank you. Haha, Team Cervantes. Ayan, thank you ate. Ayan. So, may bingo form na po tayo dyan. So, wait lang at ako'y mag-access muna para makita ko din. Mag-request access muna tayo para ma-help ko din yung... Akyat ka na ba, sis Donna? Napur-uno ang ating co-host. Isa na lang sabi ni Kapsat Jemski. Saglit lang. Mag-request. This, naka-close sis? Naka-close? Paano yun? Hindi ako maka-request ng access sis. I-open mo na sis para makaano na sila. Para makapag-ano na sila. Close form pa daw. Ayan, oh. Ayan. In-open na yung open na daw sabi ni Sisi. Ayan, nandyan na guys. Naka-open na daw po yung form, sabi ni Sisi. Bingo na kabsat, sabi ni Kabsat. Bingo na kabsat, yes. Open na daw. Hi, Bea Olviga. Ayan guys, i-share nyo ko yung ating live stream guys. Yung mga bagong pasok po, pa-share ang ating live stream. Ayan, si Bea pala yan ay si, nakalimutan ako kabsat. Bingo ka na kabsat, Jemski? Bingo si bingo si tawag dito. Bingo si Jessica Coral. Siya yung unang nag-ano ng magic word, Kapsat. Saan ka nagbingo, Kapsat, Jemski? Ayan, 10 numbers na yan, Sisi. 10 numbers na ba yung nilagay mo? Saan ka nagbingo, Kapsat Jemski? Lagot ka, lagot ka, wala kang magic word. Done form, yun kasi sa form. Sige, 6 numbers, okay, sige lang, okay lang. Mamaya na yung 10.
Pasali. Sige, sige. Sali ka lang dyan, Kabsat RJ. Kabsat Jemski, mag-fill up ka sa form, Kabsat. Ayan, sali, pasali. Ayun na. Thank you, Kabsat RJ. Thank you. Dan Mingot, hehehe. Ang tagal ng puro nyo Dan sa form. Ayan, mega love shoutout RJ, haha. Ana Ros Alejada, ayan, pa-share ang ating live stream guys sa mga bagong pasok. Ayan, hi, share, Sir Jeff, hello, hello. Ayan, ma'am, paki-check yung sa akin, nakalimutan ko yung mag-araray. Sige, sige, pa-check. Pa-akyatin lang natin si Donna para ano. Guys, before nyo po i-submit, i-screenshot nyo po ha, kasi wala po akong access kasi hindi ko makita. Ayan, Marde or Leonardo, hello. Dan form, ayan. Dan sa form ate, ayan, thank you, ayan. Oo, kanina pa. Anong kanina? Ayan, 16 million in the house. Sugod mga sugarol, magminggo tayo lahat, sabi ni Eliseo. Ayan, Christine Grave. Ay, napalo siya ni Nightboat. Guys, kung wala pa kayong kapag wala pa kayong jacket, iwasan mag-capitalize at saka limit your emoji. Yung 3 emoji lang. Haha, ano yung magic word? Ayan, kaganda naman ni Guaps Ilocana. Uy, Nox naman. Ayan, Kuya Mr. Ching. Hello, hello. Guys, yung ating meron pa yung yung ating palaro. Wait lang, bago tayo mag-start, mag-announce muna ako. Ayan. Ito po yung magaganap sa ating live stream, guys. Yung mga members at saka gusto pong magpa-members, mananalo po ng 500 views, 2 winners of GCash, 2 winners of 200 GCash, 3 winners of 100 GCash, 6 winners of 50 GCash. Sa members po, pwede pong ninja, pero sa bingo, bawal ang ninja. Tapos, highest super chatter, 2K, tapos 500 views, and then, ayan na. Tapos sa roleta, ang grand prize natin sa roleta sa mga entries guys is 1K GCash, 500, 200, 150 GCash, ganun. So sa mga gustong mag-member guys, another roleta po yun, yung every level may katumbas na entries. Yun po. Si Donna, akit ka na. Ayan, may bingo, may form lang po sa baba. May form po nakapin po sa taas. Sali po kayo dyan.
Guys, kapag makibingo kayo dito, guys, ay mag-focus kayo dito. Mag-focus po kayo dito sa mag-focus po kayo dito sa ating live stream. Bawal po para malaman nyo po kung ano yung ano ba? Naka-block na naman yung aking GCash. Ano ba yan? Kapag kasali po kayo sa bingo dito, mag-focus po kayo sa bingo natin para alam nyo po kung ano yung magic word. Kasi ang magic word, guys, ay minsan ko lang po ibababa. Hindi ko po i-announce ang magic word. Ibababa ako lang dyan. Mega love shoutout everyone. Hi sis, Wonders Journey. Hello. Same ate, Roslyn Basit. Ni Tita Faith sa Adu entry na. Ayan. No share, no win. Fill up the form once only. 1 GCash per player. Tutok to win. Ang di magtantos, ang hindi magtantos, void ang premyo. Main channel po tayo. Ayan, nandyan po yun. Andyan po yun si Sisi Donna. Banders Journey Lalabs. Ayan ha, at dagamin no ko brag so kunak anak makape entry. May Guys, tanod ka pa. Guys, may tanod ako dyan, guys. So, magbasa-basa din kayo. Sekretary na nga, tanod pa. Oh, saan pa kayo? No share, no win. Fill out the form once only. 1 GCash per player. Tutok to win. Ang di magtantos, void ang premyo. Main channel po tayo. Yes, main channel. James K. Hatch, mega love shout out. Ate, paano same kami ng GCash ni Alam na yan, ano na yan, Jessica. Kasi main naman, main. Ayan. Alam namin kung sino yung mga budol dyan. Alam mo ba sis, sa entry pa lang may nagbubudol na eh. Thank you, ate. Void na yung una kong form kay ma'am, kay di ako naka-screenshot. May pangalawa na akong form na SS na ako. Sige. Ibaba mo lang mamaya yung number mo dyan, Sir Jeff, ha, para maano ko mamaya. May screenshot ko mamaya. Share po ba sa FD? Kahit saan nyo po i-share, pwede. Basta ma-share nyo lang yung ating live stream, guys. Para naman, Sir RG, mega love shout out. gusto mo makyat, kabsat? Ayan, nandyan na. Budol is real. Yes! Kasi sabi niya, done daw yung entry niya. Kaso wala naman siyang bakas. So, saan yung entry niya? Nag-share na ako sa GC kanina. Nandito na nga ba kababayang sugarol? Sabi niyan. Julia May TV, mega love shout out. Nagde-date sila si Sis Banders eh. Ayan, sumilip. Pero sa puro dili ko kabalo. Kapag Mira Luna, kapag namuro ka, kapag for example, nag-iisa na lang ang hindi lumabas na number mo, sabihin mo, puro 7, puro 8, ganon. Para alam ng host, para i-slow ni host ang mag-caller. Julia May, Yahoo! Sabi ni RJ. RJ Rabanera, inom tayo, walang kape-kape ngayon. Alak mo na ngayon. Next, Ayan. So, anong balita na dyan, si Donna? Puro 76, ganon. Yes. Banders Journey. Yan, tinuruan na ka na ni host Mira Luna. Oo, for example, naka-4 na din kayo, pwede nyo na din ilapag yung dalawa nyong number kung saan kayo namumura. Need ba i-guess yung form host? For example, kapag bago nyo i-submit ang form, guys, is i-screenshot nyo para hindi nyo po makalimutan ang iyong number. Ganon.
Lord Colpal Channel, hello. Ayan. Waiting mga bakla, sabi ni Johnny May. Ayan, 26 million in the house. Ayan. Ayan, pag win ako, ibahay na lang sa messenger, haha. Pag win ako, ibahay ko na lang. Ha? Ano daw? Close ka na, sis. Kay PM ako. Sige, sige, sis. RJ Rabanera, enjoy ang long weekend. Cheers. Ayan. Si Donna Boyd, yung unang fill up ni Sir Jeff, pwede mong ibaba yung ano mo? Pwede mong ibaba yung bahay mo diyan, ay yung number mo diyan para screenshot ko. Ayan, hi Novella, tumimbang. Akyat ka na dito, Sisi Dut. Mega love shoutout, Ma'am Novella Tumimbang, sabi ni Eliseo. Sige, mag-fill up ka na, Novella. Open pa yung form. Ayan, game. Ayan. Bilis, Ma'am Novella, sabi ni Ann Baluran. Yes, mag-ano na kayo, Ayan, type B2. Ayan, type B2 na tayo. Type B2, type B2. Ayan. Bakit nagkakaroon kayo, yung mga bago, bakit nagkakaroon ng jacket, sis? Hindi ko naman ginajaketa. Anong ginagawa nyo? Bakit kayo nagkakaroon ng jacket? Ayan. Yung mga team yung mga team OGP team, bakit may jacket na kayo? Bakit may jacket na kayo? Hindi ko naman kayo ginaketa na. Hindi sila, bago lang sila dito kaya. Nakapa-entry na po ako dito, host. Nakaikot na wifi, Diyos mio, baka nawala na naman net nito. Automatic na siguro, host. Ha? Automatic? Sige na. Paano nag-auto jacket yan?
Kasi yung mga iba, hindi ko naman nakikita yan dati eh. Oo nga, bakit may jacket na kayo agad? Anong number of subscriber? Game na, type B2. Game na ba? Ako ba nakikita na kabsat? Oy, Izumi TV, hello! Team Sigpin din, hubad lahat. Julie Minahos, nakita ko niyan, sabi ni Sis Christine. Bakit parang wala siyang entry? Nagpa-entry ka ba? Wala akong nakitang entry. Game na daw, game na. Bahala na dyan. Diyan na, bahala na yung secretary na diyan mag-check ng mga number nyo. Game, habol ako mamaya sis at nasa labas pa ako. Sige, kabsat, Sumi. Game na. Game na ba kayo? A duck and a flea. 23. Ayan, 31 million in the house. Mega love shout out. Sweet to daddy, 16. Don't look. Kung si Trixie nagpapalambing pa. Winnie the Pooh. 42. Mamaya yung magic word, guys. Mamaya po, mag-listen lang kayo sa live Now chat. you can vote. Magtutok po kayo sa live 18. chat kung gusto nyong manalo. Mamaya ko po, isang beses ko lang ilapag ang magic word. Magic word plus yung number kung saan kayo nag-bingo ang exempted. Ang accepted. 10 number na ba, host? Hindi, 6 lang ata to? 6 lang ito, sis. Christine, 6. 36. Kung ano yung nasa form, yun yung ano. Duck and its weight. 28. Clean the floor. 54. Oo, yung mga green ang 5 ano. dozen. Green ang 60. mga profile. Bakit may jacket silang lahat? Buckle my shoe. 32. Sis Donna, guys, di ba 6 numbers yan? Bored ako. Ano, Christine, yung una yung first 6 na lang na number mo, yung ano, i-include natin. Yung 6 first numbers mo na lang ang gagawin natin dyan, Christine Joy. Saving grace. 68. Duck and dive. 25. Oh, bakit? Oy, anong ginagawa nyo? Bakit kayo nagkaka-jacket? On its own. Number 1. Hindi, wala akong sinasabing budol kayo, guys, ha? Nagtataka lang ako bakit kayo may jacket. Cameron's Den. Number 10. Man Alive. Number 5. Ask for more. 34. Bang on the drum. 71. 2 dozen. 24. Valentine's Day. 14. All the steps. 39. Tickle me. 63. Made in Heaven.
67. Nice and shine, 49. Baker's bun, 61. Candy store, 74. Ha? Anong nangyari? Naialis ko yung bingo. Two little ducks, 22. Legs 11, number 11. Goodbye, teens, 19. Huwag tanong ng magic word, guys. Ako na lang bahala. Mag-pay attention lang kayo dyan. Your face is dirty, number 30. Life begins at 40. Garden gate, number 8. Type copy, type copy. Life's begun, 41. Pusoy dos yata nasalihan ko, kabsat, sabi ni kabsat. Stuck in a tree, 53. Yes, maghintay po sa magic word. Dancing queen, 17. Get up and run, 31. Trixie, what are you doing? 1 dozen, number 12. 4 and 3, 43. Blind, 50. Clickety-click, 66. Oh, may nagbingo na, guys. Tignan natin. Sis, may nagbingo na si Jazz Vlogs. Bilis. Ang bilis nga. Ayan, pa-check natin. Hintayin natin lapag ni Sisi yung number niya. Para ma-check natin kung ang bilis ng ano. Ang bilis-bilis. May nagbingo na, guys. Ang bilis ng ating ano. Ano daw? Walang puro void? Walang tantos, wala. Ang bigla na lang sumulpot. Sis Donna, akyat ka na kasi. No tantos, no puro, void rules is rules po. Wait lang. Ano ba yung nalagay? Sis, ano ba? Ano ba yung ano?
Wait lang guys, wait lang. Sis Donna, where are you? Guys, wala daw just vlog sa sa form. Tuloy natin ang laban. Guys, okay lang kapag walang puro na nilagay dyan. Oo Nag-fill nga, up po ako. Okay lang na walang puro, basta pag nagbingo, may magic ano, word, merong tapos, magic words. oo. Ba Okay yan? lang na walang puro, basta may magic word, tapos yung number kung saan nagbingo. Sino ba yung ano ba yung rules kanina? May sarili silang mundo. Sis, pagkilapag mo nga yung rules mo dyan, sis, para mabasa ko. Nakalimutan ko tuloy. Okay naman yun. At least na bingo na siya. Kawawa naman. Hi, Rats 12. Hello. Hindi ang ibig sabihin magtantos ang ibig lang sabihin sa magtantos, guys, para malaman ko, para i-slow down ko lang yung aking pag-click ng number. Pero ang pinakamahalaga dito, guys, magic word, tapos yung number kung saan kayo nagbingo. Oo, tama yung magic word niya, guys. Yung puro lang yung inaalala. Oo. Ang mahalaga, My gosh. alam niya yung magic word. Kawawa naman. Yes, okay lang yun. Basta alam niya yung magic word, guys. Wala daw siya sa form. Void nga. Oh, wala siya sa form, guys. Kaya, ayun daw. Void siya kasi wala siya sa form. Yun pala yun. Pwede yun. Pero pag, yung hindi nagtatantos, okay naman yun. Okay lang yung wag maglagay ng puro. Ay, ang daming alam. Nangialam na ako kasi pwede naman sana talaga yun. Kaso wala siyang entry. Oo, pwede lang sana yun basta malaman yung magic word tapos yung number kung saan nagbingo. Pero yung puro, okay lang na wala. Okay, tuloy. Kasi lalo na kapag nagkukuskus yung naglalaro diyan, hindi na. Ayan, tamsak danho, sabi ni RGB 10. Bingo naman ako, ha. Bingo na naman si Ano yung magic word dyan, Kapsat Gemski? Game na? Tuloy ba natin to? Tuloy natin, sisi, no? Tuloy mo, sis. Sige. May gulay. Wala siyang entry daw, guys. Sorry. On the sky. 75. Baka yung first game yung Guest Vlogs kasi si Donna B yung naghahawak doon. Hi, Jeriam. Anong panalo ko? Mongolol, sabi ni Rods, Doktora. Hello, Doktora. Hello. Ayan, Simply Jen. Sisi, hello. Asan na si Simply Jen? Bakit walang panty? Hi, Sisi. Silip. Simply Jen, Sisi Loves. Ayan, paano ako walang entry? Di rin ako belongs here. Bahala ka dyan. Nagtanong siya kasi kanina sabi nyo meron na. Ha? Nagtanong ba siya? Di ba sabi ko mag-fill up dyan kasi si Donna B. Wala akong access sa bingo form, guys. Si Sis Donna B siya. Makikita naman yan kung meron kang pinasa o wala. Guys. Baka hindi niya na-submit, sis. Hindi ko alam. Wala kasi akong access dun, guys, kaya hindi ko nakita. Ma'am Donna Bichong, andan ba ako sa form, sabi ni Vanessa Marie. Baka di siya nakapasok. Wala akong access sa form, guys. Si Donna yung
Kaya hindi ko makita kung sino yung naglagay doon ng mga numbers. Ayan, Jello, hello. Hi, Team Cervantes, guwapa. Anong access ko? Bala ka dyan. Akyat ka para magkanta. Ala, Ano yan? ano ba magic word, ma'am? Sabi na. Hala, di kaya talaga nakikinig. Invite po ako ni Adeline from VIPs. Ayan, thank you, Jelian Porazo. Naku, di na po. Ano sabi niya? Baka, ayan, i-clear ko na lang ito, guys. Wala nang nanalo dito. I-clear ko na lang to. Oo, baka tuwarang pala ka dyan. Bahala, ewan ko, bahala dyan kayong magtuwad-tuwad. Ano ko na lang ito, i-clear. Tapos, walang nanalo sa game 2. Mag-umpisa tayo ulit. Umpisa tayo sa wala. Ha? Ano yan, sis? Sabi ko, mag-umpisa tayo sa wala. Oo, mag-umpisa tayo sa 0. Hi, Basahin mo na kung sino yung nakasama dun sa form, kaya nagkakagulo sila. Sis Donna, akyat ka dito, sis. Pakyatin mo kasi yung si Bolly. Clear na lang. Yun, bahala kayo dyan. Clear ko na. Sis Donna, akyat ka na, sisi. Baka yung form ko rin wala. Sige, ma'am, tama yan, sabi ni Sir Jeff. Ayan, guys, cleaner ko na po para walang nanalo dito, guys. Wala. Sali ka, sali. Basahin yung nasa form, bibinggo, wala pala. Ayan. Sige, paano? Hoy, hindi ako budol, guys, ha? Ayusin nyo kasi yung ayusin yung pag-fill up nyo. Asa na ba yung nagtatampo ako na mag-load? Wag na, uy. Ituloy mo lang yan. Yan mo, sis. Kasi kapag andun naman yung entry, kapag sure ball naman yung pag-entry nyo, pasok yung mga budol kayo. Ha? Ano sabi? Mga budol kayo, sabi niya? Lo? Tayo dyan. Alam mo nang gagawin mo dyan. Ganyan Ano ko din na? Oo, ganyan din ako dati eh. Dapat sport lang. Ganun talaga eh. Hala daw, budol daw ako, Senyor, paano ka po? Hindi budol si host, tsaka ka? Sabi, hindi ako budol. Alam ng mga viewers ko yan. Kawawa naman yung tao, nag-effort. Bala ka dyan. Kung ano pumayag na sa bahay. Mama, Oh. pumayag. Oo. Ayoko. Ay, kawawa naman ako, sabi ni RGB10. Pa-check yung email mo, sis. Ayan, dito na pala. Hindi ko maano yung Gmail ko dito. Wala ako. Ako lang po, tama na po. Grabe kayo. Game 2 pa lang yan, guys. Naghahat na kayo. Atay tayo dyan. Hindi, Jazz Vlogs. Baba mo yun yung Gcash mo. Yan mo na, sis. Ako na lang. Para happy-happy. Baka napagsaraduhan na kanina. Hindi ko kasi nakita yung mga number nyo, guys, kasi wala akong access doon. Senyor Pedro, manukan to sa amin, sabi umiinit singit ko sa inyo, sabi ni Ann Valoran. Makita ka na kasi sis, para baka mamaya sabihin po, okay po daw. Hindi kami budol.
Alam nyo naman, Nakita ka na, dali. magpakita. Lalabas na ako. Lalabas Ayan. na ako. Wala na kayo dyan. Ayan, hindi. Matagal, hoy. Hoy, wag kayo magsalita ng ganyan, sabi ni. Oo, guys, lagi kami nagpapabingo, guys. Lagi din akong nagpapagran LS. Alam ng mga naglalaro niyan. Oh, magpatamsak muna ako ng premiere ko mamaya. Wala na siya, hindi na siya makasalita kasi tinago ko na siya. Oo nga, bigla siyang sulpot na hindi naman niya alam yung sinasabi. Maraming times si Senyor Pedro, sabi ni Jemski. Oh, nagtuwad na talaga siya. Oh, I don't care. Iisa lang yan. Madami kayo. Puro sugarol ning naka-green hose. Ayan. Sports lang ta. Yes, correct. Hindi budol ang hose. Yes. Gandang yan, budol yan. Nakita ko na guys. Nakita ko na. Oh, ayan na. Mag-ano na kayo. Yan lang ang budol na maganda, ano? Bahala kayo dyan. Game na. Pwede pa po ba mag-fill up? Ayan na, mag-fill up daw siya. Game 2 na. Ayan, nakasarado pa. I-open ko na to, sis. I-open ko na. Sige, mag-fill up na kayo. Mag-fill up na kayo. Naka-open na. Mas budol pa nga ang viewers dito eh. Oo, mas view. Alam nyo ba, may nakita ang aming viewers. Alam nyo ba, mas budol ang mga viewers dito sa akin. Kasi sabi niya, done yung entry, done daw sa nagpa-entry. Kaso wala naman siyang entry. Wala kaming nakita. Pero hindi namin in-announce kung anong pangalan ng budol. Kasi ayaw namin na makasakit ng damdamin ng iba. Ayan, mag-fill up kayo ulit, guys. Mag-fill up na. Naka-open na. Andyan na, guys. Andyan na, guys. Naka-cellphone lang ako eh. Hindi ako makabukas ng Gmail ato sa ano ko. Ayan, doon. Ayan. Sige, nakabukas na guys. Nakabukas na guys. 6 different number. Sige, 6 na lang guys para hindi kayo mahirapan. 6 na lang. 6 numbers na lang tayo. 6 na lang, hindi na 10. 6 na lang forever. Mag-fill up ba ulit, sis? Oo, 0 responses na to. Mag-fill up ba ulit? Oo, ata kasi 0 responses na. Sige. Kaya nagtatanong sila sa baba. Fill up na kayo ulit, guys. Fill up kayo ulit guys para yung susunod kahit hindi na kayo mag-fill up ulit. Ganon na yun. Yung mag-change, magsasabi na lang. Ganon. Para hindi kayo mahirapan. Ayan, bigyan ko na kayo ng jacket. Hi, sis Simply Jen. Pwede po umulit ng form? Yes, mag-open na kayo kasi naka-0. Ano na yan guys? Naka-0 response na siya. Akyat ako ang budol. Sige, akyat ka, RGB10. Ang isang sponsors natin. Ayan. Akyat ka na, kabsat. Ilang numbers, tita? 6 numbers, bebe. 6 numbers. Ay, wala. May jacket ka na dyan, Shell. May jacket. Oy, 3 na ang tuwad ko, oh. Seven responses, ayan. 8 responses, Adeline, Bea, Roslyn, Sir Jeff, Just Vlogs, Mardeo, Ann Baluran, Team Cervantes. 8 pa lang ito guys, 8. Siyam.
Ayan, 11. 12. 12 responses na. Uy, nakatatlong tuwad na ako. Nandyan ba ako sa list? Fill up form ulit. Yes, fill up form ulit. Ako host. Wait lang. Sige, asan ang formula sa pin? Wala ba? Seventeen responses. Ayan, Adeline, Christine, Ernesto, Jeliam, Mark, Rona, Roslyn, Jeffrey. Saan na yan? Ayan, Adeline, Bea, Roslyn, Sir Jeff, Just Vlogs, Mardeo, Leonardo, Ann Baloran, Tim Cervantes, Jerry, Julmi, Lord Colpal, Christine Joy, Angela Marie, Miraluna, Eliseo, Jeliam. Bakit dalawa ang Sir Jeff? Tanggalin ko yung una, Sir Jeff, no? Sige, tanggalin ko mamaya yung una. Nahulog si sis? Nahulog ka, sis? Dito lang ako, dito lang. Papakita na nga. Yan na. Pasensya na kayo sa background. Christine, Ana Rose, Novella, Jasril, Background Shell. namin sa ano. Wala si Dagat. Insan Marisa. Ayan. Alisin ko lang yung kay ano, alisin ko yung kay Chef na una. Kay Sir Jeff. Dalawa yung kay Sir Jeff eh. Wala, maingay. Ayan. Ayan. 23 responses. Natawag ka na, Julmi. The show must go on. You can't please anyone. Sikat ka na. Ay, kabsat. Ma'am, nasa list na ba ako? Ayan, mag-fill up po kayo sa form, guys. Liz Maria. Ako host, pasok ba? Baka na traffic number ko. Oo, meron. Sige, ulitin ko na lang. Adeline, Bea, Roslyn, Just Vlogs, Mardeo, Ann Baloran, Tim Cervantes, Cherry, Julmi, Lord Colpal, Christine Joy, Angela, Mira Luna, Eliseo, Jeliam, Sir Jeff, Christine Grave, Anna Ross, Novella, Jasril, Shell, Faith Marie, Johnny May. Ayan. Jeliam, bakit dalawa yung Jeliam? Jeliam, bakit dalawa yung ano mo? Isang beses lang po kayo mag-fill up ng form kapag na-submit nyo na. Christine, lakas signal mo, ma'am. Sana all. Ayan, alisin ko yung last, alisin ko si Jelmia. Hala, di kayo nakikinig, guys. Paano tayo matatapos?
Nanay Jubita, hello. Ay, na-delete ko yung, hindi ka nagsab. Sige, fill up ka ulit, Jelbiam, kasi na-delete ko yung last mo. Magbaba ka na lang ng dyan, magbaba ka ng, ewan ko, wait lang, tignan ko yung, 5 numbers lang siya. Magbaba ka ng isang number mo dyan, Jeliam. Ibaba mo na lang yung number mo dyan, tapos screenshot ko na lang. Para makasimula na tayo, Oni. Gabi na. Oo, Noela. 35. Okay, 35. Ayan yung number mo, Jeliam, is 3, 5, 11, 21, 28. Kinuha na ni Senyor Pedro yung hagdan mo. Sige. Ito yung hagdan, oh. Vanessa, wala kang number at wala ka. Ilapag mo yung number mo dyan, Vanessa, para screenshot ko na lang para aabante na tayo. Wala atang Jessica dito. May gas? Repeat. Last call na to, guys, ha? Last call. Wala na tayong natatapos. Ayan, si Sis Adeline, si Kabsat Adeline, si Bea, 1, 2, 3, 4, 5, 6, correct. Si Roslyn, si Jess Vlogs, si Mardeo, si Ann Baluran, Tim Cervantes, Cherry, Julmi, Lord Colpal, Christine Joy, Angela, Mira Luna, Eliseo, Jeliam, Sir Jeff, Christine, Ana Roos, Noella, Jasril, Shell, Faith Marie, Johnny May, Liz Maria, Vanessa. Okay, meron. Jessica Coral, Marisa Pagatpatan. Ayan, 27. 27, guys. Saan ako akyat? Wala na kayong hagdan. Kinuha na ni... Ito yung hagdan, oh. Ayan, ito na yung hagdan, akyat ka na bago ako mag-umpisa. Game na. Pumasok na yun, Vanessa. Pumasok na. Ako host, kasali po ba? Yes, kasali. Ayan, akyat. Ako host, kasali po ba? Yes. Akyat ka na dyan, RGB 10. Ayan, hello, Kabsat. Ayan, game na. Type B2, B3 na tayo. B2 pala, B2. Type B2. Game 2 na tayo, game 2. Game 2 na tayo. Kahit konti lang tayo, basta masaya. Basta walang Grabe, 3 tuwad agad. Thank you, Kabsat Binis. Thank you. Baka makalimutan ko pa yung premiere ko. My gosh. Okay, game na. 10, number 70. Tutusukin ko yung mga tumuwad, sabi ni Eliseo. 2 little ducks, 22. Get up and run, 31.
5 dozen, 60. One score, number 20. Old age pension, 65. Kabsat Jemski, parang wala kang entry. Saving Kabsat grace. Jemski. 68. Wala pala yung pangalan. Anong nangyari na wala, sabi niya. Andyan ka naman ah. Yes, magantay lang sa magic word, guys. Kapag You're doing tutok kayo fine. talaga sa ating 29. LS, mananalo kayo. Me and you, number 2. 56. Sige, Liz Maria. 5 lang ba yung nalapag mo doon? Life begins at 40. All the fours, 44. Made in heaven, 67. Queen bee, 73. Meron pala si Kabsat Jemski. Si RGB10. Grabe si RGB10. Si RGB10, iisa lang yung number niya, nilapag niya doon. Bahala ka dyan. More than 11, 37. Sige, Liz Maria. Sige lang. Go ahead. Na-screenshot ko na. Valentine's Day, 14. Duck and dive, 25. 6 and 9, 69. Ayan, guys. Ang magbibigay po ng magic word ay si CC Donna Bidyong. Your face is dirty, number 30. Half a crown, 26. Candy store, 74. Ayan. Type copy kapag nakuha yung magic word. Nice and shine, 49. Knock at the door, number 4. 2 dozen, Andyan na pala si Sis 24. Donna B. Hindi ko alam. Kala ko si RGB10 yung umakyat. Hi, J-Lord. Hello. Meron ng magic word. Doctor's orders, number 9. Clean the floor, 54. Si Donna Bichong ang naglapag ng magic word. Yes. Liz Maria. Copy. Duck and its weight, Kanina ko pa sinasabi copy. 28. Lucky 7, number 7. Baker's bun, 61. Halfway there, 45. Life's begun, May namuro 41. na, oh. Danny Namumuro LaRue, na. 72. Up to tricks, Ako, san ako? 46. RGB10, bakit hindi ka nakaakyat? 4 and 7, Naloka ako sa'yo, eh. 47. Bang on the drum, 71.
Oy, nadadagdagan yung tuwad ko. O, 4 na. Make them wait. 58. Rugby team. 15. Blind. 50. Sige, tuwad mo pa. Ng bonggang-bongga. All the fives. 55. Ask for more. 34. Oo, hayaan ko na lang yan, Kapsat Adeline. Bahala siya sa buhay niya. It doesn't matter kapag magtuwad siya. Winnie the Pooh. 42. Heinz Varieties. 57. Meron na. Hindi kasi kayo nagkatutok sa ating live chat One eh. Yan dozen. kasi. Number 12. Now you can vote. 18. Ayan, may nagbingo na guys, si Sir Jeff. Ayan. May nagbingo na guys, Sir Jeff po. Sir Jeff. Ayan, may nagbingo na po. Ayan, tignan natin yung kanyang number. Si Jeff po ang nanalo. Sir Jeff. Anong binigay sa'yo ni Senyor Pedro ba't buminggo ka? First time ko manalo, haha. Lakas ng tibok ng puso ko, minatay. Asan na yon? Wait lang. Tignan natin yung number ni Sir Jeff. Bakit asan na ba yun? Hindi ko mahanap. Ayun. 514. Sige, check nyo din sa inyo, guys. 514. Hala ka, bakit parang iba to? Sir Jeff, ito ba yung na-delete ko? Yung last kanina na-delete ko. Type mo ulit. Sir Jeff, type mo ulit. Type mo ulit yung number mo. Ay, Sir Jeff, asan na yung number mo? Ito ba yon? Sir Jeff, ito yung number mo. Parang wala pang bingo. Wala pang 5. 5, 14, 25, 45, 57, 69. Wala pang bingo si Sir Jeff. Hindi. 514 yon, Sir Jeff. 514. 5, 14, 25, 45, 57, 69. Sir Jeff, hindi ka nagbingo. Mali yung isa. Namuro ka pa. I-add mo ako sa Messenger kung gusto mong maniwala ka sa aking sinasabi. My gosh! Wala pa. Namuro pa siya. Laban.
May... ayan guys. Isa pa siya. Sige, game. Brighton line. 59. Ayan. Sweet 16. Ayan, continue. Come in for your tea. 33. Irene, hello. Sige, mamaya, next round, Irene, sali ka. Key of the door. Ayan, sino nang 21. namumuro dyan na iba? May gas. Ayan, may namuro na. May namuro. Puro 121. Ayan, namuro na din si si Angelica. On its own, number 1. Hoy. Clickety click. Wow, thank you, 66. Kabsat. Thank you, Kabsat Adeline. Ayan, may jacket na siya, sis. Kabsat, may jacket na siya. 4 and 3. 43. Ay, hindi ko sinasabi. Ayaw kong i-announce ang magic word, guys. Kapag nag-listen kayo, alam niyo yung magic word. Knock on the door. 64. May bingo na ba? Wala pang nag-magic word eh. Wait lang. Mag-refresh ako, baka natabunan. Oy, bingo na si Oy, ayun, may bingo na, guys. Ha? Sis Donna. Hala. Hala, ang hindi nag-stay, hindi nyo makikita ang magic word. Yes! Kapag may nagbingo, nauna dito sa screen ko yung Senior Pedro 57. Pero wala na yung 57 dito sa board. Okay, pero may nagbingo sa Senior Pedro 43. Paano 'yon? Wait lang, wait. Ang daming nag-Senior Pedro. Late ata sila. Late ba kayo lahat? Oo, late sila. Nauna sa akin wait lang. Ang unang nanalo dito sa akin is, wait lang, mag-scroll pa tayo. Sabi, may bingo na. Ang nauna sa akin dito ay si Johnny May. Johnny May Acohedo. Senyor Pedro. Johnny May Acohedo. Ayan. Ang unang nagbingo ay Senyor Pedro 43. Bago yung Senyor Pedro number 1, bago yung Pedro 43, Senyor Pedro 64. Si Johnny May po. Si Johnny May ang nanalo. Senior Pedro 43 ang nauna sa akin. Oo, si Johnny May. Si Johnny May po ang nanalo, guys. Loading ata sila, loading. Hi, Tel Yang. Hello, huli ka, Angela. Nahuli si Angela, guys. Nauna si Johnny. Invite ko po si Tel Yang, sabi ni Irene ba. Thank you. Congrats. Ayan. Mayroon na. Sis, ilista ko na lang yung sino mananalo, di ba? Hindi naman nabubura yung doon. Si Johnny May. Si Johnny May ang nanalo, guys.
Pero wait lang guys, i-check pa natin ang kanyang number. Wow, ang dami ah. Check pa natin yung ang kanilang number. Baka naman mag-check pa tayo ng number guys. Baka baka not good bingo. Ayan. Valorant Team Cervantes. Johnny May. Ayan. Pwede sumali host, tamsakdan po, sabi ni Bakin. Ayan, thank you. Ayan, may jacket na. Next na naman. Ayan, baba muna ko lang gulo ng baby ko. Sige sis, Melody. Ayan, Lorena Ipistenko. Ayan, thank you sis, Team Cervantes. Ang number ni Johnny May guys is 41, 42, 43. 41, 42, 43. 24, 26, 50. 24, 26, 50. 24, 20, 24, 26, 50. Ayan, good bingo. Thank you po again, host. Sige. Ayan, nandyan na guys. Sis, hindi nawawala tong number nila dito, no? Kahit hindi ko pa picturean ngayon. Ikaw. Kasi yung sa every game nag-fill out kay para hindi magulo. Ikaw, depende sa iyo kung i-stay mo siya, hindi ko palitan. Tanungin natin kung mag-change, kung mag-i-stick ba sila sa isang game ba? Para hindi sila mahirapan Same number kasi ba? Kung isang number lang all throughout the game, okay yun, para mabilis. Pero kung magpalit-palit, yun yung mahirap. Ano sabi ni? Ayan, may na naman, oh. Kaso, baka pag nanalo ako, hindi nyo ibigay ang prize ko. Baka budol kayo, host. Hindi ba kayo budol, host? Hala, grabe kayo. Kung ayaw nyo maglaro dito, guys, lumayas na lang kayo. Hindi ako namimilit ng viewers at hindi ako namimilit ng maglalaro dito. Kung makabudol kayo, Baka nagtawag si Senyor Pedro ng dito, ng mangbabosh. Pwede sumali, wait lang, naka-close same number. Anong bagong dating na? Sige, yung mga bagong dating dyan, guys. Mag-fill up na kayo, guys. Yung mga hindi pa nagpa-entry dyan. Hindi na ako magbibigay ng jacket. Bahala kayo dyan. Kasi may Open na po yung form, guys. Open na po siya. Grabe kayo makabudol. Kung ayaw nyo maglaro dito, umalis na lang kayo. Hindi ako namimilit ng viewers. Kung sino yung legit at loyal sa akin, yun na lang yung yun na lang yung magbingo. Host, palit ako number, sabi ni Mira Luna. Sige, Mira Luna. Iburahin ko na yung entry mo dito. Magpalit ka na lang. Hala, kayo, grabe naman kayo. Makabudol, wagas. Grabe, kung makasalita sila, budol daw kami.
Hindi kapag same number, guys, wag na kayong magpalit. Kung gusto nyo, magsabi na lang kayo kapag magpalit kayo ng number para mabura namin yung first entry nyo. Sino yung mag-change number? Nakalimutan ko na yung pangalan. Ay, si Mira Luna pala. Ayan, na-delete ko na yung dati mong number, dati mong entry, Mira Luna. Guys, yung mga bagong pasok, guys, mag-entry na po kayo. Yes, pwede. Magsabi lang, premiere ko na sis. Ay, may premiere pala si... Guys, pwedeng pasugod. Premiere na ni Sister Tim Cervantes. Wait lang, baba natin yung ano. Ito pala yung... premiere in 17 minutes. Ha? Ay, bakit? Uy, premiere na guys. Pasugod muna tayo. Pwede guys. Pasugod muna tayo. Six numbers. Dapat pasayawin si host. Guys, pasugod po muna tayo, guys. Pasugod po muna tayo kay Team Cervantes, guys. Thank you. I-announce ko after ng ating, guys, anang premiere, guys. 7 minutes lang po yun. 7 minutes lang yun. Maglagay lang ng Ilocana dun, guys. Maglagay ng Ilocana dun. Hindi na ako magbibigay ng jacket. Hello, Lalabs. Harang pa. Ayan. Korea. Ayan, Lalabs Benji. Hello. Jillian. Pasugod muna tayo, guys. Mabilis lang yun. Mabilis lang yun. Nag-fill up ako ulit sa prom host. Sige, Mira Luna kasi relax lang, Ilocana. Oh my gosh! Naano ako. Ang sakit marinig. Ayan, Kapsat Binis. Hello. Doon muna tayo sa premiere, guys. Wait lang, Mira Luna. I-announce ko mamaya, don't worry. Mag-announce ako ng mga nasa entry. Yesril, 2 beses ka ba nag-fill up? Jezreel Albaran, 2 beses ka nag-fill up. Kapag kapag hindi kayo nag-change. Yahoo, Lalabs Ilocana. Ayan, Lalabs Benji, hello. Mega love shout out to you. Ayan, mega love shout out. Wow, di ba hindi kayo nagsasawang hindi kayo nagsising sumugod. Ay, ang galing nyo. May pasok ka, Lalabs Benz?
Ang galing niya maggitara, magaling din siyang kumanta. Sige, kapag di na nagpalit guys, wag na kayong mag-fill up ha. Ang ganda ng ang ganda ng kanta. Ang galing, galing ng boses. Dito lang ako malamig sa Baguio. Ayan, Lalabs Adeline Megalab shout out. Ayan. Game 2 pa lang tayo. Si Jessica Coral at saka si Johnny May. Ako head. Sige Jessica, same number game host. Wala pa yung iba guys, 6 viewers pa lang tayo oh. Hintayin lang natin yung mga iba na makabalik. Ayan Lalabs, Benji, day off mo? 0 na kwan ko daw. 0 na kwan ko daw. Same po, sabi ni Cherry. Ayan. Para mabilis tayo, same number. Tapos kapag gusto nyong magpalit, ano lang natin guys, sabihin nyo lang sa amin. Wow, may nagpalipad ng $50 dun, no? Wow, bonggang! Daming palipad ni System Cervantes. May $50 pa. Sana all. Ayan, balik na kayo guys. Tapos na. Tapos na ang premiere. May power kasi kami, ma'am. Hahaha. Host, andyan na ako, sabi ni Mira Luna. Palit ako, host. Same kami ni Diana May. Sige, palitan mo, Anbaloran. Sige. Palitan mo. Pero nilamig ako doon. Oh, hindi masyadong nagbibigay ng jacket si Sisi. Hayaan nyo na. Thank you guys sa mga sumugod. Thank you. God bless everyone. Ayan, Ayan, meron na Mira Luna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, si Ann Baluran, magche-change daw ng... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, si Ann Baluran, magche-change daw ng... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, si Ann Baluran, magche-change daw ng... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, si Ann Baluran, magche-change daw ng... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, si Ann Baluran, magche-change daw ng... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, si Ann Baluran, magche-change daw ng... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, si Ann Baluran, magche-change daw ng... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, si Ann Baluran, magche-change daw ng... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, si Ann Baluran, magche-change daw ng... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, si Ann Ba
ng kanyang number. Balura, ang entries guys is 35 entries. Asan yung ating 35 viewers? Dan Premier, sabi ni Jeliam. Asan, nakabalik na kayo guys? Sana all. Sana all may nagpalipad ng $50. Dan Premier, naiwan ako mag-isa. Sabi. Guys, ayan na. Asan na yung mga 35 entries po tayo? Asan yung ating 35 viewers? 15 viewers lang ito eh. Hindi ako mag-start kapag walang 30 dyan sa viewers ko. Type ready lahat ng my entry. Sasabihin ko dito yung pangalan nyo. Ann Baluran, Mira Luna, Jastril, Irene. Wait lang. Ba yun? Wait lang, ulitin ko nga. Ann Baluran, Mira Luna, Jastril, Irene, Tel Young, Rixie Vargas, Marisa Pagatpatan, itong si RG Bitan pasaway. Si RG Bitan, wala yun, RG Bitan, nag-iisa lang yung number mo. Jemski Hatch, Marisa. Bakit dalawa? Parang dalawang Marisa. Parehas lang ng number ba? Ayan, parehas lang number. Isang beses lang kayo guys, mag-fill up. Kapag hindi kayo nag-change number. Jemski, Marisa, Jessica Coral, Vanessa, Liz Maria, Johnny May, Faith Marie, Shell, Yesril delete ko pala yung yung una mong entry. Ayan. Shell, Novella, Ana Ros, Christine, Sir Jeff, Jeliam Eliseo, Angela, Christine Joy, Lord, Julmi, Cherry, Tim Cervantes, Ann Baloran, delete ko na din yan kasi Mardeo, Just Vlogs, Roslyn, Bea, Adeline. Ayan, okay na? 32 entries po tayo. 32 entries. Para malaman nyo po yung para malaman nyo po yung thank you guys, sabi ni System Cervantes. Ayan, Bebe Milka, akyat ka. Ayan, Sis Milka. Ayan, Lalabs Jen. Sabi ni Sis, ayan. May papasok pa host, baka nag-fill up pa. Ayan, 34, meron pa. Ayan, si Jenny Diary. Tapos si Benji Sanchez. Sino pa? May sasali pa ba, guys? May bago ba? Sis Mel, kasali ka sa bingo?
Ho, si Lucana, kabsat invite ka no bigat at the Grand LS ko. Grapple do, dagiti nagpe-entry. Samsyam sa official, dito ka muna, makibingo ka muna. Matry nga magbingo, ha ha ha. Ayan. Salamat naman at andyan ng mga tunay namang aawit. Yes, makaakyat na sila mamaya. Ayan, sino pang gustong sasali sa entry guys? Sa Pabingo, 100 Gcash po ang mapapanalunan. Every game, 100 Gcash. Di naman marunong yan si Oppa, sabi ni Ba. Haha, Bab. Game na, wala nang wala nang magpapa-entry. Milka, sasali ka ba sa bingo? Binis? Humabol ako. Humabol ka sis Kabsat Binis? Wait lang. Ba't parang wala yung entry mo? Meron si Binis Kabs. 22, 36, 32, 14, 15, 2. Yes. Gcash, wale, haha. Ayan. Sino pa? Game na. Di pa ba magsimula man? Wala ako. Haha. Sige, game na tayo. I-close ko na to. Game na. Kasi yung mga iba nawawalan ng signal. Nawawalan ng internet. Wow! Talagang dumadami ang ating tuwaders. You're late. 38. Clickety-click. 66. Baker's bun. 61. Grabe sila. Tinutuwaran ako. Wala ka dyan sa Sweet buhay mo. 16. Manigas ka. You're doing fine. Mamumukbang 29. din yan mamaya. Weeks in a year. Wala yung mga 52. Team RJ Wala yung mga Team RJ. Konti lang. On the skive. 75. Unlucky for some. 13. Ayan, si Donna B ang magbibigay ng magic word. Legs 11. Number 11. Dancing Queen. 17. Man Alive. Number 5. 6 and 9. 69. Knock on the door. 64. Buckle my shoe. 32. Old age pension. 65. Tickle me. 63. Bingo, friends tayo, sabi ni Kabsat Adeline. Tom Mix. Number 6. Life begins at 40. 3 dozen. 36. 4 and 7. 47. Type copy kapag nakuha yung guys, magic Doctor's word. orders. Number 9. Candy store. 74. Saving grace. 68. Cup of tea. Number 3. Up to tricks. 46. All the fours. 44. Cameron's Den. Number 10. Yes, Nice meron and na, shine. Nags Benji, meron. 49. Rugby team.
15. Now you can vote. 18. Stuck in a tree. 53. Heinz varieties. 57. 2 dozen. 24. Kapag magbingo po kayo guys, magic word plus yung number kung saan kayo nagbingo. 4 and 3. Magic 43. word plus bingo, plus number kung saan kayo nagbingo. Blind. Kung magbibingo kayo. 50. A duck and a flea. 23. Winnie the Pooh. 42. 5 dozen. 60. Duck and dive. 25. Turn to the screw. 62. Come in for your tea. 33. Me and you, number 2. 1 dozen, number 12. More than 11, 37. Clean the floor, 54. Valentine's Day, 14. Bang on the drum, Sa live 71. chat, Kabsat, nandyan na yung magic word kanina. Binaba na. Get up and run, 31. Four dozen, 48. Dito lang sa live chat nakikita. Knock at the door, number 4. 5 and 6, 56. Jump and jive, 35. Make them wait, 58. May bingo na, may bingo na. Sino yung magic word plus ano? Magic word plus plus number. Ayan. Ayan, ang layo ng 12 at 14, sabi ni Adeline 12. Ha? Ang layo ng 12 at 14, sabi niya. Naunahan pa. Ayan. Si Irene po ang naunang nagbingo. Wala naman ayan, si Irene po ang nanalo. Si Irene Balahadia. Guys, bakit hindi nyo guys, ang po dito ang rules po dito, rules is rule. Kapag walang magic word, void po ang premyo. Ayan, si Irene Bahalo yan. I-check natin yung number niya, guys, kung tama. Wag kayong kanina pa tayo nagbibingo, guys. Kapag walang magic word, walang bingo.
Kapag walang magic word, void ang bingo. Saan na ba yung kay ano? Kay Irene? Irene. Ayan, kay Irene guys is 6 to 612. 2, 6, 12. 2, 6, 12. 16, 25, 66. 16, 25, 66. 16, 25, 66. Good, bingo. Wala kang magic word, Kapsa. Ay sis, bingo lang nilagay mo doon. Walang magic word, walang magic word. Ang magic word po guys is Adeline. Kapag bingo lang tapos number, wala. Okay, ang magic word po ay hindi bingo, kundi word po na binaba. Naglagay siya, Kabsat. Asan siya? Wait lang, i-check ko yung live chat. Mag-scroll pa ako pataas, pababa tayo. Saan makikita? Asan? Wala akong makita, guys. Meron, Kabsat Adeline? Hindi. Wala. Ang magic word, guys, is Adeline. Hindi po friends tayo. Hindi. Wala siya. Wala, guys. Ang ano, guys, ang magic word is Adeline. Adeline ang bingo friend 14, sabi niya. Hindi. Ang magic word, guys, is Adeline. Di ba, sis Donna? Ang magic word, guys, is Adeline. Hindi po. Adeline, nalagay ko yun sa taas kanina. Ang magic word, guys, is hindi bingo 14. Hindi bingo friend tayo. Ang magic word, guys, is Adeline. Adeline po ang magic word. Ano ba kayo? Adeline ang magic word, hindi friends tayo ang magic word. Adeline ang magic word. Ang sinasabi lang ni Kabsat Adeline, friends tayo, bingo ha, sabi niya, hindi siya yung nagbababa ng magic word. Bakit ba? Kasi kapag walang magic word, may guys, bakit kasi ang dami ng magic word nyo? Dalawa, isa lang kaya ang magic word. Ayaw ko na ituloy ito. Bahala kayo dyan. Wala. Isa lang yung nilagay namin. Isa lang. Kaya nga mali ang magulo kasi. Hindi magulo. Pa-copy pa kayo ng na sinabi nyo. Ang sabi ko, ang nagbibigay ng magic word ay si Donna Bichong. So, wala siyang binaba na magic word, kundi Adeline lang. Hindi magulo. Bahala kayo dyan kung magalit kayo sa akin.
Wow, thank you dyan, Kuya Ching. Bahala kayo dyan kung magalit kayo sa akin. Ang purpose po kasi ng magic word guys is para tumutok po ang viewers natin. Kasi may mga nagbibinggo sa kabila, may nagbibinggo sa next, sa ibang LS, may nagbibinggo dito. So, paano natin yon gagawin? Bahala kayo dyan. Ayan, sinong gusto umakyat para kumanta? Bahala kayo kung magalit kayo sa akin, wala akong pakialam. Pang ilan na? Pang 4 na. Ayan, may ano guys, may sasali ba na bago? I-open ko yung form. Yung mga viewers, wag maglagay diyan ng magic word guys ha. Ulitin ko na lang kung ano. Sis, ilapag mo sa akin yung magic word para mag-highlight siya. Sige. Okay. So, ang magbibigay po ng magic word ay hindi na po ako, si host na po. Kaya tingnan niyo po. Ako na po magbibigay ng magic word, hindi na po si Sis Donna B para mag-highlight na po siya, para naka-yellow. Ang magic word is, kanina ay Adeline, hindi po friend tayo. So, makinig lang kasi ang sinasabi ko din kung sino yung nagbigay ng entry. Sali po ako, sabi ni Christian. Sige, yung wala pang hindi pa naka-entry guys, mag-ano na kayo, mag-fill up na kayo guys, habol na kayo. Ayan, may sasali pa ba guys? Sinabi ko naman na si Donna B ang nagbigay ng magic word. Alam naman ng iba. Sinabi ko kapag nakita niyo yung magic word, copy. Ayan, nakita ko na wala nang sasali. Puso-puso gap, sabi ni Mr. Ching. Sasali ka ba, Mr. Ching? Okay na? Sports. Sige, Cherry. Change mo na dyan. Screenshot ko na lang ha, para mabilis tayo. Ayan. Ilapag mo na lang dyan, Cherry, para mabilis tayo.
Oo, na-submit, Christian. Meron na. Eyes on the board. Yes, eyes on the board. Lalorang. Just enjoy the show. Yes, tama-tama. Game na, game na. Para mabilis tayo, naka-game 4 pa lang tayo. On its own, number 1. Duck and dive, 25. Kami nga ilang araw bago magbingo, bokya rin naman kami. Tom Mix, number Auntie 6. Pilipina, hello! May na time out ba? Hi, Secretary Mirasol, hello! Wait lang, lagyan ka ng jacket para hindi ka ma-time out. Yes, copy na, Cherry, meron na. A duck and a flea, 23. Hello, Auntie Pilipina, hello! Get Nasend up ko na and yung run, magic word. Nasa PM. 31. Sige, sis. O, diba? 2 dozen, 24. Ang hindi makatutok sa board na bingo, mamaya na sa entries babawi. Para walang away. Cup of tea, number 3. Thank you, Mr. Ching, ha? Thank you so much. Tickle me, 63. Now you can vote, 18. Garden Gate, number 8. Brighton Line, 59. Life's Begun, 41. Weeks in a Year, 52. Duck and its Weight, 28. Two Little Ducks, 22. Candy Store, 74. Clickety Click, 66. Me and You, number 2. Gateway to Heaven, 27. Legs 11, number 11. Wait lang. Lapag ko na yung magic word. Wait lang. Thank you, Auntie Pilipina. Thank you. Ayan, type copy kapag guys, nakuha na yung yung magic word. Thank you, Auntie Pilipina. Thank you. May puro na pala late yung magic word ko. Man Alive, number 5. Thank you, Auntie Pilipina. Love you. All the Fives, 55. Tweak of the Thumb, 51. One Score, number 20. All the Steps,
39. Danny LaRue, 72. May namumuro na, oh. 1 dozen. Oy, namuro Number ka. 12. Namuro ka na, Kabsat Adeline ata. Make them wait. 58. Key of the door, 21. Ayun. May nagbingo na ata. Ayan, magic word plus bingo number. Your face is dirty. Number 30. Ayan. Ang nauna, guys, para sa inyo, ang nauna ay si Irene. Si Irene po ang nauna. Para sa inyo, 12. Para sa inyo, 12 po ang nanalo. Si Irene ulit. Uy, ang swerte ni Irene. Nakadalawang beses na. Oo, may bingo na, guys. Para sa inyo, 12 po yung bingo. 12. Ayan, si Irene Balahadia ulit. Para sa inyo po. Swerte, uy! Ayan. Oo, si Irene po nanalo. Congratulations! Wait lang, ihilang ako, guys. Ihilang ako. Ayan, patamsak muna yung premiere ko, guys, mamaya. Ihilang ako. Magbawas ng ano. Ayan, shoutout sa 25 million in the house. Ayun, Casey, hello. Wala daw siya, 16. Boyd, ma'am, wait lang, pa-check lang. Oo, guys, wait lang, i-check ko muna. Kapag Boyd po ako host, wala pa lang 16, sorry po. Oo, i-check naman, guys. Guys, may nanalo din, mama. Wag mo nang mag-flooding, guys. May nanalo na, nagbingo na si Adeline. May nagbingo na din sa 21, guys. May nagbingo sa 21. May sumunod na nagbingo po. Kahit wala po yung 12, may nagbingo po sa 21. Wag pong munang mag-flooding. Kapsat si Telyang daw nanalo. Yun pag-asa. Wala ka pa rin pag-asa, Lalabs Benji. May nanalo na si Telyang ang nanalo, guys, si Telyang. Pero tignan ko muna yung kanyang bahay.
Tingnan ko yung number niya, guys. Kung nanalo siya. Telyang. Alam mo yung number ni Telyang? Oo, si Telyang ang nanalo. Denise. Sis, madali mo lang makita yung bahay ni Telyang. Parang walang Telyang dito sa... meron. Congrats si Telyang, sabi ni Irene. Ano ang number niya, guys? O, tignan nyo. 1, 11, 21, 31, 41, 51. Tama, tama. Good bingo si Telyang. Telyang. Pero may... Sino pa ba yung isa? Meron pa ba nagbingo? Oo, si Telyang. Si Telyang. Ayan. Good bingo po yun, guys. Game 5 na tayo. Wala nang sasali, walang bagong pasok. Ayan, okay na, guys. Next, game 5 na tayo. Ala, grabe, oh. Ang dami na auto-numbers na to. Hala, grabe siya. Gumawa na naman siya ng another account niya. Ano sabi? Ano sabi? Ewan ko, bahala ka sa buhay mo, I don't care. Kahit i-report mo. I'm not making money, you know. May bagong pasok. Sige, i-open ko yung form. Sige, Jello. Ano ka? Habol ka, Jello.
Diretso lang, diretso. Hayaan. Gina, type. Spread love. Hala. Ay, asan yung hindi makamove on? Sige, akin na yung number mo para ibigay ko na. Oo, sige, naka-open pa. Game na host, wag ka pa stress ganyan. Oo, akin na yung number mo, akin na. Ayan, para alam ko yung magic word. Mag-eyes on the board po tayo. Tapos, ako po magbibigay ng magic word. Ayan. Wait lang Sige, screenshot ko na lang, Sir Jeff. Para hindi ako magtanggal ng ano mo na lang doon. Tamsak, Madam, happy anniversary. Hi, Princess. Hindi ko nabasa, na busy ako. Nagpalit ka ulit, Anbaluran? Nagpalit ka ulit? Ilapag mo yung ano mo dyan, SS ko na lang, Anbaluran. Sino nagpalit, guys? Nagpalit ka, Noela? Noela at saka... Noela, nagpalit ka ba ng ano? Nagpalit ka ba ng ano? Alam niyo ba ang tawag dito? Hindi ka nagpalit? Done na ako sa form, ma'am. Sige. Wait lang. Sabihan nyo kasi ako. 43 Ilan ba yung viewers natin, guys? Bakit 43 at tapos 23 lang ang ating viewers? 24 lang ang ating viewers, guys.
Tapos 43 entries po tayo. Wow. One account, one player. One account, one player lang tayo. Isang account, isang GCash. Ayan si Benji, si Christian, si Family Islanders, Anbaluran. Anbaluran, ito yung number mo, no? 45 to 50. Francis, Family Islanders. Nagpalit ka, Sisi, ng number, Family Islanders? The same lang. The same lang pala. Casey, Sir Jeff, Jello, Lorraine. Ayan. Okay na to. Okay na. Uy, nasasaktan ako. Nasasaktan ako! Game na. No ninjas allowed, guys. No ninjas allowed. Sa bingo. Sa pa-members, okay lang. Para may chance manalo. 24. Guys, 25 viewers lang tayo kaso 40 po ang nasa entry. Oo, last game na to, tapos magpapabring me na ako. Last game na ng bingo dito. Tapos magpapabring me na lang ako. Para mas masaya. Yes, meron si Lawrence Kabsat. Okay, game na. Kaso doble na yung doble yung viewers lang natin is 17 lang. Tapos yung entry is nasa 40. Oo, Kabsat Binis. Kapag same number, no need to fill up. Pero kapag same GCash yung binigay nyo at same number, wala din, hindi ko yun ilo-load. Makikita ko naman. Wow, dami. Guys, yung entry guys is 40. 43 guys. Tapos yung viewers lang natin 20. Alam ko kung sino yung nasa live chat. Wait lang. Kilala ko kung yung nasa live chat, oy, Team Kahoy. May palipad ba? Uy, may palipad pala First, ayan, hi sis. Jax. Hi sis, Jax. Hindi ko na napansin kasi hindi ko na alam ginagawa ko, guys. Nasasaktan kasi ako. Ayan, hindi na ako nakapag-thank you kay, hindi ko na makita yung palipad niya. Hindi ko na may flex. Ito yung aking pasasalamat sa'yo, Sis Jax.
Okay na, game na. Huwag ka masaktan, haha, love you. Agoy, nandyan na Nice naman and ang quiz na shine. iyan, Kabsat Binis. 49. Eh, grabe kayo sa akin. Hindi pa tayo Halfway nakakarami. there. Family Islander 45. sakit yan at lalamunan ko kakatawa kaninang madaling araw. Hahaha. Tickle me. 63. Uy, guys, remind nyo yung aking premiere ha. 16 minutes pa. 16 minutes pa yung aking premiere. Ay, Danny LaRue. 72. late yung live mo, ma'am, sabi niya. Now you can vote. 18. What do you mean, Sir Jeff? Jump and jive. 35. Pinainom kami ng Sinamak Kabsat Ilocana. All the fours. 44. Oh, bring me na lang tayo, guys. Para Turn hindi to na the tayo spoon. mahirapan maglista. 62. Kain tayo pang tanghalian ho, sabi ni Angela. Two little ducks. 22. Nalobat daw, saksak mo, Johnny May, yung ano saksak mo. 4 and 3. 43. Cup of tea, number 3. Heinz varieties, 57. Bring me, mahina. Karera na, ay, Man kapag sa karera alive, kasi, number 5. nag-switch account din sila eh. Life's begun, 41. Mapatay yan, host. One score, number 20. Cameron's Den, number 10. Life begins at 40. You're doing fine. Hello, sis. 29. Tio Domer Vlogs. Stuck in a tree, 53. Lucky 7, number 7. Clean the floor, 54. Ayan, type copy kapag nakuha yung magic word, guys. Type copy. 2 dozen, 24. Ayan, type copy, guys. Meron na yung magic word dyan. Nalapag ko na. 4 dozen, 48. All the steps, 39. 5 dozen, 60. Baker's bun, 61. Thank you, Domer. A duck and a flea, Ayan, wala pang 23. namumuro. Wala pa, puro. Wala pa akong Queen bee, nababasang nakikitang 73. nagmuro dyan. bang on the drum, 71. Duck and its weight, 28. 70, number 70. Old age pension, 65. Puro rot. Sana bingo ulit, sabi. Knock on the door, 64. Puro wala, sabi. Unlucky for some, 25 million, 13. hello. Welcome, ma'am. Padaan lang po. Thank you, Jomer Vlog. Thank you so much. more than 11, 37. Rugby team, 15.
Made in Heaven, 67. Saving Grace, 68. Knock at the Door, number 4. Get Up and Run, 31. Dalawa. Dancing Queen, 17. Tom Mix, number 6. Buckle My Shoe, 32. 4 and 7, 47. Doctor's Orders, number 9. Ayan. May namumuro na. Ask for More, 34. Winnie the Pooh, 42. Clickety Click, 66. On the Skive, 75. May nagbingo na ba? Wait lang, mag-refresh ako. Love, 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 66. Ayan, nanalo si Cherry, guys. Si Cherry po. Ayan, 66, sabi ni Francis. Ayan. Si Cherry Letzero po ang nanalo. Letrero pala. Ayan, congratulations! Tignan natin yung number niya, guys. Baka, tignan natin yung number niya. Baka, para pair. Kasi baka awayan ako kapag hindi ko chinek. Naglalag ako. Sis, naglalag yung yung form ko ata. Ayan. Naglalag ba? Hindi ata. Ayan. Ayan, ang number niya, guys, is 89. 8, 9, 18, 19. Nagpalit ka ng number, Cherry? Ay, na-screenshot ko ba yun? 63. Ah, nasa screenshot pala yon. Wait lang, nasa screenshot pala. Nasa screenshot pala, nag-change pala siya. Wait lang. Nasa screenshot. Ay, nasa screenshot. Ayan, 60. Ayan, 63, 64, 65, 66, 67, 68. Good bingo po siya. Ayan, Cherry, mag-fill up ka ulit para mas madaling makita, Sisi. Ayan, wait lang pala. Hintayin lang natin yung aking premiere, guys. Bring me or bingo ulit tayo, guys. Bring me or bingo. Eight minutes na lang po yung aking premiere. Hindi, nasa screenshot, guys. Nasa screenshot ko. Hindi siya nag-fill up kasi nag-change number siya, guys. 63 to 68 po yung number niya. Bingo daw, mahina daw po kasi yung number na yung mga internet ng iba, kaya bingo daw po ang gusto nila. Bingo, bingo, bingo. Bring me, bring me, bring me. Mas madali. Walang gustong umakyat dyan para samahan ako.
Bingo. Bring me. Mahina net po. Bingo na lang. Ayan. 6:26. Bakit po? Mag-sing along ako. Sige, akyat ka muna, Baloran, para kumanta. Tapos, habang naghihintay tayo ng aking premiere, akyat ka muna, Baloran. Kakanta ka. Oo, nagme-ninja kasi sila guys kasi tawag dito. Salitan na lang, bring me tapos lagot. Devices not connected, Kabsat Adeline. Wait lang. Hintayin ko lang muna mag-okay yan. I-fill up ko yung bago kong number host. Sige, akyat ka ulit, Kabsat Adeline, kasi device not connected, sabi niya. Pahula na lang, ate. Sige, Pinoy Henyo na lang. Okay po, bingo na lang, kawawa ang mga mahina ang net. Akyat ka ulit, Kabsat. 5 minutes na lang po, may premiere po ako. Ayan, Pinoy, Henyo, or Bingo. Mamili kayo dyan. Kasi mahina daw po yung mga internet ng iba. Kawawa naman po sila. Ayan, okay na. Po sila. Ha? Hello, Kabsat. Hello, may kalagtat. Oo, may 6 na tuwad. Ano yan? Nag-switch account lang yung nagtuwad niyan. Naan na yung patwad na yan. Oo, may 6 na tuwad. Ano yan? Hello, narinig ko. Oo, Kapsat. Wait lang, pasugod muna ako, guys. 4 minutes na lang po yung aking premiere. 9 minutes lang yun. Good and Baloran. Ayan, hi, Purple. Hello. Sana yung... Hello, Jello. Hello sa inyong lahat. Good morning. Sige, aalayan tayo ng kanta ni Kabsat. Masisipag magtuwag. May pakanta pala ito. Akala ko magkata ko para sa Paula. Good. Nag-PM ako, sabi niya. Wait lang. Nasaan na kasi si Milka at kasi bakit ayaw niyo umakyat itong mga singer na to? Pinainom niyo pa naman ako ng suka kanina, ha? Ang asan ka na, Sisi? Kabsat Demski. Asan si Kabsat Mau? Ayan, akyat na kayo para kumanta. Oo nga. Wait lang. At ako iinom muna ng tubig. Kalami, bawag tingog ni Ate Adele. Sige, sis. Wait lang. I-send ko na. Love you, Milka. Akyat ka na, Milka. No. Hindi ko na alam ginagawa ko, guys. Hindi kasi ako sanay makipag-argue. Kasi 10 yung bibigay mo sa akin sila. Nandiyan lang sila sa baba. Tingin-tingin. Wait lang, sis. Naglo-loading ang Naglo-loading ang aking... Ayan, may aakyat. Ayan, nandyan na, sis. Na-send ko na yung hagdan eh. Naaakyat. Hindi kasi talaga ako sanay makipag-argue. Nanginginig ako. Hindi, huwag kang makipag-argue sa kanila. Dagdag yan na views sa'yo. Hayaan mo na lang yan. Saka yung wala lang magawa siguro. Tinama ka diya karon, Milka. Akyat ka na, Milka. O, tingnan mo, sabi ni Jello, Milka. Hi, sis Jamia. Hello. Haha, Nightbot, kilala kita sa... Pakita daw, gwapa. Kinsang gwapa. Uy, lumabas ka daw dyan, Kapsat, kasi pakita ka daw. O, sabi nila ni Filipina.
Na ano kasi ako na ang tawag dito na-stress. Huwag ka ma-stress, hayaan mo yun. May ganun talaga na mga tao. Hi Jello, sabi ni sis, ayaw mo magpag-argue, mag-jerjer na lang ta. Ay, bawal mag-jerjer ta. May ka-jerjer na ako dito. Diyos mio. Na paano ka sis? Ano inaaway nila ako? Na nervyos. Na paano ka sis? May nag-echo sis. Marami Ako? tuwad. Oo, inaway nila ako. Inaway nila ako. May echo pa ba? Oo, sis. Ayan, mag-start na po yung aking premiere. Pasugod po tayo muna bago tayo magpalaro. Yeah, may echo pa. Yan. Hello? Wala Hello. Wala na. Yan, nakatambay na yung aking Team Bigs at Team Bips at saka Team Sugaro. Hindi, wala akong alam SPG. May echo pa din. Wala akong favorite song. Magkanta na lang kayo. Meron pa rin? Oo, meron. Ayan, dun muna tayo sa premiere ko, guys. Saglit lang yun, 9 minutes. Saka echo cancellation. Guys, nag-start na yung premiere ko. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Pasugod po ako. Ilan yung tao sa premiere? Guys, pasugod po sa premiere ko, guys. Hello, hello. Wala. Wala nang echo. Last commenter, Ilocana Gcash. Sige, last commenter, guys. May pa-last commenter po tayo, 100 Gcash. Sige lang, sige lang. Last commenter, guys, 100 Gcash. Ayan, sugod na kayo sa aking premiere. Sugod muna kayo doon. Last commenter, Gcash, 100 Gcash.
Ayan, punta po kayo doon sa premiere ko, guys. May mananalo ng may mananalo ng 100 GCash. Layan, pasugod po sa premiere, guys. May mananalo ng last commenter hanggang sa dulo talaga na mawala yung video kasi baka magkagulo gagaya ng napuntahan na. Oo, hanggang sa dulo talaga. Nakaseparate yung akin. Next yun, Mega Love shoutout host, congratulations, sabi ni 50 Gcash sa second, ako ang mag-send. Nox naman, thank you sis Milka, kaloka ka. Hanggang matapos talaga. Ayan, Charmaine, hello. Wait lang, pasugod muna guys, may mananalo ng doon, pasugod muna tayo guys, pasugod.
Di ako sumali, maraming kalaban. Andun pa sila. Yes, concentrate ka dyan. Ha, ha, ha. Paakyatin ko yung ko, estudyante ko, pakantahin ko. Sige, sige. Pero maya-maya na, mga alauna, guro. Sige. Ala, wala pa. Di manalo sa dutdutan ho, sabi ni Vanessa. Dan po. Ay, ayaw niyong sumali sa last commenter at saka second commenter, guys. Andun pa sila hanggang matapos hanggang mag-close yung live chat na, sis. May extension tayo, mga 3 to 5 minutes. Oo. Meron pa sila, nag-iisa na lang. Siguro yung mga iba is siya, naka-playlist yung iba kaya wala na sila, no? Sige, paputok pa more, sabi ni Shell. Konti lang yung tao. Bakit hindi nag-play yung aking playlist yun sa Team RJ? Kaloka. Nag-stop siya. May nanalo na, ata. Pero yung cellphone ko tapos na, pero yung pa, hindi pa. Dan Premier, sabi ni Francis Garn, nandoon ako. Di pa tapos. Sino kaya? Hahaha. Sino kaya ang mananalo? Ayan, ongoing pa. Ayan, ongoing pa. Dan Premier, sabi ni Christine Joy. Ayan, Team Cervantes, Anti-Pilipina. Hello. Kabsat Binis, bring me po host. Naiwan po, paiba doon. Oo, lumalaban sila ng last commenter, guys. Lumalaban sila. Last and second. Hindi pa kasi nagsarado yung ating, tama ba yun? Tapos na ba? Tapos na, sis?
Ayan, Team Dial, hello. Naiwan sila. Nandoon pa. Di ako makakomment. Doon, ha. I-close na yun. Nandito I-close na yun. Nandun pa kami. Ayan na. Tapos na. Panalo na ba ako? Haha, may alaga ako. Tapos na, cut. Nagsarado na din sa akin dito sa anti-cellphone ko eh. Oo. Tapos na. Nakita ko dito. Ang nakita ko dito, ang pangalan ko lang. Nag-loading ka? Just enjoy, Cubs. God bless. Thank you, Kabsa. Thank you sa balakulay. Refresh mo na lang. Ayan. Tapos na. Ayan, thank you. Review mo na lang. Ayan, thank you, Kabsat Binis. Thank you. Nakita ko na. Nag-thank you na ako. Ayan. Tignan ko kung parehas kami ni sis, ni Kabs. Halos hindi nakita pala ang ano ko dun. Ang nanalo, guys, is si Family Islanders, yung pinakalas. Isesend ko. Ayan. Ayan, PM sent Faith Marie. Si Family Islanders at saka si Irene Baha. Sino po last commenter, sabi niya. Si Family Islanders at saka si Irene. Yung si Irene po yung pangalawang 50, iba ang cut-off sa last na last po. Hindi, sa last na last talaga. Oo, tinitingnan ko pa kapat. Ayan na. Iba ang cut-off sa last na last po. Tinitingnan ko pa sino nandito. Ang akin ito send ko sa iyo. Oo. Para hindi baka Ongoing pa, nire-review ko pa. Ongoing pa sa akin. sana all naka-laptop, sabi ni Chris Jan. Okay. Tingnan ko dito sa akin. Kasi nagpe-play pa eh. Screenshot ko. Hindi pala lumalabas pangalan ko. Diyos mio, ang sakit-sakit ng daliri ko. Ikaw masusunod host. Yes, okay na guys. May screenshot na ako dito. Okay na. Si Family Islanders 100 GCash. Tapos si Irene Bahalaya 50 GCash. Ayan. Congratulations. Ayan. Hingin na lang natin 50 GCash. Ayan. Sakit tuplok ate line, sabi ni Jello. Maraming salamat po. Ayan. Hi, Ayan. Pretty Princess. Ayan, dito lang ako magaling last commenter, sabi ni Family Islanders. Tumayo na nga ako, Jello. Alam mo ba? Ayan pa sa mga nanalo. Ito naman sa mga botya. So, ayan guys. Ayan, i-announce ko lang yung anong meron dito sa atin. Ay, hindi yan. Ayan guys, ang ating meron dito sa ating grant. Dito sa ating Thanksgiving LS, ayan. Sa roleta, may ibang roleta ng entries, ibang roleta ng mga members. Ayan. Kung gusto nyo magpa-members, ipa-members nyo na lahat ng mga ninja nyo para may chance kayong manalo. Ayun, Sa members guys, pwedeng ninja. Kapag mag-join kayo, kasi bawi din nyo yung mga iba dyan. Ayan. 500 GCash, 200 GCash, 100 GCash, 50 GCash. May mga chance kayo. Tapos each level,
may kanya-kanyang, each level may entries. First level, 1 entry, 2 entry. Second level, 3 entry. 3 level, 4 entries, may 5 entries. Ano yung sinasabi ko? Tama ba yun? Okay na yun. Pahingi Gcash po, hahaha, sabi ni Jessica. Walang laman Gcash, sabi ni Cherry. Ayan, pwedeng ninja sa pagpa-member. Para mas marami kayong chance na manalo. Ayan. Sana Tama. all. Sana all may ninja. Tama, sabi ni Sis Fire Islanders. Ayan, kanta na muna si si Kapsat. Bago Narinig tayo mo. mag-proceed. Oo, okay na yan. Same, walang laman Gcash, siyang price ng member. Sana all, maraming ninja, sabi ni Irene. Kaya nga. Sayang walang laman Gcash ko ngayon, pa-member sa... Ako talaga naka-block na naman ang aking Gcash. Ewan ko anong naka-open na ano. May naka-open daw na application. Ayan. Nawala na yung mga viewers natin, 19 na lang. Nawala na sila kasi kakanta ako. Hello. Mega love shoutout sa lahat ng mga nandyan. Yung mga singer na nandyan, pasensya na kayo sa aking boses, ha? Ayun no, may nagpa-member na si Vanessa, si Jessica Coral. Happy anniversary. Oy, thank you dyan, Jessica. Thank you. Bring me na naman daw, host. Kakanta muna si Sis. I-close tab mo, Ate Adeline. Ano i-close tab ko? Eh, wala naman naka-open tab dito. Except sa StreamYard. Thank you, Jessica. Ito yung aking pasasalamat sa'yo. Ayan, thank you sa pag-join, Vanessa Marie. Ayan, harang Sisi. Ayan, Kabsat the Voice and Maurice. Ayan, aakyat yan mamaya para kantahan tayo. Ayan, may singer pala dyan. Nakakahiya naman. Next naman, sige, kanta ka na. Nakakahiya, may singer. Thank you, Jessica. Thank you. Ayan, aking pa-welcome din kay Vanessa. Oh, mag-ano ka na, mag-mute ka na dyan. Kakanta na pala, guys. Mag-mute. Ano? Tuloy mo lang. Ano ba? Umpisa na pala aking kakantahin. Hindi pa ako ready. Sayawan na! Let's dance. Naririnig ba? Sa isipan ko'y ikaw ang siyang gulo. Di mo lang alam ang nararamdaman ko. Pag ikaw ay nakikita, ako'y nilalamig sa kaba. At pag di ko napigilan, ko ay malulunod na sa saya. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan na
sayawan na. Noong dinangarap at naging hinanap ng mata. At pag tayo'y nakikita, ayoko nang mawalay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan ng aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan ka. Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigan. Ibigan di ako. Ayan, 22 million in the house. Galaw-galaw daw, sabi ni Jen. Ayan. At natapos din ang kawalang hiyaan natin. Ayan, kabsat. Kabsat, nasaan ka na? Nahuli na yung kanyang ano. Nakamute ka. Ayun! Siyo. Nasaan na ba yung mga Galing. singer? Ayan, Kumanta kayo. sayaw tapos sabi ni Jello. Napatawa si Sis Irene. Sige na. Isang bring me tapos bingo. Ako hindi ako makakalaro ng Bring Me. Bababa muna ako. Isang bring me tapos tapos tawag dito. Tapos bingo. Patay loading, sabi ni Jello. Baba muna daw si Kabsat kasi mag-bring me siya. Muna ako para makapag-Bring Me. Nakamute ka, Kabsat. Hindi ko na-unmute ko na. Ayan. Hinanet, sabi ni Jenny. Ready. 21 million in the house. 21 million ba? Kapag Ayan. 21 million lang kasi taas sa live chat, 21. Oo, yan lang nandyan. Nangapit bahay. Ayan, wag na Francis Ganado kasi mahina net. Wawa naman kami, sabi ni. Ayaw nila ng bring me guys kasi kawawa daw sila. Hindi, isang bisis naging Bisaya man doon. Sayang Ilocan. Sige, pahula na lang. Ay, sige, Pinoy Henyo na lang. Pinoy Henyo na lang. Pinoy Henyo na lang din. Pinoy Henyo. Para, fair na lang. Kasi kawawa yung mga, Mabuti pa. Sige, Pinoy Henyo na lang guys. Kasi kawawa yung mga mahina ang, mahina ang mga net. Ayan, type ready. Pinoy Henyo tayo guys. Host, awanti load. Sabi. Awan load mo? Sige, Pinoy Henyo. Ano, Ready? pwede sumali? Sige. Hindi ko naman sasabihin yung answer. Yan na. Sige, magta-type na tayo. Ready na, ready. Nakamute ka? Hindi. Get ready na mga Team Sugaron. Team Sugaron. At saka nung team kong nandito, dami-daming team naman. 19 million in the house. Nasaan na ba yung iba? Yan mo na. Hindi nila ako love.
Ayan, 2 words daw, 1 word, English, Tagalog, bagay. Wait lang, magbibigay ako ng clue, guys. Wait lang daw, wait lang. Ayan. Okay na, game na. Okay, One word, English, bagay. 1 word, English, bagay. Bilis! Sige, mag-answer ka dun, Kamsa. Yes. Sayang din yun, 100 Gcash. 1 word, English, bagay. Bakit may nag-answer na yun, hindi pa nalapag yung ano? Ayan. Alam, pati si Casey, nakikisagot na naman. Sino? Si Casey. Ginagamit ng tao? Oo. Itong ating Miss Universe, paakyatin natin ito pag naka-answer. Sinusuot? Sinusuot? Sinusuot ba yan? Hindi ba? Hindi sinusuot ba yun? Hindi siya sinusuot. Sinusuot, guys. Ayan, 17 viewers lang tayo kapag Pinoy Henyo. Oh. Kapag bingo, ang dami, 40. Hayaan mo na yan sila. Ita-type lang naman, the same lang sa bingo. Pinoy Henyo na lang, mas maganda. 1 word, English. One word English, guys, ginagamit ng tao. Umbrella. Ginagamit daw ng tao. Ano ba yan? Ano ba talaga? Charger, alcohol, necklace, remote. Akala ko sasagot ka. Pero hindi sumasagot ako. Ay, sumasagot ka pa lang ng nagsasalita. Sige. Go, go, go. Ang lalaki. Credit card daw. One word lang, Kapsat Jemski. One word. 1 word, English, ginagamit ng tao. Nakikita sa bahay. Ang nakikita daw sa bahay. Nakikita sa shop. Aba, nakikita sa shop. Yung may mga shop dyan, sagot na. Nakikita sa basta tinitinda din to eh. Nakikita sa bahay, tinitinda ng ng nagtitinda kung may module daw, clock, plate, alarm, card, broom, tong, pillow, curtain, frame, pin, pillow, hammer, tools. Malapit na. Blanket, gloves, nail, machine, hammer, blanket. Ayan, wala pa. Ayan, malapit na yung mga answer. Na may Malapit na. Bedsheet, pwede. Ayan, calculator, knife, bed. Ayan, malapit na. Outlet, hindi outlet talaga. Screw, knife. Oo, makikita din sa outlet ba? Tinitinda din nila. Basta tinitinda nila, pero nakikita sa bahay din. Receipt, chandelier, screw, switch, floor mat, next. Minsan lang nag-type si Kabsat Adeline ba? Bakit? Ayan. Pinag-iisip. Socket, mat. Ayan. Oy, nagpa-member si Christine Joy. Ayan, mega-love shout out Christine Joy. Congratulations at nagpa-member ka. Kasali ka na mamaya. Bulb nail, ayan. Chair, box. Nakikita sa kwarto. Oh, madami na yon. Clue na yon, nakikita sa kwarto. Naramihan na. Television, wow, may matchsticks pa. Ano yung matchstick? Matchstick. Posporo. Lamp, sweet. Tanga. Posporo pala yun. Kasi sinabi mo, Pwede. Pillowcase, pwede. Lampshade, cortina, alarm ka po. Poem pa. Tula ba yun? Bedsheet, pwede. Cigarette, clocks, bed. Case, curtain, hanger. Fuse.
Bed, pillow, bedsheet, curtain, line, blanket, kilt. Ayan, may nakatama na. Ang correct answer, guys, is stop na. Ang correct answer ay kilt. Si Roslyn 1 dozen. Congrats! Ayan, si Roslyn po ang nanalo. Ang hirap naman nung kilt. Di ko alam yan, sabi. Sabi ko sa'yo, pwede sa pillow, blanket, ganun eh. Hindi pa ako nakakain nun. Hindi ko din alam yung matchstick eh. Posporo lang pala yun. Siya. Ano yan ate? Hindi ko alam. Para lang siyang comforter, yung kilt. Ayan, congratulations sa nanalo. Ano eh, bibigay niya kanyang Gcash? Maglalaro ka ba daw 500 Gcash? Sabi ni Tangga Benis. Magpapalaro ka 500 Gcash Cubs. Next, bring me? Ano yun, i-sponsor yata siya eh. Diba? Cubs at Benis? Ayan. Sige, isang bring me. Thank you, Ading Jessica. Isang bring me naman po, host. Hi, Violet Ginto, Danform. Ha, bakit may nag-fill up sa form? Naka-open pala yan. Naka-open pala yung ano. Sige, Danform. Okay, pagbigyan mo na yan sila. Ano yan? Sige, bring me ako bahala sa 500 Gcash na price. Wow! Galing-galing. Next naman. Next! Thank you naman dyan. Ano natin na isang kiss yan? Oy, wala akong ganyan, kaya si Kabsat na lang mag-kiss-kiss. I-kiss na lang kita. Kiss na lang kita sa video call mamaya. Oh, diba? Ayan, ang magka-member guys is si Christine at saka si Vanessa. At saka nagpalipad si, di ba? Yung kay Benis kanina. Yan, thank you daw sa sponsor. Benis Anto Channel, ako ba magpapabring me? Ha ha ha. Thank you so much, Ate Benis. Ayan. Wow, maraming salamat po sa sponsor. Bahala ka na, haha. Tig 50, tig 100. Okay, ako na bahala. 50 na lang para maraming manalo. Sige, tig 50, bring me. Bring me. Ready na, ready. Di ba isang bring me lang yun na pag-usapan? Hindi. Kasi guys, may sponsor tayo para sa Bring Me. Oh, Kaya, bring me muna diba? guys kasi may sponsor tayo. Pero Ang sponsor ni si Benias. hindi Christine, salitan na lang para hindi kawawa. Ano na lang? Bring me, Pinoy Henyo. Magpabingo pa ba tayo? Bring me, Pinoy Henya, ganun. Bring Me Pinoy Henyo. Bring me mo daw si Pinoy Henyo. Sige. Bring me, ready. Type ready na kayo, humanda na kayo, babalik na kayo. Ready na daw, bring me. Get it. Pin ang hagdan host. Ay, oo nga pala. Pin ko pala yung hagdan. Sorry naman dyan. Bring me, charot. Baka wala yung ipapabring me. Baka wala kayo sa bahay niyo. Yung bring me. Ayan. Ipin ng para doon ako sa kabila aakyat, hindi dito. Ayan, bring na 23 million pesos. Maya na po hagdan. Ayan na. Maya na lapang hagdan. Ay, oo nga, mamaya na kapag nag-go na ako, remove ko muna yan.
Ay, Baka remote. baka kasi tawag dito, baka may nakahanda na kasi doon, diyan sa baba. Ito talaga si Benis, pinapahirapan pa. Paano akyat ka kasi kabsat Binis, ikaw tawag dito. Ikaw mag-host. Ikaw Akyat ka. mag-host ng Bring Me. Okay, let's welcome Benis Anthony Channel. Nandiyan na ba? Tinanggal mo yung hagdan eh. Ayan. Ayan, lagyan ko daw ng twist. O, nag-PM daw si Donavi. Dibit-bitin mo yung pagkain mo, kabsat. Sige. Bring me. Pwede ako Bring gumagawa. me. Hindi ko alam. Kapag may twist, hindi kasi ako marunong magpa-twist-twist eh. Si Milka kaya, akyat ka Milka para tulungan mo ako magpa-bring me. Milka, akyat na, Milka. Nag-buffering na sila lumalaban pa sa... Ay, yung mga kasamahan ko talaga, oo. Loading na sila. Bring me. Okay, ready, set, go. Bring me Boy Bawang. Agoy, Diyos mio, wala akong boy bawang dito. Bakit pa naman yun ang binili ko, hindi boy bawang? Bring me Boy Bawang. Bibili pa kayo sa kantina. Layo ang tindahan, sabi. Ako ang nanalo. May Boy Bawang ako. Takbo na kayo sa tindahan, bilis! Meron ako dito, bakit kasi hindi yun ang binili ko kahapon? Ano pa yan? Bawang lang meron. Sold out na daw. Sold out daw. Iba ang binili ko, hindi boy bawang, Diyos mio na. Bawang, Boy Bawang, takba. May time pa, bilis! 10 ang count. Punta na sa tindahan. Tanggal yung jacket ni Jello. Ang Jello. Ba't nawala ang jacket mo? Next daw, sabi niya. Sige. Next daw, kasi walang Bakit na-delete? Na-delete yung na-delete yung nakapin. Oh. Sige. Bakit nakahubad ka na, Jello? Ayan, nandyan na. Oh, natanggal Ala na. Nawala yung brief ni Jello. Tulungan ba kita? Sige sis, tulungan kita. Tulungan mo ako sis Donaby. Ayan si sis Donaby ang magpapa-bring me guys. Ayan, sis Donaby guys. Ayan na. Suklay. Sabi. Suklay. Ayan, may panty ka na, Jello. Ayan guys, mag-ano na kayo. Ayan si sis Donaby ang magpapa-bring me. Naakyat na ba si Donaby? Palakpakan naman dyan. Nandyan siya sa tabi mo ata. Nandyan siya. Siya yan yung katabi mo. Ay. Ba't ayaw, lumabas? Renabi yung jowa kaya Boy Bawang di jowa, tapos bawang pagtabihin nyo, labas nun Boy Bawang. Hagdan po. Meron na ba? Meron na pinabas si sis? Wala pa. May hagdan na daw. Bring Meron me na daw. banana para hindi ma-void ang premyo. Kailangan kainin at ubusin, naka-on ang cam. O, ayan. Ayan na, andyan na yung hagdan. Bakit
ba naman yan? Wala akong banana ngayon. Naubos na daw sabi ni Family Islander. Ayun, nauna si Ayan, may umakyat. Francis Ganado. Ito talaga si Francis Gahot. Ay, wala na yung boy bawang. Wala na yung boy bawang. Francis, natapos na yung boy bawang. Natapos na yung bawang. Wala pa tayo. Tingnan mo, ang dami-dami niyang banana. Uubusin niya yan lahat. Ayan, nanalo. Ayan, ubusin. Ay, ang dami yan. Ubusin mo lahat. Tapos na ang boy bawang, Francis. Wait lang. Tutok natin si saan na ba yun? Si Jessica. Ayan. Hala ka, lagot ka Jessica. Ubusin mo lahat yan. Ay, maliit naman yan. Kaya niyo yung 3. Game na, Jessica, game. 3 banana. Tatlong banana. Buti, hindi yan lahat ng sipi na dinala mo. Ayan na si Sis Pilipina. Ayan na, may tutulong na sa atin. Ubusin mo tayo. Hi, Sis Leia Mix Vlog in USA. Hello. May nag-e-echo. Eko pa rin. Bumili ng boy bawang si Francis na bokya pala yung Boy, boy bawang. bawang, oh. Hindi, naging banana na yung boy bawang. Hindi ka umakyat agad. Wala namang hagdan kanina, oh. Eh di nag-as ka na. Kanina pa ako nagtatype dyan. Yan mo na, dami ka ng pera. I-donate ko sana. Wala Ay, tayo. donate mo sana kay Ronald. Walang... Nasan si Ronald? Wala naman Wala. yan. Wala si Ron. Banana is real. Bumili pa ako sa tindahan, sabi ni Francis. Okay na, 3 na yan. Okay na, guys. Ayan, hi, Kabsat Arlene. Present na. Ayan. Thank you, Kabsat. Ayan, may nanalo na. Ayan. Tapos na, ate. Sige. Congrats. 50 Gcash. Ayan. Sige, kick out na kita ha. Tadyakan na kita para bababa ka na. Congratulations. Hello, Sis Pilipina. Nandyan na. Bingo guys. Bingo daw kasi may nag-ano ng bingo. Kaso, kapag bingo yan, 29 lang tayo dito. Dapat 29 din lang ang entries. Maglalagay pa tayo ulit ng number. Di ba meron ka na dun, Kapsat? Next, bring me. Ayan, isa pang bring me. Tapos, bingo na tayo. 50 Gcash ulit. Okay, last bring me. Ayan, Kapsat Arlene. Hello. Ayan, Leia Vlogs. Ayan, in USA. Hello. Bakit hindi dumadami yung tamsak ko? Andyan na si Kapsat. Ayan, wait lang. Alisin ko muna yung hagdan, Kapsa. Ay, Sisi, wag ka muna maglapag. Alisin ko muna yung hagdan. Tatype ko ha, bring me. Wait lang, hindi ko maalis yung hagdan. Naalis na ba yung hagdan? Kapsat? Naalis na yung hagdan? Wait lang, naghahang ako. Naghahang ako, guys. Dito pa sa akin. Nandiyan pa. Wait Ayan. lang, alisin ko. Bring me balde para ma-void ang premo. Kailangan ipasok sa ulo at irampa. Dapat naka-on ang cam. O, ayan na. May nilagay na si Donna B. Ayan, okay na, go. O, go. Balde. Ang nandito Ay, bakit si Ilocana yung sa Sino yung Ilocana? Sino yung Ayan, meron nang nauna. Si Francis ba yun? Sino yung Ilocana? Ayan, sinuot. Ako, ma'am, si Ann. Mayroon na una si Ilocana.
nilalagay ko? Oh, Ayan. Francis Sabi ko, ang bakit andyan ako? si Francis ang nanalo. Ayan, meron na guys si Luca, si Ann Balura. Ilocano na lagay ko. Apatay, walang baldi, batya meron, sabi ni Kabsat. Guys, baba na kayo guys kasi may nanalo na. Sino pa nanalo? Si Ann Baluran daw. Kasi Ilocano yung nilagay. Sure! Ay, nakakatawan pala to. Sino nanalo, Kabsat? Si Ann Baluran. Ayan, pakita mo yung mukha mo, Ann. Nilagay niya sa ulo niya. Sabi niya, Ilocana yung pangalan niya. Bakit andyan ako? Sabi ko nga, iba pala na type niya. Ayan, nahuli na naman si Francis. Hello, Arlene kayo manggi. Love, love. Ayan, Kabsat, thank you. Ayan, bingo na tayo, guys. Mag-fill up na kayo dyan. Kawawa. Ay, Pinoy Henyo na lang. Pinoy Henyo, guys. Pinoy Henyo. Pinoy Henyo, guys. Kawawa yung mga mahihina yung net sa Bring Me. Okay, Pinoy Henyo na lang. Ako pala yung nanalo, kaloka. Ilocana ang nanalo, Atelia. Hindi Yan, Ilocana. Baluran. Ate Adeline, ayan. Kabsat Arlene, akyat ka ba? 34 million in the house. Hello. Bakit nahulog ka, Auntie Pilipina? Pinoy Henyo na lang, guys, kasi kawawa yung mga mahihina ang internet. William Bokya is real. It's a lie. Pinoy Henyo na lang daw, Kabsat. Pinoy Henyo na lang, guys. Kawawa sila, guys. Kasi mga fans, mga supportive pa naman yung mga mahihina yung, yung net. Uy, bakit may umakyat pa sa baba? Wait Yan lang. ang nanalo, Francis, ang nauna kanina, yung nakalagay na Ilocana. Ano yon? Anong nakalimutan mo? Nakalimutan mo yung balde mo, Ann Baluran? Nakalimutan niya yung balde niya eh. Mahina Sige, daw. bye. William. Sige, mamaya, hindi na tayo Hindi na tayo guys. Si Ilocana nanalo, Francis, sabi ni Telia. Sige, Pinoy Henyo, Pinoy Henyo. Pinoy Henyo, guys. Pinoy Henyo. Hindi, Francis, nauna si nakita ko, madilim lang kasi yung niya. Tawag dito. Loading ako, sabi ni Sis Leia Mix. Pinoy Henyo. Sige, Pinoy Henyo, game. Nalapag ng Pinoy Henyo. Busy lang ako, Kabsat, ha? Thank you, Kabsat Arlene. Ay, di ako umabot, sabi ni Mira Luna. Ayan. Ay, wala pa, guys. Wala pa. Huwag mo na kayong Magsisimula ang aking pahula kapag below ng aking clue, guys, ha? Ang acceptance, guys, is below. Sabi ni Donabi, at Sige. Palit-palitan ba? Palit-palitan. 2 Pinoy Henyo, 1 Bring Me. 2 Pinoy Henyo, 1 Bring Me. Ganon. In between, yes. 27 million. Yes, Ann Baluran, ikaw yung nanalo. In between. Dito siya magsisimula yung maghuhula, guys, ha? Eto, Pinoy Henyo. Dito magsisimula ang ang hula. Wait lang. Wala pang magpindot. Dito magsisimula. Enjoy din ako. Akyat ka na dito. Milka, umakyat ka na para ako naman mag-enjoy sa baba.
Ay, buntik ko nang sinabi yung ano ba. Hindi daw sabi ni Francis. Francis, kaya hindi nakita yung mukha niya kanina kasi sinuot niya yung timba. Oo, sinuot niya yung timba. Game na, dito magsisimula after ng aking babang clue. Then po magsisimula ang valid na sagot. Game, ayan na. Game na. Yan na yung clue, guys. One word English, hayop. Hayop ang ex mo, charot. Ayan na. Game na. Andyan na. Monkey, lion. Cat, kangaroo, dog. Pusa, cat, monkey, lion. Dog, jaguar. Ay, bakit may nagsasagot ng aso? English, guys, English. Horse. Wrong spelling, wrong. Hedgehog, snake, giraffe, cheetah, elephant, ant, manok. English, guys, English. Cheetah, lion, mosquito, fish, zebra, turtle. Sige lang. Sagot pa. Bird, eagle, rhinoceros, knox, penguin, monkey, zebra, elephant, cockroach. Wala pa. Hippopotamus, butterfly, dinosaur, rooster, monkey, gorilla, ladybug, dove, butterfly. One word English. Owl, mouse, worm, grasshopper. Wala. Camel. Worm, camel, gecko, octopus, turtle, leopard, centipede, kayo. Ayun, may nanalo na. Stop, guys, stop. Asan na ba yun? Ayan, eto guys, nanalo. Squirrel. Diyos niyo. Ang layo ng mga sagot. Ayan, nakaano na. Yung sagot nakapaskil. Nakapaskil sa flex natin. Yan, Yung next ko. congratulations. Just Congratulations, Jasril Albaran. Squirrel. Nag-loading. Ayan. Ayan, may gusto ng bingo, guys. Ala, nakailang oras na ako. Naka-4 na oras ka. 4.5 na pala to. Bilis naman. Ang bilis, no? Wala pa tayong agay-agay. Congrats, tita. Ano pa ba pag games mo? Entries, tapos sa mga members. Nakailang ano ka? Wala pa, sis. Wala pang... First set ka pa? Sis Milka, ang nag-super chat ay 10, 50-50, tapos 10 SAR, tapos 10 Hong Kong dollars, ganun. Sige na, Milka, palipad mo na 1,000 mo dyan. Pa-jacket. EJ Hakulbe, ayan, Pinoy henyo na lang po. Hello, Sino yung sa premiere mo na last chatter? Last chatter pala yung sinasabi niya. Si Irene at saka si Family Islanders. Akala ko yung highest super chatter. Host na una si Vanessa. Ha? May nagsagot ba ng squirrel sa taas?
Ano yung oras ni Vanessa? Kasi hindi na. I-control F ko nga. Ate, may nauna sa taas. May gas. Kanta ho, sabi ni Mira Luna. Paano ba tong... Pinakamataas, Ito na makita. ay baka baka nadulingan ko lang. Nandun sa baba ng baka backread ka host nandun sa baba ng clue mo. Nandun sa baba ng clue ko? Wow, ang layo na yun ah. Hindi ko na makita dito. Ay, pasensya din ah. Pasensya na, Jasril. May nauna daw sa taas. Ayan, may nauna daw pala doon si Vanessa. Yan. Bingo daw host. Naguguluhan na ako kung anong papalaro ko. Ano Bring me program that? Nag-control F ako kaso hindi siya nagpapakita. Nagko-control F ako kaso wala. Na ayaw niyang magpakita ba? Madami naman nakakita yun. Okay na. Kahit nag-control F ako kaso hindi niya ipakita ba? Yung entries muna tayo guys, entry muna tapos para yung entry muna tapos iba para hindi tayo maboring ba. Entries tapos wait lang, maglista lang muna ako. Baka ang gulo ng ating Janami. Sige lang. Okay na yun. Si Vanessa daw nanalo. Ayun. Baka kulangin tayo ng oras kasi kapag hindi pa tayo entry. Cherry, let's see. Ilan ang nanalo dyan? Ano, Kapsat? Ilan ang nanalo yung kay Venice na sponsored? Irene, nandyan ka pa? Irene? Andyan ka pa, Irene? Kasi yung second last chatter, ikaw, pakibaba yung Gcash mo dyan, Irene, para ibigay ko yung kay Sis Milka, 50 Gcash. I-charge mo na, Jilliam. Sis Irene, yung Gcash number mo. Pakilapag na lang dyan, tapos SS ko, para i-load daw nila.
Ilocana, sino sisi ang last chatter sa premiere mo, yung GCash number niya kasi isend ang Ano price. na? Si Family Islanders lang naman at saka si Irene. Si Irene 50 GCash. Yan, si Milka daw yan. Bakit si Milka nag-ask pa siya? Nag-ano na nga. Yes, parang bed cover lang ang kilt. Hanap ka lang ibang cellphone. Yung 100 ay yung 100 pesos ay si Family Islanders. Sabi pa ni Dempsey, parang bed cover lang ang kilt. Oo, pero parang manipis pa yun. Utrodik ka pala. si Langga AJ, Kapsat, wala one pati jacket. Ayaw ang pagamit panty. Ayan. Wait lang AJ ha. Guys, kung sino po yung hindi pa nakakonect sa ating host at saka sa ating mga sponsors, pa-connect naman dyan. Wala akong program, hindi ko alam. Agay. Hindi ang plan ko kasi 10 games of bingo. Tapos after that, yung sa my pa-member, tapos sa super chat. Kasi yung madali lang naman, tapos sa entries, class na yung entries Kasi madali lang naman yung super chatter kasi kung sino mag-super chat, tignan ko na lang sa supers ko kung sino yung highest at saka yung second, di ba? Nakailang ka na? Nakailang games? Bale, 7 100 tapos dalawang 50 na bring me. So, bali tatlong bingo na lang. Ibaba. Ano na lang kaya tawag dito? Irene, tanggap mo na, Irene. I-PM mo ang sponsors mo, ako ang bababa. Nagbaba ng GCash number si Anbaluran. Di ba ang baluran nasa nasa form? Wait lang. Kapag fill up ka na sa form, Anbaluran, ay, nandyan na pala si Kabsat, akyat na, nandyan sa likod na daw si Kabsat Venice. Ay, hala ka. Tao po, malamok, baba na ako, ha. Hindi ko alam, hindi ko nakita. Nilalamok na. Luka na, baba ako, Ling. Sige lang, baba niyo lang dyan. Pagpasensya niyo na host natin ha, kasi first time niya mag-GLS. Kaya hindi gaanong Hindi mas magulo ngayon kasi na-pressure ako sa mga Hayaan mo Pangalawa ko na to kasi na-pressure ako sa na-pressure sa mabait na tao na Na-pressure lang ako sa mabait. Ayun. Napansin din. Kanina pa ako dito. May galab, shoutout naman sa inyo dyan. Ba't walang nagpapakita sa inyo dyan? Magpakita naman kayo, ay. O, ba't ang tahimik? Kasi nandiyan ka na. Yes, Johnny. Uy, ang yes. Nalista ko. Ang saya-saya kaya pag bring me, promise. Oo, kaya lang maraming nagrereklamo, mahina daw net nila. Oy, nagpalaro na si Sisi.
Ang sakit ng lalamunan tsaka ano kinabag ako kakatawa kaninang madaling Tatlong araw. kalamansi daw. Ano yun? Tatlong kalamansi. Boy, kailangan sigain at inumin ang extract niya. Dapat na taon ang cam. Sandali, tatakbo ako. Ayan na, andyan na yung hagdan. Akyat na yung gusto. Na-pressure ako kanina, hindi naman ganito. Pangalawa ko na to eh. Wow, ang bilis ni ni Ann Baluran. Oh, manguha pa ako. Ay, hindi pwedeng ganyan. Baba ka muna. Ay! Ayan. Ayan si Christine Garf. Ayan. Bago aakyat, dapat meron na yung kalamansi at Ayun, hawak na niya. Meron. Ang asin. No? Tatlong kalamansi. Tatlong kalamansi ba yon? Ngat-ngatin mo na. Na-slice muna. Ann Baluran, may nauna na. Kau talaga? Sige, Kat. Ako'y aakyat din muli. Tatlong kalamansi na nakaslice na. Sige, sige. Nakaslice. Bilis, takbo. Ako nakaslice na. Akyat na lang ako. Ala. Ano ba yun? Pwede pa bang magpakyat? Hindi, isa lang tanggapin mo. Ay, O pwede kasi yung isa hindi pa siya tapos Paunahan na lang yung dalawa. Paunahan yung dalawa. Yung dalawa na. paunahan. Sige, paunahan. Hatiin at sipsipin yung tatlo. Sipsipin. Hindi na yan. May nakaredy na ako dito. Wow, ayun no. Ayan. Sana all. Nag-workout ka? Sige, dalian mo, Christine. Dalian mo. Agad. Oh, kakainin po, kakainin. Tululaway ko eh. Bilis. Tapos hindi ka. Umakyat nga siya. Tapos na. Wala na. Tapos na, nanalo na si Irene. Yes. Ay, sino yun? Nanalo si Christine pala, si Christine. Wala. Irene, nanalo si Christine. Nanalo si Christine. Ayan, i-focus natin. Ayan. Ay, grabe. Ayan. Tatlo. Sige, congrats, bebe. Ilapag mo lang yung GCash mo. May ka din, may entry ka dun sa form kanina. Sige, dun na lang yung GCash mo, no? Andun. Sige. Dun ko na lang tignan. Sige, pwede ka nang bababa, bebe. Sana yung ating sex bomb dito. Sex bomb dancer, asan? Natawa ako. Hala. Hoy, mag-bingo muna tayo. May naghihintay sa bingo. Guys, mag-fill up muna kayo. I-delete natin yung, yung late. Ay, delete natin yung last. Sana yung board ay Langga Donna B. Sana yung sa pabingo daw natin. Bingo muna tayo. Delete ko na lang to guys kasi 45 yung naka-response. Baguhin na lang natin ito. Kasi baka umalis na yung mga iba.
Bingo na ang susunod, bingo. Oo, sali kayo, sali kayo. Hindi naman ako manalo-lalo dyan. Malay mo. Bingo Sa guys, roulette bingo na tayo kasi kawawa yung mga naghihintay ng bingo guys. Oo, lalo yung mga nakadata. Game na. Okay. Ruleta na lang muna. Sis, Yung mga hindi pa nakapagbigay ng numbers, magbigay na kayo ng numbers doon sa wait lang. Nandiyan na ba yung yung board natin? O, ayan na, nakapin na. ayan, mag-ano na kayo. Dinilit ko yung yung mga luma. Pag guys, mag-apply kayo ulit ng trabaho sa bingo. Charot. Pa-jacket po, sabi ni Sarah. Ayan, kasama ko din yan sa Team VIP Worldwide. Hindi pa, Jenny, hindi pa. Bingo muna tayo. Rosvida Channel, hello. Pasali ako dito. Ayan, sige, mag-fill up na kayo sa form. Magpapagawa ng numbers, tapos while waiting tayo sa ang nandito sa atin guys is 25 million. Dapat 25 po yung nakaregister ha. Pag sumobra po tayo, ibig sabihin niya may naglagay na ninja. So, bawal po ang ninja na mag-register. Except sa Super Chatter, tama ba? Sa members. Sa members pala. Sa members, pwedeng ninjang pa-member. Pero sa bingo, one account, one player. Paano ba gaganapin yung highest super chatter? Hindi, sino bang moderator mo sa Super Chatter? Yun siya maglilista ng mga nagpapa-super chat katapos i-convert into Philippine money. Meron na, ibigay ko na lang. Sinong gustong mag-moderator dyan? Di ako. Si Kabsat, Pini, si Mr. Ching, si Tim Cervantes, si Sis Milka, si Jessica. Sige, Kikita ko yun. ako na lang, isend mo sa akin para para may mag-monitor at saka mag-convert into Philippine money at saka sino yung highest super chatter. Ikaw na Sige, dyan, Kabsat. Dennis ha. Pagbutihan mong pagkakanta dyan, pagsasayaw at saka pagiging sporty. Bababa na ako. Bababa na daw. Bye everyone. Good luck sa mga winners. Cheer up, host. Huwag mawalan ng pag-asa, sabi ni Charmaine. Ayan. Walang laman Gcash, ma'am. Uy, fill up lang daghaw usog, ma'am. Go Team Sugarol, VIP, sabi ni. Ayun, Nax naman. Ayun, Angela, sabi ni. Ayun, thank you naman dyan, Kabsat. Jemski Hatch, ayan, $20 Australian. Ayan, wow, sana all orange, sabi ni Tel Young. Ayan, thank you so much, Kabsat. Dapat 22. Yun, Lalabs Jemski, ayan. Meron pa kanina, Kabsat. Wait lang, isisend ko sa'yo sa sa Messenger.
Kapsat Adeline, isend ko sa'yo yung ano. Kapsat Adeline. Ito, oh. Ayan, thank you dyan. Ayun, bingo na. Guys, 23 responses po tayo. 23 responses. 24 responses. Ayan, si Sir Jeff. Si Sir Jeff. Ha? Ano daw? Ang main... Sino yung ano? Sino yung nag-fill up na yung YouTube channel niya is number ang nilagay? Si Irene ba to? Si Irene siguro yan. Si Irene. EJ Hakulbe, Ann Baluran, Angela Marie, Milka Hakulbe, Tel Yang, Jessica Coral, Christine Joy, Jenny, Jasril, Roslyn, Hello, Cherry, Seya, Rosvida, Jilliam, Ana Ross, Charmaine, Carlo, Seya. Bakit dalawang Seya? Isa lang guys, naguguluhan ako sa sa form. Isang beses lang po mag-fill up ng form guys para hindi tayo maguluhan. Seya Glony. Guys, isang beses lang guys, si Irene. Oo, si Irene yung naglagay ng YouTube channel niya is number niya. Wala siya! Hoy, andyan na naman. Hoy, thank you dyan, Kabsat. Hala ka, kaloka ka. Ayun. Wow, na-all naman sila, sabi ni Angela. Same number pa rin, host. Hindi guys, nag-delete si Christine, nag-delete si si sis ng ng after ng palaro ko guys, yung mga nanalo, i-add na lang ako sa Messenger guys. Wow, thank you dyan, Kapsat Jemski, kaloka. Pinadalawa pa talaga. I would like the Calvin battle with that boy with the tiger. And all of it. Go ahead na ma'am, sabi ni Sir Jeff. Ano mo, FB mo, host? Ayan, mamaya na tayo mag-add friend, guys. Yan yung FB number. Ay, the sound is good, but the taste, I don't know. The taste probably gonna suck. Bro, have met a spider, sucks, mosquito, fart, or a Fragrance says there. spoiled milk. Stick milk. Candle food. Ew! I just smelled that can of dog food. Huh? Can of dog food. Oh my gosh. Well, see, you just spin it, and it tells you what color to pick. It'll tell you to eat a blue one or an orange one or a black one.
and then you gotta pick one out. Ayan, Dan, hello. Hi, Nene. Bander's Journey, Dan Tamsak at Baka, sabi ni Ros Vida. So it'll either taste good or it'll taste yummy. Depending on what one you pick. Ayan, thank you dyan. Thank you dyan, Kapsat James Kihang. Dami niyan. Malamang mapapalaban na yan sa 2K views. Haha, Ilocano. Host, pwede pa check yung nakapasok ba yung name ko? Dirty dishwater. Guys, binabasa nyo ba yung binababa ni Sis Donna B? Basahin nyo yun, guys. My God. Stay with me. Nene, mag-form ka ng number, ng 6 numbers. Yeah, 6 pwede na rin pa-check yung sa akin ho, sabi ni Christine. Wanna play this game? Later lah. She wants to do it while you're doing mine. Ayan, dikitan mo na yung kay si Bander's Journey, guys. Void daw ang premyo. Ayan, 100 Gcash po sa ano, sa next bingo. Hala, nakailang oras na ako. 5 hours na tayo. Bingo po, Batamsak host. Ayan. Yes, bingo guys. Pero dikitan nyo muna si Bander's Journey para void po ang ating pa-premyo. Ayan, ganun po, ka-stricto ang ating mga sekretary. Ayan, bingo na, bingo. Ayan, Dan sponsor 1. Ayan. Dan Banders, ayan, dikitan nyo si Bander's Journey, guys. Okay na ba form ko, host? Wait lang, wait. Yeah, sige, i-announce ko kung sino yung mga nandito sa listahan. Ang nasa listahan, guys, ay si Sir Jeff, si Irene, si EJ Hakulbe, Ann Baluran, Angela Marie, Milka Hakulbe, Tel Yang, Jessica Coral, Christine Joy. Ay, bakit dalawang Jessica Coral dito? Delete ko yung isa. Jenny, Yasril Albaran, Roslyn Wandasan, Yellow, Cherry, Seya, Glony, Rosbida, Jeliam, Anna Rose, Charmin, Carlo, ayan, Seya Glony, Charlene May, Sarah, Vanessa, Adeline, Johnny May, Angelay, Meraluna, Jocelyn Torino, Lawrence, Nene Tapangan, Family Islanders. Ayan. Ilan ba tayo dito? 17 viewers lang tayo, guys. Tapos 31 po yung entry. Purple Stone, hello. Ayan, 21 million in the house. Hello, everything. Doble ata iba. Ayan, basahin yung binababa ni Sis Bander's Joy. Ay, si Sis Donna Bichong, guys, ha. Okay, game na. Daming budol, sabi ni Christine. Oy, bakit nawala sila yung mga kasama ko sa taas? Asan ka na, Kabsat? May Kabsat Binis. Kabsat Binis, hindi ka nag-fill up? Si Alex Sagel. Meron din siya. Ayan. Alex Sagel pala, si Family Islanders pala yan. Ayan, 31 responses po tayo. Ayan, hahabol ka ba, Kabsat Binis? Ay, wala si Christine?
Christine, mag-ano ka muna? Mag-fill up ka muna. Christine, mag-fill up ka muna. Inon ko na. Pwede sumali ho. Sige, mag-fill up na kayo sa form, guys. Dalian nyo kasi late na tayo, 5 hours. Late na tayo, 12:30 na dito. Ayan. Ayan, mag-fill up na kayo dyan, guys. Nakapin po yung form. Melka dating dikit, sabi ni Angela. Ayan, Sarah Caminade, sabi ni Ana. Ayan, Dan po, sponsor to Melka, bagong dikit, Dan. Ayan na. Game na ba? Naka-fill up na ba kayo lahat? Ayan, 31 responses lang ito, guys. Yung humabol ba yung dalawa? Humabol ba si Purple Stone? Purple Stone, mag-fill up ka na. Kanta daw si The Boys and... Ay, sige. Kanta daw. Kanta mamaya after ng bingo, Kapsat. Sige. Sige, game na. Bingo na tayo. I-close ko na yung form. Ang last na nag-ano ay si Christine. Tapos ka na, Purple. Kapsat, baba ako link. Sige, Kapsat, baba ka lang ng link dyan. Old age pension, 65. Game na, guys. Game na. Ayan, patamsak po sa baba ni Kapsat RJ, guys. May Grand LS din siya. July 10, Philippine time. 6 a.m. Pilipinas time. Ayan, guys. May guys. Papatamsak si Kapsat RJ, guys. May Grand LS din po siya sa July Buckle my 10. shoe, 32. Hanggang GCash at regular load lang po tayo. Yes, that's it. Same guys, same rules. Magic, may magic word pa rin. Jessie Fulgar, ayan, hello. One score, number 20. Halfway there, 45. Half a crown, 26. Now you can vote, 18. 3 dozen, 36. Three score and 10, number 70. Heinz varieties, 57.
All the fours, 44. Tom Mix, number 6. Two little ducks, 22. Rugby team, 15. Queen bee, 73. Bang on the drum, 71. All the steps, 39. Doctor's orders, number 9. On its own, number 1. Ayan, type copy kapag nakuha yung magic word. Ask for more, 34. Type copy kapag nakuha yung magic word. Legs 11, number 11. Knock at the door, number 4. You're late, 38. Ayan, magic word plus bingo, plus number kung Up saan to nagbingo tricks. guys ha. 46. Plus drop, sabi ni Kabsat. Ay, sis. Four and 7, 47. On the skive, 75. Candy store, 74. Unlucky for some, 13. Sweet 16. Clickety click, 66. More than 11, 37. Brighton line, 59. Gateway to heaven, 27. Winnie the Pooh, 42. Man alive, number 5. Weeks in a year, 52. Good night, Auntie Tickle me, Filipina. Thank you. 63. Life's begun, 41. 4 dozen, 48. 2 dozen, 24. Dapat tutok po kayo kasi sa live chat. Tweak of the thumb, 51. Ayan, i-PM nyo na yung mga kaibigan nyo. I-PM nyo yung mga kaibigan nyo yung magic word para alam nila. Duck and dive, 25. All the fives, 55.
Get up and run. 31. Knock on the door. 64. Hi, Annalyn. Nice and shine. 49. Tatlong bakas, Ilocana. Made in heaven. Tatlong links si Ilocana, dapat 67. may bakas ang winner. Sige, sige. Five dozen. 60. Cup of tea number 3. Five and 6. 56. Goodbye, teens. 19. Me and you, number 2. Wala pa. 6 and 9. 69. 4 and 3. 43. Ayan, may bingo na guys. Si Christine Joy. Si Christine Joy po. Tignan natin. Christine Joy, guys. Ano, tignan mo Sisi kung may entry siya, ay may ano siya. Ha? Ano to? Ano to? Pangatlo na ba to? Kabsat, Bing. Kabsat, ano to? Pangatlo na ba to? Hala siya. Bokya hanap ako ng hanap sa mga entry na yun, panalo in Diyos ko, sabi ni Nene. 35 na lang sana, sabi ni Ann Baloran. Ayan, thank you, Kapsat Gemski. Ayan, thank you so much. So, wait lang. Tignan natin yung number niya. Ayan, ang number niya guys is 46, 47, 56, 57, 38, 39. 46, 47, 56, 57, 38, 39. Wait lang. 46, 47, 56, 57, 38, 39. Ayan, good bingo guys, good bingo. Ayan, Boyd daw, pag hindi nakapunta sa 1, 2, sponsor 1, 2, 3, sabi ni Tel Yang.
Ayan, tignan natin. Ayan, meron daw. Sabi ng... Tignan mo kung nakahabol siya, Sisi. Ayan, meron daw, meron. Ay, meron. Ayan, meron, guys, meron. Ayan. Ipipin ko yung binababa ni Sisi. Playflex ko na natin yon. Si Kapsat. Ayan, nandyan na yung highest super chatter natin. Ayan, next game. Next po. Next. Tuloy-tuloy po natin para matapos na po. 2 games na lang ng bingo. Tapos 2 games ng bingo tapos ruleta na tayo. Ayan, baka may gusto pang humabol sa super chatter, guys. Ayan, game na. Wala nang magdadagdag ha. The same number na lang kayo, guys. The same number. Sige, the same number. Go tayo. Ayan, start na kayo magdikit sa entry number 5, sponsor number 4. Ayan, game na. 4 and 7. 47. Ayun sa Bring Me kanina, guys, ha? Now you 50 can Gcash vote. yan. 50 Gcash 18. lang yung Bring Me kanina. On its own, number 1. Winners of Super Chat, 2K views plus 500 WH and 1 play all plus 100 WH. Ayan. Your face is dirty. Number 30. Ayan, entry number 5. Andyan na, guys. Ayong sponsor number 5. Nice and shine. 49. Ayan, guys. Dikitan nyo na, guys. Magbakas kapag dikit kayo, guys. Magbakas na lang kayo at magdikit-dikit kayo doon sa mga binababa ng ating moderator na si Sis Donna Vichong. All the steps. 39. Sweet 16. Hinay-hinay ko lang yung pag-draw ng number para makabalik kayo. Me and you, number 2.
Legs 11, number 11. Life begins at 40. Duck and dive, 25. Tom Mix, number 6. Bang on the drum, 71. On the skive, 75. Valentine's Day, 14. Ayan, nandiyan na yung magic word, guys. 5 and Type 6, copy kapag nakita. 56. Duck and its weight, 28. Doctor's orders, number 9. Winnie the Pooh, Ayan, type copy 42. kapag nakuha yung magic words. 4 dozen, 48. Come in for your tea, 33. Half a crown, 26. Dancing Queen, 17. Candy Store, 74. Cup of tea, number 3. You're late, 38. Heinz Varieties, 57. Clickety Click, 66. Goodbye Teens, 19. Up to Tricks, 46. Weeks in a year, 52. Lucky 7, number 7. Ayan, nanalo na. Milka hakol be, tewa jud ko kasabot. Waman siguro nagawa ako, wahahaha, sabi ni EJ. Ayan, congrats Christine Joy. Ayan si Christine po ulit. Oo, may profile picture namin ng asawa. Ay, wait lang. Ang picture ko is yung nag-isa lang ako, yung may bangs.
Sige, 30 minutes. Iko-close ko na po yung super chat. Yung highest super chat at saka second super chatter natin. Ayan, i-check ko yung number niya, guys. Si Christine po ang nanalo. The same number lang ata. Yeah, the same number lang siya kanina. 38, 39, 56, 57. Ayan, 30 minutes po, guys. 30 minutes, guys. Magsasarado na po yung ating super chat at saka yung play all. Ayan. Malapit na po magsarado yung mananalo ng 2K views. At saka, wala na ba yun? Ayan, 30 minutes. Di ko. Ayan. Yung kay Milk. Ayan, saan ba yung super chat dito ba yan, ma'am? Yes, dito yon, dito yon. Parang nawala. Hala. Diba, Cherry, kunin ko na lang dito yung mo mamaya. Hindi ko na to i-delete, kunin ko na lang sa form. Yung ng mga Gcash nyo. Ayan, last. Sa member na lang ata yan sabi ni. Ayan, 30 minutes, guys. Magkuklose na po yung highest super chat at saka second highest super chatter. Ay, na all manalo, sabi ni Sir Jeff. Ayan, sige na, mag-super chat na kayo. Ayan, magdikit na kayo, guys. Ayan, last bingo na tayo. Last bingo. Ayan, mega love shoutout, lalab, sabi ni Rhea Diary. Ayan, mga lalabs. Walay pala sa hindi members, yes, sabi ni Sir Jeff.
Dan, meron pa po bingo. Ayan, meron pa po bingo. Meron pa. Ayan, last game ng bingo guys. Para magroleta na tayo kasi ano na tayo? Overlaps na. Ayan, dan 7. Ayan. Ayan, patamsak po sa premiere ni Jessica. Pwede po mag-join. Ilapag mo na lang, Rhea, ano mo na, ilapag mo na lang yung number mo dyan. Nakasarado na yung, eto na lang i-open ko yung form. Ayan. Mag-fill up ka na, Rhea. Mag-fill up ka na, Rhea. Nag-ano na. Ayan, Rhea, mag-fill up ka na dyan, sis. Six lang. Sige na, habol na kayo, dalian niya. Lorena, 6 numbers, di ba meron doon? Magbasa ng basa din ng form, guys. 6 different numbers, 1 to 75. Bagyo pa more, sabi ni Sir Jeff. Ayan. Para mabalid yung panalo nyo, guys. Dikitan nyo yung mga binababa ni Sis Donna Bichong. Ayan. Dikitan nyo, ayan, 8, 9 na 8, 9 na sponsors, guys. Dapat yung mananalo, may bakas sila dyan. Magdikit bakas sila sa sponsor 8 and 9. Sige, game na. Ang sakit na ng boses ko. Duck and dive, 25. Clean the floor, 54. Lucky 7, number 7. Asan na si The Boys and Mau? Mau, asan ka na? 4 Kala ko dozen, kakanta ka, Mau. 48. Old age pension, 65. All the steps, 39. On the skive, 75. Gateway to heaven, 27. Blind, 50. Unlucky for some, 13. Five and 6, 56.
Halfway there. 45. Tom Mix, number 6. Half a crown, 26. Get up and run, 31. Two dozen, 24. Goodbye, teens, 19. Knock on the door, 64. Key of the door, 21. Ask for more, 34. Wow, Rhea! Rhea's 4 and 7. diary, hello! 47. Rhea's diary, hello, hello. Thank you, sis. Wait. Mamaya kita i-welcome. Valentine's Day, 14. Lalabs, More than nawalan ng 11, milk 37. nawalan ng... Ayan, Lalabs, Benji, hello! Clickety-click, 66. Turn to the screw, 62. Life's begun, 41. Tweak of the thumb, 51. Come in for your tea, 33. Cameron's Den, number 10. A duck and a flea, 23. Man alive, number 5. Make them wait, 58. Six and 9, 69. 5 dozen, 60. Heinz varieties, 57. Noo. Garden Gate, number 8. Rhea diary, wow! Sabi 3 ni Sisi, dozen, Family 36. Islanders. Rugby team, 15. Buckle my shoe, 32. You're doing fine, 29. On its own, number 1. Wala pa ba? Queen bee, 73.
Stuck in a tree, 53. Brighton line, 59. Weeks in a year, 52. Candy store, 74. Knock at the door, Lalabs Rhea, number baka di 4. ka na natutulog. Nahiya pa lumabas, sabi ni Johnny. Up to tricks, 46. Made in heaven, 67. Legs Benji 11, Sanchez, kaya nga. number Ayan. 11. Me and you, number 2. May nagbingo na ba? Wala pa. Wala pa. Ay, ang tagal. Jump and jive, 35. Saving grace, 68. Ayan, may nanalo na. Si Angela. Si Angela, guys. Si Angela po ang nanalo. Angela Marie Villanueva. Ayan, si Angela ang nanalo. Ayan, ang number niya is 236. Parang wala pang 3. Wala pang 3. Angela. Wait lang. Angela Bernardo ba? Ay, iba pala yun. Angela Bernardo pala yung yung tinitignan ko. Wait lang, tignan ko muna yung entry niya, guys. Iba pala, Angela pala yung binabasa ko. Angela, asan ka na? Meron ka ba entry, Angela? Yun lang. Ayun, Angela. 1-4-25, 1-4-25, 21-31. 1-4-25, 31, 21. 41. Ayan, good bingo, guys. Good bingo. Ayan, thank you pala sa ating new member, guys. Ayan, ito yung aking pa-welcome sa'yo, Sisi. Ayan yung mga nanalo, guys. Pa-add ako sa Facebook. Ayan. 6 hours na. Dahil sa sponsor number 13. Akala ko kaninang link binababaha. Thanks, Macho Lalabs, Donna Bichong. Ayan. O, diba? Anong next game po? Sabi niya. Ay, ako guys, para ibang
wait lang, magpapa-attendance ako, ibang, ano yun, ligwakan. Magpapa-attendance ako, ligwakan, 2 mananalo na, ay mamaya, marami pa akong gagawin. Mamaya na ako magpa-attendance para sigurado, ano, yung mga mahuhuli yung mananalo, yung mga maiiwan yung mananalo. Ayan, may magpapa-member pa ba guys para magparoleta na ako? Lahat ng sponsor tapos na. Salamat po kahit di ako nanalo, sabi ni EJ Hakulbe. Host, paano po ito? Nagpa-member ako po. Successful sa message ko po. Dito wala po. Wait lang, tignan ko dito. Makikita ko naman dito kung pumasok yung membership mo eh. Wait lang, mag-refresh lang ako. Sino po? Angela, wala. Ay, sino yung nagtatanong? Sino yung nagtatanong kanina, yung nagpa-member na wala daw siya dito, wala dito? Paano po ito po? Sabi. Angela Marie, wala. Hindi siya napasok kasi nakikita ko dito sa YT Studio ko kung pumasok yung membership mo kahit hindi nagpakita dyan. Wala talaga. Ayan. Bakit nawala yung ano? Nawala yung isa kong ano, pa wheel of names. Naloka. Wheel of names na? Yung, sa entries muna, bago yung huli na lang natin yung members ba? Sige. Wheel of names, entries na po tayo, entries na. Entries. 15 viewers lang ako. Oh. Hindi ako love ng iba. Basta okay na ako, masaya na ako, basta mandyan kayo. Akala ko, ay, hello siya. Saan ba yun? Ganda. Ihuli ko na lang yung naka-laptop ka sis. Naka-cellphone lang, bakit? Ayan yung 14 people dyan, yung 14 people. Ay, ika-copy paste ko na lang pala. Yung participants po sa aking live chat, may entries. May dagdag entry, may yung mga nandito po, may dagdag entries. Ay, ako lang naman. Ayan, nanalo na yung high super chatter natin si Kabsa Jemski.
Country entry, ang dami tapos konti lang name ko dyan, sabi ni Roslyn. Ayan. Ayan, ngayon magpapadagdag entry ako. Bakit dumadami na naman yung parties, yung dyan? Kaloka kayong mga... Nakikita ko kung sino yung mga andyan. Ayan, yung sino yung... Kung makikita kung sino yung nasa aking live chat. Ala, hindi siya na-copy-paste. Ang bilis ng kamay mo, sis, kahit hindi ka nag-computer. Ayan. Hindi siya ma-copy-paste pa. Ayan. PM. Wala yung mga ibang nagpa-entry dito. Swerte yung mga present. 14 million in the house. Ayan. Ayan, 12 million. Andyan kaya ako, sabi ni Miraluna. Okay, simulan ko na to. Simulan ko na. Wala akong makitang message mo, Ann. Wait lang, andun pala sa baka nasa spam. Wait lang. Hindi ko alam wala talaga siya, hindi pumasok. Hindi siya pumasok dito sa aking channel. Kapag kapag napasok yun, Angela, kapag napasok yun, makikita ko dito sa YouTube studio ko. Angela, wala talaga, promise.
Si Vanessa, si Rhea ang huling nagpa-member, tapos ang pumasok guys is si Vanessa, si Rhea, si Tin Cervantes, si Christine. Yun yung mga nagpa-member. Madami na pala hindi nag-renew sa kanina. Game na. Tayo, so na yung listahan ko sa ruleta. Ilang games pa yun? Ayan, 50 Gcash. Unahin natin yung 50 Gcash. Ready? Ready na kayo? Oo, tapos na kayong dumikit sa mga sponsors, guys. Ire-refund ka yan ni Gcash, Angela, sabi ni Jenny. Ayan, entry po to, entries. Yung mga present lagi sa LS ko. Ayan, 50 Gcash. Ayan, 10 mananalo ng 50 Gcash. Di Pascual, wala ito. Sayang. Di ko na mahabol yung iba, loading ako. Jenny Diary TV. Jenny Diary TV. Ayan, timingan ko. Orasan ko to. Jenny. Ayan, Bokya. Next. Nene Tapangan. Nene Tapangan. Sana yung
Ayan, Nene. Ayan, wala po siya, wala. Ayan. Humihinto siya. Nene Tapangan, guys. Wala siya, wala. Bakit yung releta hindi humihinto? Humihinto kaya siya? Ay, andyan pala siya. Present. Nakahabol pala. Ay, present. Si Nene Tapangan. Hindi nyo ba nakikita? Di po nagpa-pop up name. Di po ako naalis. Wala host. Meron sa akin. Meron. I-type ko na lang. I-type ko kung sino yung mapunot dito. I-type ko. Kasi lumalabas naman sa akin. Kanina pa, oy. Yes, Nene. Nag-ano lang ako. Tawag dito. Maganda ako. Ayan. Di nag-spin ang ruleta. Nag-i-spin! Bakit ba? Picturean ko mamaya. Isesend. Salamat po, madam. Nag-spin ang ruleta. Wow! Ayan. Nag-i-stop naman dito sa akin. Ayan, itatype ko na lang yung nabunot, guys. Okay. Third game, second winner of 50 pesos. Wala, ha. Di nag-stop. Nag-stop sa akin. Ayan. Ilocana Kabsat. O, refresh mo ulit kasi di ka makita. Wait lang. Sige, refresh ko ulit. Naloka ako. Meron dito kaya sa akin. Ayan, okay na ba? Makita na ba? Okay. Sige, game. Wen Manang. Next naman. Huminto na parang pagod na ata. Haha. Vanessa Marie. Pa-help ako sa mga nakikinig. Kasi kailangan ko pa mag-timer. Pangatlong winner na tayo.
Early Reyes. Parang wala to, hindi ko nakita. Hindi ko nakita sa live chat. Uy, ang swerte ni Vanessa. Vanessa Marie. Kailangan pa kasi mag-refresh. Ayan, pang-apat. Kailangan ko pa mag-refresh para makita ko yung ano. Ayan, the more entry, the more chance of naka-mute on host. Naka-mute kapag Sana All Family Islanders. Ano yun? Ano yun Sana All Family Islanders? Ayan, shuffle ko para mapili kayo. Ayan. Marlinda Colantes. Wala siya, hindi ko nakita. Ayan. Wala sa live chat ito, di ba? Lorena Ipis, wala sa live chat. Lorena Ipis. Naman kung present yung tao makikita diyan sa live chat. Kasi baka tawagan pa ng kaibigan, void yun. Ayan. Next ulit tayo. $20 million in the house. Hello. Donna B. Next naman. Sisi. Donna B. Chong. Kung ayan, say present. Mag-timing tayo. Ayan, Donald Bichong. Ayan. Ayan, pang-limang roleta na mananalo ng $50 million. Ito na.
Ayan, Lalab Cheryl Ramos. Ayan, wala na ata. Lalab Cheryl, nandyan ka? Wala na ata to. Wala si Lalabs ata. Wala. Ayan. May chance pa kayo. May chance pa. Marami pa kayong chance. Wala din to. Wala din si Gemaline de Balibot. Wala din siya. Ayan, may chance pa kayo guys. May chance pa kayo talaga. Congrats, madam, sabi ni Jelbiang. Jessica Coral, TOSM. Jessica Coral, TOSM. Ayan. Yung dapat ito din yung ano mo. Dapat ito din yung ayan. Present na siya. Ang bilis. Jessica. Pang 7 na tayo. Pang 6 na tayo. Ang bilis ng kamay ni Jessica. Nakikinig talaga siya. Oo, basta yung kinapy-paste ko yung aking participants kanina dyan. Kung meron ka kanina, meron ka dyan. Joey. Oy! Donna B. Chong! Ayan. Donna B. Say Oy, walang daya ha. Binibilangan ko siya. Kaya Donna B. Sino yung ba? Ayun, yung mga walang masyadong entry, guys. Ayan. Leia Pacaldo. Hello po, pasali po. Kung pwede pa. Kasi guys, yung entries, for example, mamaya na lang sa ligwakan po yung mga pa-attendance kasi unfair po sa mga nagpa-entries kung isasali ko kayo sa akin sa entries. Sa next, Wheel of Names na lang po tayo magpasali ng mga wala pong entry kasi, I don't know. Kasi unfair po sa mga nagpa-entries talaga. Roleta, baka naman sana mabunot din, sabi ni. Yes. Parang, Leia, parang may nagpa-entry ka ba ng entry number 1, Leia? Mamaya na lang sa pa-attendance kapag malapit nang matapos yung ating Kasi unfair yung sa mga nagpa-entries kasi. Hello, Don Thomas the Time Lord. Hello, hello. Ulysses. Wala din si Ulysses. Wala. Hindi ko nakita sa live chat. Ayan. Anong 1 to 13, nene? Yung kanina yan? Yung pa-entry 1 to hanggang pa-entry 11 lang ako. Hindi yun entry yung kanina. Kapag may entry kayo nung nagpapa-Grand LS, ay nagpapa-entry ako. Ayan. Si Vanessa ulit. Vanessa Marie, hello. Nakarami ka na, sis Vanessa, ha?
Yes. Yung pa-entry hanggang pa-entry level lang ako, guys. Siya na naman, sabi ni... Ayan, natin. Shuffle. Si Vanessa. Ayan, pang-8 na tayo. Pang-8 ng 50 Gcash. Congrats to all winners, guys, sabi ni Mr. Yasril Albaran. Present, Yasril. Pakyatin muna natin si Sisi. Milka, andyan na Sisi yung yung hagdan. Ayan, akyat na kayo mga lalabs. Asan na si Sis Milka? Hintayin natin yung si Sis Milka, guys, makaakyat. Kasi hindi ko makikita yung yung StreamYard kapag nasa roleta ako. Rehaya Jayana, hello. Thank you, sis, sa pag-join. Nag-guess ako, guwap sa LSD, nakabook kasi katapos lang, sabi. Si akyat ako, di pa ako makapinasawat. Sige, akyat na kayo, guys. Tapos, ma'am, yung entry sponsor to, guys, yung sponsor 1 to sponsor 13 kanina, yun lang po yung panalo. Sis, Donna B, explain mo yon. Akyat na kayo, guys. Hintayin ko kayo bago ako magparoleta ulit. Sis Donna, explain mo yon. Kasali ka, Janalyn, kaso nabunot yung pangalan mo kanina kaso hindi ka present. Di ba may entry ka naman dito? Hindi ko alam kung may ano ka. Ilan entry ang meron ka? Oo, yung sponsor kanina, for example, hindi void ang, for example, nanalo kayo sa bingo kanina, guys. Kapag wala po kayo, kapag hindi kayo nagbakas, hindi nyo po makukuha yung panalo nyo sa bingo. Yun po yun. Hello po, ang sponsor 1 to 13 para po yun sa ma-void ang panalo sa bingo. Di po yun pa-entry Ilocana. Oh, yes, hindi po. Ako ho, silang entry na lang ako. Hindi ko alam, hindi ko alam kung ilan entry nyo. Hindi ko binilang kung ilan ang entry ng pa-check na, ma'am, please. Hala siya. Asan na yung mga umaakyat? Ayan. Hello, Sisi. Hello. Kamusta tayo dyan? Angela, kahit nag-success sa'yo, kung hindi pumasok sa akin, wala na akong magagawa, hindi pumasok yung membership mo sa akin. Di ba nakikita naman... Makikita naman sa membership ko sa YT Studio. Oo, kasi wala siya sa studio. Tapos may sticker ka din pag member ka na. Oo, may member ka na din kapag may badge ka kapag member ka na. Tapos nakikita ko din dito sa aking YouTube Studio kung sino yung nagpapa-member. Yes.
Wala talaga, Angela. Wala talaga. Promise. Tapos sa ano, sa GCash mo rin, makikita din yan, Nag-successful kasi siya. may text message din yan, di ba? Sabi niya, GCash from Jennifer, blah, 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 Bacolod, your New Balance. Hindi ko alam, Oo, nakikita yan. Ang legit is nasa YouTube studio ni ano. Ang legit nasa YouTube studio ko, guys, nakikita dito. Oo, Kaya- nakikita yan eh. Kaya kahit wala dyan, makikita sa YouTube studio, guys. Yes. Hello sa lahat. Ayan, enjoy lang kayo. Ayan, number 9 na tayo. Enjoy lang, enjoy. Saan ba ako sa entry? Wala akong entry. Meron yan, di ba nagpa-entry ka sa entry number 1? Oo. Meron yan. Pero iba ba yung ano, pag pumupunta kami sa LS mo, iba ba yun? Oo, Iba din yun? ibang members, ibang roleta ng members, iba din yung roleta ng entry. Yung pumupunta kayo sa LS ko. Ayan, Liz Maria, wala na to, no? Wala na si Liz Maria. Hindi ko nakikita sa live chat. Para walang budol yung di ba? Walang budol-budol, guys. Ano daw? Ano sabi? Ano? Pag hindi ka naka-member, babalik ulit yan sa'yo, sabi ni Nene. Naka 6 hours ka na, Guaps? Oo, Kuya Ching. Ayan, pang 950 pesos. Ay, nandyan pala si Liz Maria. Guys, nandyan pala si Liz. Mag-type-type kayo sa live chat, guys, para makita ko. Ayan, Jasril Albaran. Sige, nakapasok yun, Liz Maria. Nakapasok. Ayan, Jasril Albaran. May umakyat na ba kasama? Sino? Wala pa ata. Ay, mamaya. Present. Ayan, Jasril. Don't worry, guys. Meron pa kayong chance kasi 50 pesos pa lang ito. Ay, iba-iba pala. Sana Oo, may- dami sponsor din. Uy, anong dami ka dyan. Hindi ako love kasi tignan mo naman, walang mga ibang kaibigan natin dyan. Tayo-tayo lang. Buti Wala. nandyan Mga kayo, solid di ba? naman. Di ba Solid. nandyan kayo? Yes. Mga solid. Angeline, Marie, di po agad-agad ang refund niyan. Baka maya or bukas po, sabi ni Donna B. Ayan, next, na tayo, guys? 100, ano tayo? Yung WH muna tayo. Ay, pinalaro mo na yung WH natin dyan. Yung sa'yo? Hindi pa naubos Ayan, lahat sa ako. 500 Gcash. Ay, 500. 100 Gcash na tayo, guys. 100 Gcash. Dali lang ha. Ayan. Dan Mr. Ching. Yun, pang 100 ata. Ha. Wala akong chance kasi wala akong jacket, sabi ni Zizen. Ayan, may brief ka na. Nabalik ko na. Sabi ni, EJ, mamaya, may paano pa tayo kung may time pa tayo? May pa-attendance pa ako. May chance pa ba, host? Yes, may chance pa, guys. Marami pa to. Sige, 100 Gcash na to, guys. 100 Gcash. May pa-bring me pa ako, so hindi ko pa naipalaro yung pa-sponsor ni Kabsat Binis na bring me. Host, may entry pa ba ako? Yes, meron pa yan, guys. Hindi ko alam, hindi ko binilang yung mga entry nyo ba? Hindi ko memorize ba? Okay, game. 100 Gcash. Game.
5 winners of 500 Gcash, ay 200 Gcash. Marisa Pagatpatan. Marisa Pagatpatan, ayan. Bilang. Guys, alam nyo kung nagpa-entry kayo. Kung nagpa-entry kayo, andyan yung mga pangalan nyo. Hindi ko alam kung ilan yung mga entry nyo dyan. Ayan, congrats! Ayan, 21 million in the house. Thank you so much. Ayan, game shuffle ulit ako. Ayan, another 100 Gcash. Marami ka din ata, nene. Christian Kinda. Ay, bakit na i-remove ko na? Christian Ginday. Christian Ginday. Say present. Nag-type ako. Wala. Hindi siya nag-present. Ayan, ruleta ulit tayo. Roslyn Wandasan. Roslyn present. 100 Gcash. Akyat ka, kapatid Dizem? Akyat ka ba? Wait lang, ang baba ko yung hagdanan. Mamaya na tayo magyaw-yaw para matapos na yung entries. After ng 100 Gcash, may special number si Milka. Ayan, 100 Gcash. Marisa Pagatpatan. Swerte. Ayan siya, guys. Hala ka, pinakyaw na. Marisa.
Pang-apat na po ay 100,000 pesos. Ayan, Ayan, pang-apat na to guys. Yahoo! Ang swerte naman. Roleta, bunutin mo ako, sabi ni Nene. 15 million in the house, hello! Aakyat lang ako sa Bring Me, tapos kanta ako, sis. Hala, Marisa, pagatpatan ulit! Hala, pinakyaw na. Hakot award ba? Hakot award. Sana all pinakyaw, sabi. Ayan. Congrats, swerte. Hakot na, sabi ni, ayan, last 500 Gcash. Jessica Coral to, ayan, Jessica Coral. Ano sabi ni EJ? Temil ka, na bring me ka din, ha ha ha, sabi ni EJ Hakulbe. Ayan. Stop muna tayo dun, guys. Mag-intermission number muna tayo. Pakakantahin muna natin si Sisi Milka. Ayan. Ayan na. Yan. Ba't naka-mute yung dalawa dyan? Nasa work pa daw si Sis Family Islanders. Okay. Kantahin ko lang yung favorite ni Sis Donavi, Lalabs Donavi. Nax! Diba? Alam na niya yan, basta favorite niya. Para di yun Hi, EJ, mega love shoutout. Mary Lore, Anthony, ayan, shoutout. Kantahin natin yung unggoy-unggoy ni Lalabs Donavi. Kasi Stop ko muna to, guys. Mamaya ako ulit nila. Okay, let's dance the monkey dance. Yan. Relax lang yung mga vlat nyo dyan. Meron pa, guys. May winner pa. See the way you shine. Take your hand, my dear, and place it both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I'm back to see you dance as well. Ay, naku. Ooh, I see you every time. Do my eye, you like your style. Ooh, you make me wanna cry. And now I'm back to see you dance just one more time. So they say, dance for me, ooh, ooh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, eh. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and place them both in mine.
Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see. Tumbling. Though I like your style. You make me wanna cry. Now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, ooh, ooh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. Now when you're done, I make you do it all again. Dance for me, dance for me, dance for me, ooh, ooh, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. But when you're done, I'll make you do it all again. Ooh, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. They say, dance for me, dance for me, dance for me, ooh, ooh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. When you're done, I make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, ooh, ooh, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. When you're done, I make you do it all again, all again. Yun. Shout out kay Ate Adeline na napatumbling-tumbling. Ayan lang. Request ng Reina Vlad. Isa pa ba? Or mag-ano na tayo? EJ, make a love shout out. At nakamute ka sis. Ayan. Uy, andyan na pumasok na. Ayan. Si Angela Marie. Angela. Angela Marie, ito yung para sa'yo. Utang daw siya. Nangutang. Yung nangutang daw. Malay mo yung 50 maging di ba? Manalo. Bring me na. Bring me na. Late lang pumasok member niya. Hindi, inulit niya. Yeah, hey, bring me na. Bring me po. Ayan. Bring me? Sige, bring me bago yung ating ruleta ulit. Sasali ka ba? Hindi na. Hindi pwedeng Mayaman nasa ka na. taas. Hindi Mayaman pwedeng ka nasa na. taas. Mayaman ka na, wag ka nang sasali. Sana Sponsor ka na mayaman. din. Sponsor ka na din, wag mo nang bawiin yung sponsor mo ba? Hindi na nga ako sumali sa bingo mo, tsaka sana. Ayan kanina pa yan nag-aalboruto si EJ Hakulbe na magpa-bring. Kasi andyan si Donna B. May background tayo dyan. Mag-bring me na kayo dyan. Ayan, sige sis. Magpa-bring me ka dyan, Kahit na sis kayo, Donna. sino mapabring me dyan? Sis Donna. Baby! My God, ano ba yan? Baby shark! Ayan, bring me kondom
hagdan. Go, baby shark na tayo. Asan? Ayan, hintayin ko yun. Hintayin ko kung sino magdadala ng kondom. Walang kondom. Yes na lang. Hello, lalabs. Iba na, you got this. Ayan, wala akong kondom. Wala silang kondom. Alam mo sino may kondom? Hagdan. Yung nasa taas dyan. Nanalo yan sa akin kagabi eh. Sino? Cool din, mega lang shout. Si Donna? Oo. Wala daw kondom. Wala daw silang kondom. Palitan mo yan. My gosh. Akala ko may sira na tong phone ko. Wala akong naririnig. Ha ha ha. Sabi ni Kabsat. Gihanak kondom, sabi ni Ann Valoran. Next po, sabi ni Irene. Iba na lang, sabi ni Ayan. palitan mo. Shout out to, yan, mega love shout out to Team Cervantes. Ito, oh. Ayan. Bakit? May next game na ba or yun pa rin? Baka may kondom sila. Bilhin pa rin. Baka may may aakyat ng kondom ba? Wala. Hagdan Kapsat. Andyan na yung hagdan Kapsat. Andyan yung hagdan. O, dyan na yung hagdan. Meron akong kondom. Wawanti hagdan. Andyan na yung hagdan. Yung Bring Me na pa, ayan, nawala yung magpapagame ng Bring Me si Kabsat Binis. Ano yan? Ihipan mo yan, Kabsat, yung kondom mo. Sandali. Walang hiya. Napapaihip tayo nito ng kondom. Matagal nito binigay sa akin. Dapat andyan si Kuya James nakatingin. Dapat Kuya James andyan ka nakatingin. Paano ba ito hipan? Paano pag-ihipan? Look. Teka. Tagahanap ako ng lalagyan. Go ate, Adeline, go ate. You know? Ay, naku. Anong ba? Ate Adeline, na-screenshot ko yun. Ayan na. Congratulations! Tibayag na. Ayan. Sana all may kondom daw. Ayun. Nasayang yung kondom. Nasayang yung kondom. Bago pa naman. Dapat yung gamit na kondom yung pinabring mo. Kadire. Anong nangyayari? Say hi to them. Hi, Brian. Yeah, because you said the word. Sabi daw ni CJ, nagsasabi daw ako ng bad words kasi nagsasalita ako ng wow, sabi ni So I had to explain to him what it was. RJ, nakita mo ba yun, RJ? next, sino gusto ng kondom, may supplier ako, sabi ni Ade. Ayun, ay, masaya pala yan. Ayan, 50% yon, 50%. Nanalo din si Kabsat Adeline nang dahil sa kondom. Ang kakahiya, grabe. Kuya James. Si Ate Adeline talaga makita. Siya yung nagsalit. Ayan yung sponsor kasi yan ni Kabsat Binis, yung Bring Me.
Sabi ni Kapsat Adeline, tig 50 daw, tig 50 para makaano. Next daw, Bini. Ay, Kapsat Donna. Sisi Donna, next daw, next. Okay, may naisip ka na? Lalabs doon na, B? Hindi uso ang kondom sa amin, sabi ni 50 million Adeline. Yui, I put in the wash na, but I do not hang because morning I Langyak, put. lang ka lang. Ayan. But it's okay. Binigay ko na. Just hang. 500 premyo niya ni Ilocano. Ayan, Towel. bring me suka. Ayan, ito na yung hagdan. Suka, guys, suka. I put in the wash. Suka, suka, suka. Suka, suka, suka. Can I have this one? I will send to Dr. Shawit. Ayan, nandyan na yung hagdan. Nandyan na yung hagdan. Sinong may suka dyan? Andyan na yung hagdan. Binaba ko na. Ayan, si EJ Hakulde. Hi! Iinumin mo daw yung isang yung teacup ng, charot, tablespoon or teaspoon, hindi ko alam. May nanalo na Jessica, may nanalo na Nene Tapanga, nandito na sa taas. Ayan, sige. Oh no. Wow! May sili pa ata yung suka na inumin niya. OMG! Nene, may nauna nang umakyat. 3 spoon? Talaga? Hindi, ano lang. Konti, ano lang. Uy, grabe. Ano ba yun? Balot na lang kulang. May ano pa, may sili pa yung ano niya. Bakit nawala na yung mga kasama ko? Agoy! May sili pa yung suka niya. Si EJ Hakulbe. Kamukha mo. Ano yun ng partner yun ng bunso kong kapatid. Mama yun ni baby Ali. Sige. Balot na lang ng kulang. Rinig ko yung boses niya dito eh. Sige, next pa. Bago yung bago yung roleta. 1, 2, 3, 4, 5. Ilan Sige, na? isa pang bring me tapos roleta ulit tayo. Para hindi Meron na magtampo lahat? yung mga Meron na? nag-entries. Wait. Meron na ba? Wala pa. Wait. Wala pa si Madam Donna B. Ay, bakit nahulog si Kapsat? Nahulog si Kapsat Jemski? Oo, nawala siya. Bakit nahulog ka? Picture ng ex. Ayan, ito na yung hagdan, guys. Picture ng ex nyo daw. Andyan na yung hagdan. Picture ng ex daw. Hindi yung sa cellphone, yung picture talaga. Yung picture talaga. Hindi yung sa cellphone, guys. Yung talagang Sorry, larawan. Wala akong ex. Ano yan? Ex pa! Alam mo, may nakatago pa talagang picture. Hindi ba si tatay mo yan? Bakit naka-picture frame pa? Ex ko! Anong ex? Meron na ang Baloran. Meron nang naunaan Baloran. Meron na. Paano daw pag walang ex? Yung present. Ay, ipakita mo daw yung mukha mo, Irene. Para ano? I-focus ko. Ayan. Masaya po kami. Lagi po kami magkasama dati. Oh. I-focus mo pa, Sisi, kasi Sana all. up lang. Ano sabi ni Casey na all my ex. Sige daw, ikwento mo ang happiest moment ninyo. Sabi niya, ikwento mo daw saglit. Kahit 1 minute lang or 2 minutes. Isa lang bakit isang Masayang-masaya po ako pagkasama ko po siya. Lagi po kami
namamasyal, nakain sa labas, nagsisini. Wow, sana all may sini. Matagal na po yun eh. Asan na siya? Pa po yun. Asan na siya Ano to, ngayon? ano to, throwback Asan na ngayon memories yung ex na to? mo? Throwback Asan na ngayon? Saturdays. Ang ex ko po ngayon patay na. Oh my gosh. Na-aksidente po sa motor. Oy. Na all my love life, sabi niya. Sige, sige. Okay na po. Basta, Sabi ni, basta ano, ex mo asawa yan, mo yan. ha? Sabi ni Ex ko Ana. nga. Ex ko po to. Sige, sige. Ikaw na lang nakakaalam kung ex mo talaga yan. Hindi namin alam. Di ba? Sabi ni AJ, baka magalit si Present yan. Naka-frame pa talaga ang ex niya, sabi Kasi niya. meron pang natirang picture. Nadali na ako ng asawa ko. Oo nga, bakit kaya naka-frame pa yung ex niya? Ay, di bongga ka Nakatago po dahil. ito. Nakatago po ito sa damitan ko. Malalim. Wow, ayun oh, keep. Nakakip pa talaga. Sana all. Papagalit. Hindi ako mahilig mag-ano ng picture eh. Okay na po. Okay na po, Okay. baba na po tayo. Thank you, thank you. Ayan, 50 petot yun ha. Bring me 50 petot. Ayan, entries na tayo. 100 and katapos lang premiere ni Simply Louis. Ala, bakit hindi? Mr. Ching, bakit hindi mo sinabi dito? Nagpasugod na tayo. Kasi ano din natin yan, sponsor. Hindi niya sinabi sa akin na may premiere siya. Sorry. Sorry, hindi ko alam na may premiere talaga siya. Nabisi na sa ating palaro. Asan na yung ruleta ko? Ayan. 100 Gcash ulit tayo, guys. Tatlong 100. Ayan, tatlong. Pumisip tayo. Sarap ng suka. Bili tayo ng balot, EJ. Ayan. Bitin daw. Saka may comeback pa yan, Ate Irene, sabi ni Sarah. Ayan, sige na. Roleta. I-shuffle ko muna. Ayan, 100 petot. No worries, guaps. 100 petot. Ayan. Angela, yes, ibang ruleta to. Lalab, Cheryl, andyan ka? Cheryl. Yan, busy na yun. Ayan. Sabrina Santos, wala din to. Faith Marie. Faith Marie Gumarang.
100 Gcash. Another 100. Cecil! Wala din si Cecil. Di Pascual. Oy, 2 beses na siya nabubunot. Wala siya. Ayan, mag-type-type lang kayo dyan, guys, para alam ko kung andyan kayo. Family Islanders, masaya ka, amiga. Ha, ha, ha. Sabi ni Kapsat Yemski. Ayan, Filipina Country Life. Tulog na siya. Tulog na siya. Kasi madaling araw na dito. Donna B. Wow, sana all. Paisa. Ano sabi? Paisa naman, Roleta, sabi ni Sherry. Ayan, Ako last. din. Roleta, baka naman. Ayan. Ayan, last 100 po tayo. Christian Pinday. Ayan. So, sinong gustong kumanta? I-remove ko na to. Ayan, kanta na. Kanta ka na, sis Donna B. Si Donna, kanta ka, sis. Kahit di ka magpakita. Di ako marunong. Kantahan natin ang hugot-hugot. Sige, mamugot. Ang ganda ng kantahan nyo nung kay sis ay kay Kabsat Binis. Puro hugot song. Magantahin natin ulit. Ano nga yung yung ni-request mo na hugot nun? Yung Like Eros na Tagalog version. Like Eros. Sige, kantahin mo yun, sis Vilka. Yung hugot na Tagalog version ng Like Eros. Paumaya daw, paubaya. Hindi, meron pa. May grand LS, may grand prize pa, sis. Cherry, may 1 kg cash pa. May 1 kg cash pa, guys.
Ubus na pa umaya. Ayan. Kakantahan pa muna tayo ng isang awitin si Sisi. Milka ng. Saka lang ito, madami yung viewers natin kapag nagpapabring me na ako ah. Mamaya ako natapusin yung yung LS. Yung Ayan. Wait lang. Ito, Tagalog version ng Like a Rose. Hindi Irene, hindi. Kasi para ma-void lang yung bingo nun. Yung bingo games. Tumingin sa salamin. May di yan, hindi siya karaoke. Wait lang. Di ba Tagalog yun? Tagalog. Like a Rose, Tagalog version. Bakit hindi ko makita? Saan na yung Tagalog? Wait lang wait lang. Nahanap ko yung Tagalog. Nasasaktan ako, ba yun? Nasasaktan ako. Ito. Kapag meron ka kaninang nagpa-present ako, may entry ka dito. Sa ano ba yun? Ayan. Uy, ba't di ko na makita yung Like a Rose na? Hindi ko siya makita dito. Tagalog version. Pero hindi siya karaoke. Yung kahapon, yung kinanta mo nun. Wala? Oo nga. Hindi ko siya hindi ko makita yung karaoke niya. You treat me like a rose. Hindi, like a rose lang talaga yun. Like a Rose lang yun, Like a Rose lang. Nakanta ko yun sa kay Vinny. Nagandahan sila diyan sa hugot song na Like a Rose. Yes, You Treat Me Like a Rose yun. Hindi ko siya makita, sis. Ba na lang? Hagdan lalab, sabi ni Benji. Ayan. Anong ibang hugot? Meron yan. Bakit nakita mo nun? Kaya nga, hindi ko makita ngayon, no? Naghahanap ako. Ito Ayan, na nandiyan na yung Hagdan Lalabs Bench. Ayan, kakanta na si Lalabs Benji. Tumingin sa salamin. Oo, yan yun. Yun yung una nun, pero wala yung karaoke niya dito. Wala. Ilocana. Magsabi ka lang ha kung magpa-bring me na ha. Yes, kaya may nakaredy na ata si Lalabs. Oo, may 4 pang bring me. Ay, marami pang bring me ata. Itatago na lang. Ay, mahal ka sa akin na lang. Hindi ko makita eh. Ba na lang. Hindi ko siya makita. Excuse me. Ayun GoPro. Mahal na ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Hindi mo alam puso'y nakalagay pati ka namamasdan. O bakit tanad at maging sa aking pagtulong, laging alaala ka. Nais mapatuloy, nais mapayakap sa tuwina. Dahil sa'yo, sukang ito ay natutong magmahal. Sadyang ba ganyan
Sana pag-ibig na nadaramay pagkaingatan, huwag kang laruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw, huwag sanang sasaktan ang pusong na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at wala nang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y wag maluluhay, ang pagsama ko'y digit. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Nang dahil sa'yo, ang puso kong ito ay natutong magmahal. Sadya bang ganyan? Sana pag-ibig na nadaramay pagkabigatan, huwag maglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw, huwag sanang sasaktan ang puso na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at wala nang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y wag maluluhay, ang pagsama mo'y digit. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at wala nang iba. Ang lahat-lahat sa akin at ikaw lang talaga. Puso'y wag paluluhay, ang pagsama ko'y digit. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Yun na, tapos na. May pa-beer na sa akin. Tagay na tagay na bis. Shot. Ayan. Thank you. Ayun. Ayan. Lalabs bench. Anyong. Ba't di napapakita? Okay lang kapag magpa-brimmy na 5 tayo, no? Kasi isa lang naman yung papaakyatin na una. Oo, yung sino lang yung nakauna. Isa lang naman yung i-accept mo. Oo. Hindi, okay na yan. Ano, kakanta ka or bring me muna, Lalabs bench? Kakanta ba? Sige, kakanta ka muna. Kakanta yan. Sige.
Konti lang naman yung members natin, bawasan natin yung pa-premyo ba? I-ano na lang natin, pa-bring me natin yung mga iba sa palaro sa members. Oo, sige, pa-bring me natin yan. Mag-iisip kami ni Lalabs Donna. O yung mga ibang pa-premyo sa bring me, ay sa pa-members kasi 'di ba konti lang naman members ko. Alap, nakailang oras na ako? 7. Oy. Parang may take 2 ata to ah. Yung mga ibang palaro sa members. Okay na ba Lalabs? Di ako maririnig. Oo nga, hindi siya naririnig. Kumakanta na ata siya. Kumakanta na ata siya, hindi siya naririnig. Di ako maririnig, sabi niya. Di ako bakit? Oo nga, naririnig nyo ba? Ayan, bring me muna bago yung kakanta si Lalabs Benz kasi hindi natin siya naririnig. Naririnig nyo guys? May naririnig kayo? Ay, may hagdan. Aya, meron na pala, nagpalaro na pala si ano. Ayan, hagdan. Andyan na yung hagdan. Sorry, nandun ako kanina sa sa StreamYard. Andyan na yung hagdan, guys. Andyan na po. Andyan na po yung hagdan. Be? Ano Ayan yung na, pinag- nakakapit. Ano yung wedding ring? Hindi, ayan na. Hindi makita. Ayan na, gumagapang pa. Ayan. Yeliam, may nakakyat na Yeliam. Kita niya? Ano yan? Ay, langgam. Langgam. Sana, yan na yun. Sabi mo, itim naman yung kanya. Ayan, may nakaakyat na. Ayan na, malakad. Gumagapang pa. Ang bilis naman nakakuha ng ang bibilis niya nakakuha ng langgam. Sige, congratulations, Kabsat. Bye-bye. Bye. May nanalo na Jeliam. Okay. Ayan. Kala daw niya kondom. Ano? Bakit may game na ba ulit? May nanalo na, Sarah. May nanalo na. Naririnig. Wala akong marinig. Ay. Ayan, andyan yung hagdan ulit, Lalabs, Benji. Nandyan yung hagdan ulit.
Nag-restart si Benji saglit. Next. Type B8, sabi niya. Type B8, Jao. Type B8, type B8. Sige, sige. Hello, Kabutoy Oreg. Hello. I-delete natin yung hagdan para walang naka-ready dyan. Ayan, sige, bring me ulit. 7 hours na, bokya pa rin, sabi ni Jenny. Sige na, last, bring me, tapos, bring me pinakalumang brief or panty. Palumaan tayo, sabi niya. Ito na yung hagdan. Yung may butas-butas ba? Andyan na yung hagdan. Ayaw ko dyan. Tinapon na. Andyan na yung hagdan. Ayan, Aboy. tapos. Huluwaga. Ayan, palumaan. Ayan si Nene. Punit. Nakakaya. Punit! Patingin. Tingnan ko muna kay Cindy. Wait lang, si Nene ang nauna. Ganon mo. Punit. Para tignan ko kung punit or kapag luma talaga yan. My God! Kung ano-ano na lang na. Tingnan ko nga yung sa'yo, Anbaloran. Tingnan ko nga sa'yo. Sinong judge dyan? Sinong mag-judge? Punit. Matagal na talaga to. May dalawang nakaakyat na Irene. Iganon mo nga. Pag ganon yung nyo, Iganon niya kung panty talaga yan mga hawak niyo. Ayan. Si Nene, guys. Si Nene ang ang nauna. Iganon nyo, Ang ganda ni Nene, sabi ni... Ayan, si Nene daw, si Nene guys, naunang may punit po siya sa ganyang, ganun niya, meron na guys, may nanalo na. Jessica, may nanalo na. Tignan ko nga yung punit mo, Jessica. May nanalo na si Nene, Jessica. Grabe na huli ka. Ang laki ng ang laki. Sige, ayan, nanalo si Nene. Ayan. Roleta na ulit tayo, 200 Gcash. My God. Okay na. Ayan, Roleta, 200 Gcash. Tatlong mananalo ng 200 Gcash, guys. Mananalo. May bring me pa mamaya. Meron pa sis yung mga Okay, may i-PM ako sa iyo lalabs doon na ha. Ayan. 200 Gcash ready. Nay, pambili na panty, sabi ni si Nene. Ayan, ready. Roleta, 200 Gcash. $100 yun, Angela, 100. Uy, hindi ko alam panty ba yun or brief yung sinabi niya.
Brief or panty? Yes, brief on panty. Ay, wala si Sisi Helen. Oo, tama yun. Tama yun, Ann. Baluran, tama yun. Panty at brief. $100 na ako. May pambili na ng panty. Oo, naka 100 ka na. $200 Gcash. Marisa Pagatpatan. Oy, ang swerte. Andito yung screen, andyan, nawala pala yung screen. Andyan. Andyan siya, hindi ko naman napili kung sino, guys, ha. Andyan. Wala pala yung screen, nawala. Ayan, present siya. Sorry naman, sorry. Nakatago pala yung yung ating ruleta. Ayan. 200 ulit, guys. Present testing lang. Jenny Diary TV. Ayan, bilangan ko muna to. Wow, nakaya 200 ka din, Jenny, o, diba? Jenny Diary. Ayan. May kakanta na ba? Wala pa. Isa pang 200. Isa pang 200. Shuffle tayo. Roleta, ba kaya naman? Wala ata ako kay Roleta. Meron. Meron kaya yung unang entry. Paunang entry. Alas din, kain tayo. Sarap. Ate Adilin, pinain ko na Ate Adilin. Sinawsaw ko sa suka nung ininom ni, DJ. Jessica Coral Team to, ayan. Jessica Coral, TOSM. Haha, paakyat EJ. Ayan. Intermission muna. Kumakain yung singer. This is Family Islanders. Kalabsan, baka naman. Andyan na siya si Lalab's Bench. Si Benji na lang kakanta. Hello, naririnig ka? Oo, naririnig na Lalabs. Wait. Alisin ko muna tong ruleta natin. Ganyan. Pero naririnig ko boses ko. Oo, sadyang ganyan yan. Sige.
music pa. Yan. Salamat. Look into your eyes, so far away. There's troubles on your mind, you're losing faith. Hey now, let me hold you. It will be okay. I will love you till they take my heart away. Remember when you called and said goodbye. You thought we lost it all, and so did I. Even if I lost you, I would feel the same. I will love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay. I will love you till they take my heart away. Now we're stronger than before. We made it through. I've never felt more sure because of you. Hey now, are you listening? Can you hear it say, I will love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay. I will love you till they take my heart away. Yan, maraming salamat po sa mga dumikit. Believe in me, I'm here to stay. 'Cause I will love you till they take my heart away, away, away. I will love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay. 'Cause I will love you till they take my heart away. Ayan, maraming salamat po. Yeah, thank you so much.
Mute pala ako. Thank you, Lalabs. Ang ganda naman yun. Narinig ko na yun kay Sis Family Islanders. Kaninang paborito nyon? Thank you, Lala. Ayan. So, naalin na ang papalaro natin. Bring me. Sige, bring me ulit tayo. Thank you so much. Ayan, bring me, bago yung entries ulit. Nawawala yung live chat ko ba? B9 na. B9 na ba? Hindi ba B8? One, two, three, four, five, six, seven, 8. 9 na pala. B9 na pala. Mali. Yeah, B9. Panti ang B8. Yes. Ayan, 15 million. Haha, Lalabs, Adeline. Thank you. Bring me. Ayan, Pes. Ayan, ito yung hagdan. Ala. Wait Kuya lang. Jay, hello. Uy, 20 naka-ready. pesos. Uy, kakanta na yan. Nahuli si Valoran. Uy, may Coin, kantahan pala. coin. Huwag mo na i-focus. Diyos ko, Lord. Valoran, may nanalo na. 20 pesos. O, di ba? Ayan, may nanalo na AJ. Wow. Magalang shoutout sa lahat. Ang galing naman ni Lindsay. Ang dami Ayan, kong coins ayan. dito. Isang kaban. Ayan. Dahil Oy, nakakita AJ. si Dizel, kakanta daw sabi niya kanina. May kantahan pa palang mangyayari. Di ba sabi mo? So special prize pala ito. May special price yan, dagdag. May special prize kasi kakanta ako. Wait lang ha, may echo ba daw? Wait lang, bakit may echo? Oo, nag-echo pag magsalita ako. Okay. Sige, para sa lahat, dahil may nakaakyat ako at nanalo ako ng Bring Me, may special guesting na rin. And of course, may special prize. Okay? So, ito para sa inyo lahat. Kasi kagabi, nung kinanta ko na to, nag-brown out. So, kakantahin ko siya ngayon. Naks. And I give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll never be, and I don't wanna go home right now. And all I could taste is this moment, and all I could breathe is your light. When sooner or later it's over, I just don't wanna miss you tonight. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am.
you can't fight the tears that ain't coming, or the moment, the truth in your life, when everything feels like the movies. Yeah, you bleed just to know you're alive. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. Hello, Nene, Tampangan. Of course, AJ, Hakulbe, Iris Balaja. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. I just want you to know who I am. I just want you to know who I am. Ayun, o di ba? At shout out pala sa mga nandyan sa baba ha. Sila Irene, Jenny Diary Vlog, Jenny Diary TV, Adeline. Sino pa ba nandyan? Si AJ, si Donna Bichong, si Nene. Hindi ko ma-accept si ano. Si Oppa. Devices connected daw. Akyat ka ulit, lalabs. And si Family Islander, mega love shout out sa iyo. Reyes Diary, mega love shout out to you. O yan, wala siguro akong hindi kalimutan. Ayan, Team Cervantes, mega love shout out. Ayan, mega love shout out. 17 million in the house. Angela Marie Villanueva, Solid OGP Team Supporters. Mega love shout out sa iyo. Ang daming mostly TOGB. TOGB. Ano ito, may requestan? Hindi po, umakit lang po ako dito para sumali sa Bring Me. Yes. Baka tayo. Palo. Akyat ko ulit, lalab. Ayan, so, pag ako nakaakyat ulit, pero parang hindi na ako makaakyat ulit. May pa-bring me pa ba kayo? Pero bigay na natin sa iba. Hindi, okay lang. Manalo ka ulit mamaya. Unlimited panalo. Unlimited panalo. Ayan. Ganun lang talaga. Hindi ko kaya yung kabilang buhay. Napakataas niyan. Nene. Lalabs, Ben, ulit. Kasi ayan pakitin na natin si Benji para kumanta. At bababa ako ulit. Bababa na ako. Iniimbitahan ko pala kayo sa aking LS. Mag-LS ako kung kakayanin ko na talaga. Martes, Tuesday, 9 p.m. Pinas time. Diyan lang po ang aking LS once a week. At kantahan at doon makaka-request tayo ng mga kanta. Wag lang po yung mahihirap at saka hindi ko alam. So, nalaglag ako ulit, sabi niya. Kasi devices connected siya. Oy, Benji. Opa, Benji. Gusto na yung umakyat ba? Para makakanta ulit. Tsaka ang ganda ng kanta mo kanina. Kanta ulit bago yung 500 Gcash. Wow, nasa 500 na pala kayo. Wow. O sige, habang hinintay natin si Benji, kakanta pa ako ng isa para sa lahat. Isa lang mananalo ng 500 Gcash. Kanta. Lubos-lubusin na natin habang nandito pa ako sa taas. Can
for real. How did I ever find you? You are the dream that saved my life. You are the reason I survive. Baby, never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Can I hold you? Girl, your smile lights up the sky. You are too beautiful for the human eye. You are the dream that saved eyes. You are the fire that burns inside. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. AJ Hakulbe. Yan o, diba? Ang kakompetensya ko sa Bring Me. Irene, Team Sugarol. Ayan. Marisa, Magatpatan. You are the sunshine in the sky. You are the sparkle in my eyes. Whoa. Never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Yeah, thank you very much everyone. Another song, no? Diba? Ayun. Di ako makalagin sabi. How to be you po. EJ. Wow, grabe naman. Eh, mga fans natin. Di ako makalagin. Bakit? Ano, Opa Benji? Sawadika Sana po. Marisa, mega love shoutout Marisa Pagatpatan. Christine Joy, V. Edilior. Ayan, sinashoutout ko na kayo para mamaya, hindi na tayo mag-shout. Cherry Letrero, mega love shoutout sa'yo. So ano, baba na ako ulit. Tapos pag nakaakyat ako ulit, another song for everyone. Hoy, So, diba? Hope you enjoy. And congratulations sa Thanksgiving ha, ni Elocana. Thank you guys. Talagang nawala ako kanina. Shout out. Na-stress ako kanina. Shout out to Milka Hakulbe, ang babaeng walang pahinga. Of course, ang tinatawag nating Princess V. Ang ng mga Princess Blood. Okay. Thank Galing you niya sa talaga, mga Sir sa Kim. mga Salamat, yan. Irene. Okay, bye-bye everyone. Babalik ako pag May makaakit ako ulit. kakanta dito, sabi niya. Sige ka. Thank you, kapatid Vincent. Ayan. Salamat, sis. Milka, Family Lander. Ako kasi. Yes, Kuya Vincent. Kailangan, mahirap yung papahulaan, ay papabring me nyo para matagal sila maghanap. So, bye-bye everyone. See you. Type Beatles. Oo, lutang kanina guys. Kasi ako, na-stress ako kanina. Kaya lutang ako kanina guys. Na-stress yun kanina siya, guys. Oo nga, grabe. Hindi ko na alam gagawin ko kanina. Sana all Binis nakatulog.
Kaya kantahin ko muna yung yung request ni Team Cervantes na Never Thought. Tracy. Kaya Never Thought. Bring me pato, sabi mo. May nagpa-bring me ng pato pa dyan. Yan na Team Cervantes para sa'yo to. Ay, kakanta pa daw si Sis Milka Sis Donna. Mamaya pa daw. Isa lang tapos sa Sige, sige. i-ready mo na yung pabring. Can I touch you? I can't believe that you are. How did I ever find you? You are the dream that saved my life. You are the reason I survive. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Can I hold you? Boy, you smile like summer sun. You are too beautiful for the human eye. You are the dream that never dies. You are the fire that burns inside. And baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. Oh, I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Welcome, Team Cervantes. You are the sunshine in the sky. You are the sparkle in my eyes. Oh, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. Oh, I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Ayun. Team song namin ng ex ko to eh. Ayan, may bisita po tayo. Ayan, mag-say hi po tayo. Ayan. Mega shout out. Ayan, sila Lobzinski. Hello, Kabsat. Ayan, may bisita po tayo. Meron tayong entry. Go, sis. Ayan, kakanta daw po si Sisi. Anong pangalan niya, Kabsat? Si Sis. Mary. Ayan, Sis Mary. Tumakang timuhakan, ang mata ko'y di ka magigisnan. Turuan mo akong huwag masaktan. Kahit ako'y para sa'yo ay isang hirang.
at hindi dapat magdamdam. Di mo lang alam na kahit pamali, naging langit ang bawat sandali. Magmula ng halik mo'y tumampi. Pag-ibig mo, pag-ibig ko, kapwahiran. Wala ka bang pakiramdam? Di ba ako'y tao lang na nagdadarang at natutong suriin? May alis mo ba sa'kin na matutunan ng mahalin sa bawat sandali? Hiram natin. Mali ang second voice na sis. My God. Saan ka sis? Hello, mega shout out. Alis mo ba sa'kin na matutunan kang mahalin sa bawat sandali? Hiram natin. Tagay pa. Haba ng prolang, ha? May isang umagang di mo hahakan, ang mata ko'y di ka makikisnan. Turuan mo akong huwag magsaktan. Kahit ako'y para sa'yo ay isang hiram at hindi dapat magdamdam. Oh, hiram na kung hiram bawat sikli. Wala akong isamang hinanakit, basta'y kapiling kay langit. Wala na akong papalit, hindi ako sa'yo magtaramdam. Kahit kiran. Ang habang kanta ko, sis. Walang practice to, ha? Isang bote nga dyan. Nakakaiyak. Dance for all, dance for all. Ayan, ang galing, ganda. Ayan, ayun po yung Naggulo lang ating... kami. Hindi, may $20 po ako dito. FYI. May talent fee pala siya, Kabsat. May talent fee. Ha? May talent, $20 daw. Nag-ano siya? No, that's for you. Nag-perform. O, yan. Can you help me? Ayan, si Mau. Andyan na si Mau. Kakanta ka mamaya, Mau. Akyat ka mamaya. Akyat. Parang 24 hours yata tong Grand LS mo, Kabsat. 1, 2, 3. Ayan, etong magroleta muna tayo. Ay, umalis na. Roleta! May ano pa pala, 100 Gcash. Kulang yung 100 Gcash. Ayan. Roleta muna tayo, guys. 100 Gcash. Mega love shoutout sa'yo, sis Mau. Kanta ka lalabs, Mau. Ayan. Sige, 100 Gcash muna tayo bago yung 500. Hala. Ayan. Lumayas si James Key. Oo nga, lumayas agad. Sige, roleta muna tayo. 100. May isa pa palang 100. Marami pa pala akong pa-premyo, pero kapag hindi matapos ngayon, mag-take 2 tayo. Mega love shoutout. Ayan. Roleta, ready? Roleta!
tahimik yung mga kasama ko. Asan na kayo? Ayan, listen guys. I-click ko na tong ating ruleta. 100 Gcash muna tayo. Ayan. Game. Donna B, 100. Donna B, Chong. Ayan. Akit ba si Mau? Hakot Donna B, sabi ni Jenny. Congrats, sabi ni Christine. Sa members muna tayo, guys. Ay, paano yung members? Hindi ako. May roleta ka dyan, Sisi? Sis Milka? Ano, wala akong ruleta dito. Pero, naka-computer ka, di ba? Nope, phone lang, phone. Cellphone lang. Kasi hindi ako dun sa another, Wait lang. Bawasan ko na lang yung premyo ng members kasi total naman, konti lang yung members natin. Alisin ko na yung 2 winners. Alisin ko na yung Dahil konti lang yung members natin, dalawa ay 5 mananalo na lang. Mag-decide nga tayo, Sis Milka. Konti lang naman yung members natin. So, babawasan ko yung ating papremyo sa mga members. Kasi para idagdag ko sa ating pa-premyo yung mga ibang pa-premyo ng GCash ay ng mga members. Wait lang, mag-decide lang ako. One, two, three. Ayan, sorry. Hello, Kabsat Ho, sabi ni Nasus. Ayan si Suate. Kabsat Susan, wag mo na bawasan ho, sayang pa-premyo naman yan sa mga members. Hindi, babawasan na lang natin, guys. Para may pa-premyo pa ako mamaya sa inyo. Pero hindi bonggang-bonggang pa bawas. Alisin ko yung dalawa dyan. Ayan. Ayan, Andiyan na ba kayo lahat, guys? 500 pesos na po tayo. Wag na bawasan, host. Ako yung masusunod. Bahala na dyan. Ayan, 500 Gcash na po tayo. Ayan, pay attention po tayo sa ruleta. Andiyan pa kayo?
Yes, we are here. Ayan, 500 Gcash. Listen, i-shuffle ko to. Masaya to, 500 Gcash. Mamaya ko sana to. Kaso okay na. Para hindi naman magtampo yung mga mga nagpa-entry. Ayan, okay na. 500 Gcash. Wait lang, tagalan natin. Konti yung spin. Game. Nadagdagan na naman yung tuwad. Bahala ka dyan. Ayan, wala si Di Pascual. Sayang. May chance pa kayo. Ako, nagtatampo na ako kay Roleta. Ayaw sa akin, Mosit. Christian Kinday. $500, Christian. Ang swerte talaga nila sa sa aking LS, sila Christian at saka si Jessica. Ayan. Mamaya ulit. Wow, ayan, naka-present na po siya. Bongga bells. 500 yon. Bongga. Congrats. Bakit hindi napili yung mga pangalan nyo dito, yung mga nagpa-entry? Wala talaga bokya sa roleta, sabi ni Cherry. Kabsat Mau, akyat ka? Kakanta ka ba? Ano yon? Nakamute ka. Congrats. Try kong i-open yung isa. Wait lang. Isang roleta. Random. Kanta ka muna, Sisi. Ayusin ko yung roleta ng members. Ayusin ko na yung roleta ng members, guys. Tita Marisa. Tapos na ako. Ay, may bring me pa pala na isa. Anyari? Kanta ko isa. May bring me na daw. Yes. Sige. I-ready mo yung bring me, ha? I-ready. I-ready daw yung bring me after ng songs. Antayin na to. Para ayusin ko lang yung roleta, guys, na isa for members. Naglolo ko. Okay. Yes.
Sa tuwing nakikita kita, may kasama ka. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, kaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit yun ka pa sa aking paningin. Ngunit ito sana malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa iyo. At hihintay lang na mapansin mo pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Dali lang, teka lang, bakit ba ikaw na lang ang naman? Sa isipan ko'y hinahanap kita at wala nang iba. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, kaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit yun ka sa aking paningin. Ngunit ito sadyang nalalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa iyo. Nakihintay lang na mapansin mo pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa iyo. At hihintay lang na mapansin ko ang pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Na para lamang sa'yo. Ayun. Thank you. Thank you so much, Angela Marie. Wait lang, naglilista ako ng magpa-bring me ka muna, Lalaps. Bring me muna habang nagta-type ako ng Ayan, bring me na guys, bring me na. Habang nagta-type ako ng mga pangalan ng mga members natin. Ayan, Lalabs Milka, gusto mo mag 1 month member para kasali ka sa ruleta.
sali ka sa ruleta. Hindi ako makapag-member. Ginagamit ko yung Gcash ko. Ito yun, gamit. Ah, Naka-live. Wala baka talaga muna ako. sakyat. Malas ako ngayon. Malas. Meron pa kaya, yung meron pa natitira dun sa ano? Wala ako, Sakyat. malas ako ngayon. Malas. Anong bring me? Toyo? Meron pa kaya, yung meron pa Toyo. natitira dun sa Bakit ano? nakatago si Diesel? Wait lang, kinukuha pa ang toyo. Malas ako ngayon. Malas. Anong bring me? Toyo? Meron pa kaya, yung meron pa Toyo. natitira dun sa Bakit ano? nakatago si Diesel? Wait lang, kinukuha pa ang toyo. Wait lang ha. Ganito. Anong bring me? Toyo? Meron pa kaya, yung meron Ayan. So guys, ito na yung toyo. Ang tanong, pag ininom ko ito, hindi na ako makakanta. O kakanta ako o inom ako ng toyo? Si Angela. Meron sa Angela, si Diesel. Toyo. Meron Toyo siyang toyo na ni si Kuya. Kuya. Pinakyat para makita mo siya. Hi, Angela. Hello. Mega love shoutout sa iyo, Angela from OGP team. Ayan. Ang toyo, nandito sa akin. Ang tanong, sis Ilocana, ipapainom mo sa akin o kakanta ako? Kasi pag uminom ako ng toyo, maggagargal ganyan. Sabi niya, hawag ka na kumanta ka na lang ng on you, sabi. Sige. Kakanta ako ng 2 song bago ako bababa. 2 song po. Last song ko, yung 2. Then, ituloy-tuloy ko na po yun ha. Tapos, bababa na ako. So, congratulations again, Ilocana. Thank you, shout out to you. Angela. Bigla na natin si Angela. Angela, may consolation prize ka daw galing kay Milka. Okay? So ako, may toyo o wala, akit talaga ako for the last 2 songs na gagawin ko para kay Ilocana sa Amerika. Okay? Next naman. Sige. This is my last 2 songs. Hope you enjoy. Thank you lagi. Kapag kanta. Pakantahin din natin si Angela. This is requested song, Stuck on You. Stuck on you, got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. I'm mighty glad you stayed. Stuck on you, been a fool too long. I guess it's time for me to come home. Guess I'm on my way. It's so hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. I'm mighty glad you stayed. Shout out sa ating 14 million in the house. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I packed up my troubles and I've thrown them all away. Cause this time, little darling, I'm coming home, you stay. 'Cause I'm stuck on you,
I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. 'Cause I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. 'Cause I'm on my way. Mighty glad to stay. Ooh. Yeah, and of course, my final song. Yun. Okay, gone. It's already 13 already. Hello, brother. 13 million. Yeah. A while ago is How to go broke the system down. it's Gotta get it's already 4 wrong. a.m. I hear Yes, you you've been on here for wrong. hours and hours and hours. You went your way, and I went that one. Girl, you understand if your heart was mine. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts, I have I never wish a lonely heart on you. It's not your fault that you used to play the fool. One day may come when you'll be in my shoes. Then your heart will break and you feel like I do. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You feel the day when the memory starts. If we had an exchange of hearts, when time turns the tables, and soon I'll be able to find a new romance. Then you remember my love's warm and tender. Too late for a second chance. Hello, mega love shout out Sarah Caminade. Hello to you, Donna Bichong. Irene. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts, if we had an exchange of hearts. Yan, magalang shout out to Chemsky. So, bye-bye everyone. So, yun po yung aking last song. Salamat po and congratulations again to the success of Thanksgiving. Thank you. Sis Ilocana. Galing. So, Thank you so much. salamat sa lahat nasa ano? chats. Yes. Sis, Kakanta ba si Angela? kakantahan ka daw ni Angela. So, ayan. Sabi ni Sarah, Kuya Jing Vlog the best. Thank you. Sarah. And Ayan, may Milka, hahal ka ba? Sa members, Roleta.
Ayan, kasi nagrereklamo na yung husband ni Sis Ilocana, guys. Ang tagal na daw. Hindi. Okay lang kasi nasa kwarto yan nanonood. May trabaho yan bukas. Okay, so goodbye everyone and more power to your channel, Ilocana, and God bless. Alam to, hindi na ako akyat, promise. Hindi na ako sasali. Please. Sige, Angela. Thank you. Okay, bye everyone. Goodbye. Thank you so much. Ayan. Ano pa natin? Ilista mo ako sa member Roleta. Morning sa inyo, host. Yes, good morning. 4 a.m. na dito. Ayan, alisin ko muna yung isang roleta. Ito yung roleta ng members. Bye, host, from Don Tomas. Ayan, thank you so much, Don Tomas. Ilista mo ako sa roleta, sabi niya. Hindi ko alam kung napili ko ba. Tama ba yun? Napili ko. Ayan. Tama na. Sa bagay, mayaman na si Sis Milka kahit di mayam. Ay, palista po. Meron ka dito, Rehaya. Meron ka dito. Ayan, sino pa yung gustong umabot dyan? Hindi naman ako pinipili ni Roleta eh. Wala ka na ibang pa-game host. Kaso, more than 8 hours na. Sa take 2 na lang, baka may part 2. Baka take 2, baka may part 2 ito, guys. Ma'am, totoo ba yung may konso ako, ma'am? Sabi, totoo ba? Nagtanong. Ako na lang, may konso daw na 50. Bigyan mo yun. Kasi Oo, sige, Angela. Oo, sige. Naano mo kasi siya, napaakyat mo kasi siya, na-accept mo. Yes, Angela. 9 hours ka na, host. Sabi ni, yes, nga, 8 hours and 33 minutes. Yan, sa gusto magpa-member, habol na kayo. Habol na kayo, guys. Habol. Habol kayo kung gusto nyo nagpa-member. Yes, bakit wala ako? Sabi ni Ann Baloran. May badge ba si Ann Baloran? Tignan mo nga. Members Members yan, di ba? Wala nga ata si Ann Baloran. Wala. Kasi wala dito sa aking YT studio. Wala din naman siyang di ba? Wala siyang badge, di ba? Si Ann Baloran. Wala kang badge. Mang yan ng Oriental. So, Hello po. Hindi ka active sa member? Hala, naka-11 tuwad na ako, sis. Yan mo na yan. Tuwad na dyan. Yung JLS ko din, may 4 tuwad ako eh. Yung pag-start namin ni Kuya. Ayun, si Irene Balahedia. Yan. Umabol si Irene. Yan guys. May hahabol pa ba? Yan, habol pa kayo guys habang hindi pa to Sa members lang to Ann Baloran. Yung sa mga member lang yan. Roleta yan para sa member ni Sis Ilocana. Members lang guys, members. Guys, each level may katumbas po na entry. For example, yung level 1 is 1 entry. Level 2, 2 entries. Level 3, 3 entries. Level 4, 5 entries. Kaya medyo madami yung nasa roleta. Wait lang. Ayan, thank you sa mga new member present. Ilocana Anliwin, sabi. Alisin ko yung iba dyan.
Ayan, Roleta na! May hahabol pa ba? Good luck, sabi ni Cherry. Wala nang hahabol, guys. Nagbawas ng ano na. Host, nandyan po ba ako sa Roleta? Yes. Wait lang, basahin ko yung nasa Roleta, ha? Vanessa, Angela, Donna B, OFW, Garnade, Banders, Journey, James Key, Team Cervantes, Family Islanders, Faith Marie, Simply Jen, Hazel, Mr. Ching, Happy Bella Bells, Benji, Ninfabes, Sasha, Canada Rehaya Diary. Dapat dalawa yung Rehaya dito. Dalawa pala. Rehaya, Christine Joy, Love Marie Garden, Helen Manangbiday, Pila Mabuhay, Marisa, Jessica, Heidi, Catherine, Ricardo Biong, bakit dalawang Ninfabes? Alisin ko yung isa. Simply Louis M, Ma'am Shiki Kai, Boards, Filipina Country Life, Jasril Albaran, Binis, Anthony Channel, Irene. Meron pa? Wala na, di ba? Wala na akong dinabanggit. Wala na akong dinabanggit, di ba? Meron pa ba? Pahabol po, mag 9 hours. Maikli, hinanap ko. Go, pinagluluto, ha ha ha. May hahabol pa. Ayan. Ropelia Flores, hello. Okay na, mukhang matawag mo na lahat members, ma'am, sabi ni Angela. Okay. 100 Gcash. Muna tayo mag-start. Members. Kapag nanalo kayo ng 100, pasok na yung hindi na kayo lugi kasi may 50 na din kayong Ayan, ready na ba kayo? Good luck to all. Ready, ready, ready. Loading po ako. Ayan. Meron kang name dito. Andun, no? Marisa. Andun, no? Wala lang apelyedo. Okay, game. Shuffle ko na to. 100 Gcash. Done. Wala pa yung nabunot. Ma'am Shikikay, wala si Ma'am Shikikay. Congratulations! Wow, first anniversary, congratulations. Hi, sis Sukulen Social. Hello. Need ko na mag-recharge ng battery host. Thanks po sa ayuda. Ayan. Shuffle ulit. Mega love shoutout si Sukulent Social. Wala yung mga napipili. Wala talaga. Catherine, wala din.
Hazel, wala din, wala din. Hoho, nilagpasan lang ako ng roleta, sabi ni. Tulog pa to, tulog pa to, tulog. Puro naman wala. Uy, ang swerte niya. Angela! Ay, dapat hindi ko pala nire-remove no kanina. Ay, Angela pala. Angela, andyan ka? Hoho, kinakabahan ako. Present. Si Angela. Si Angela. Sino bang nanalo? Si Angela, di ba? Bakit hindi niya sinasabi yung nanalo dito? Naloka ako. Paano pala ito? Hindi yun na-remove, di ba? Na-remove. Angela. Paano kaya to? Ayan, 200 Gcash. Susunod, 200 Gcash. Si Angela. Habol na guys sa mga magpapa-member dyan, patay po yung nabunot. Ay, oo nga, loading po. Ayan, balik natin si Angela. Anliwin daw to, Anliwin. Total, si Angela pa lang yung nanalo. Ayan. Ayan, 200 pesos, 200 pesos. Ayan, habol na kayo guys. Habol na kayo. Anliwin to guys. Habol. Depende sa level ng membership. Christine Joy. Ayan, Christine Joy, 200. Ayan, 100 ulit tayo. Paano ganun? Pa-alternate lang ako. Ayan.
100 Gcash. Family Islanders. Family Islanders, type present CC. Meron ba siya, guys? Wait lang. Ay, wala. Sige, okay lang kasi hindi ko naman tatanggalin. Ayan, nakahabol. Nakahabol siya. 1 minute. 1 second lang, guys. Nakahabol siya. 1 second. Ayun siya, oh. Nasa baba lang siya ng Ilocana sa Amerika. Umabot siya, guys. Umabot. Andyan siya, guys. Umabot siya. Family Islanders. 100. Ayan. Ayan, 200 Gcash. 2 winners o 200 Gcash. O, sige. 200 Gcash na po. Family Islanders, 200 Gcash. Ayan, walang talo ang ano guys, walang talo ang members guys kasi bawi nyo ang pinag-member nyo kapag nabunot kayo. Close. Ilan pa? Ayan, isa pa. Ayan, 100 ulit. Shuffle, shuffle, shuffle. Angela. Angela, guys. Angela Marie. Ayan, sulit na sulit ang pamember ni Angela. Congrats! Sulit na sulit. Ayan, shuffle ulit tayo. Ano ba yung pinamember? Wait lang, baka may... Hindi ko nakikita yung iba. Ayan. So, 200 po ulit. Tatlong 200. Para masaya.
200 po tayo. Gemski Hatch. Wala, Bokya, kaloka ka. Nandyan ka kanina. Bokya. Ayan, 200 ulit. Ayan, in Paves. Nadili. Mag-refresh ka dyan, Kabsat Gemski, na ano ka, na Bokya ka. Sayang late, umabot si Ate Gemski. Ako na lang, ano dyan, give na yan. 100 patot. Christine Joy. $100 petot. Ano yan, Christine Joy? 100 petot. Mag-refresh kayo, guys. Mag-refresh. Mag-refresh. Ayan, 100. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, 100 pesos, guys, ulit. Oo, seconds lang yun. Simply Jen, wala. Kapag seconds lang na malit, guys, pasok na pasok. Para matapos na tayo, nakaantok na ako. Nakahabol ata. Oo na, oo na. Ayan. Eto, guys. Etong mapipili dito, 500 views. Yung mapipili dito, guys, 500 views po siya. Wala. Wala si... Pwede bang i-donate? Pwede, basta ibigay sa akin yung channel.
Ayan. 500 views, 500 views. Christine Joy, 500 views. Ayan. Christine Joy, present to the 5. Andito siya. Ayan, 100 petot. 1, 2, 3, 4. Vanessa Marie. Vanessa Marie. Ayan, fasten your seatbelt. At 500 pesos na to, guys. At saka 500 pesos na to at saka okay na tayo sa members. Magpapalaro na lang ako sa iba kapag ano na. Ayan, 500 pesos. May hahabol pa ba? Sa 500 pesos. Wala na, ano yung price ko, host? 100 pesos, Vanessa. 100. Sorry, be, my friend kasi akong pamunin na sabi. Bring me po, ayan. Para saan po yan? Member, Just Vlogs, 500 pesos. Members. Just Vlogs, members po to. Para sa members lang po yung ruleta. Okay lang, Ate Christine. Hihihi. Wala na bang hahabol? Thanks, host. Ayan. Guys, shuffle. Ayan. Sino kaya ang maserteng mananalo ng 500? May ano pa tayo sa entries, guys. May ano pa tayo sa mga non-members. May ruleta pa tayo. Kaso bukas, pwede bang ituloy natin bukas? Wala na. Tamsak ako, maawa kayo, thank you. Ayan, patamsak sa premiere po ni Kabsat Binis, guys. Bago ko i-roleta ang 500. Ayan, sponsor po natin yan. Patamsak po sa premiere niya, guys. Ayan, sponsor po natin ng Bring Me kanina. Ayan. Ayan, patamsak po sa premiere po ni Kabsat Binis, guys. Wala po ako entry sa sponsor lang po entry. Ayan, mag-ano muna kayo, guys. Pwedeng patamsak muna sa premiere po. Patamsak muna tayo sa premiere. Magpa-bring me na lang ako. Tapos, uy, 5 a.m. na. Ay, 9 hours na tayo pala, oh. Dan. Nakabalik na ba lahat? Kapag nakabalik na lahat, ayan, type ready, game.
Ayan, tignan ko yung nagpunta doon. Wow, ang galing. Naka 72 tamsak na. Sakit na ng ulo ko ba? Ayan, ready! $500 Gcash. Nakabalik na ba kayo? Lag ako host pa type. Game na po, sakit na mata ko. Ay, naantok na rin ako, guys. Sige. Fasten your seatbelt. May suspense ko lang to, 500. Patatagalin kong lumabas yung ruleta. Ayan. Game na. Ayan, magtutok kayo dyan, guys, para hindi kayo mabokya. Tuks, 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 tuks. Binis Anthony Channel. Binis Anthony Channel. Ayan, nabawi din niya yung nabawi niya yung kanyang guys, ang kanyang pa-sponsor. Ayan, congratulations! Kabsat Binis Dilaw na V, congrats, sabi ni Family Islanders. Ayan. So, ay, ang galing. I love you. Bongga ka, day! Na-all na bawi. Congrats, Dilaw V. Tuloy ba bukas, ate? Oo, ituloy ko na lang bukas yung ruleta, guys. Para may chance din kayo. May chance po yung wala swerte sa members, sabi ni Insa. Tuloy ba bukas na all? Ano yung entries? Tuloy ko bukas yung entries, guys. Ay. Ano ba yan? Oo, busy ako, ha. Oo, ituloy na lang kasi sakit na, nakailang oras ka, Cubs. 9 hours na, Akyat ka, Cubs. Tapos na ba yung members, ma'am? Yes, Angela, tapos na. Sige, bukas naman. Naka 9 hour na siya. Oo, naka 9 hours na ako, guys. Naka 9 hours. Ituloy natin yung ating palaro bukas. Maamo po entry ko sa sponsor. Paano po entry ko sa sponsor? Wala pong entry sa sponsor kanina, guys, kasi yung binababa ni Kabsat ay ni Sis Donna B. Ayun po, para ma-void po yung panalo sa bingo. Ganun yun, di ba, Sis Donna? Hello, Kuya EQ. Hello, Ilocana. Hi, everyone. Sabi ni QWEEWQ. Nakatago na yung... Ayan, Sis Family Islanders, ano po oras bukas, host? Basta ruleta, siguradong Binis is panalo, sabi ni. Wale yun ay rin para po di ma-void ang entry mo sa bingo, sabi ni Sis Donna. Ayan, guys. Kakantahan ata tayo ni Sis Family Islanders. Bukas po yung yung ibang entries, guys. Kwentahin ko muna to, tapos kung may matira,
Bukas natin ipalaro ulit, promise. Kaya balik kayo ulit bukas, guys. May natitira pa sa pa-entries na pa-premyo. Sis Irene, salamat sa pag-stay. Thank you, guys, ha? Siguro, Sis Irene, Sis Irene, mga 9 a.m. Philippine time or 10 a.m. Philippine time. Ano na panalunan ko? Haha, hindi ko nakikinig. Basta nakita ko lang lumabas name ko. PM sent, Kabsat, Binis, PM sent. Bokla, sabi ni Ann Baloran. Ann Baloran, nanalo ka ba isang beses? Sino nung nanalo? Guys, i-ano ko lang yung nanalo, guys, ha? I-announce ko lang. Yung sa bingo, si Jessica, si Johnny May, si Irene, si Telyang, Cherry, Roslyn, Vanessa, Christine, Angela. Tapos sa 50 Gcash, guys, is Nene, Vanessa, Donna B, Jessica, Donna B, Vanessa, Jasril, Liz Maria, Jasril. Tapos sa 100 Gcash, Marisa, Roslyn, Marisa, Jessica, Faith Marie, Donna B, Christian, Donna B. Sa 200, Marisa, Jenny Diary, and Jessica. Sa 500, si Christian. Tapos sa members, 100, Angela, 100, Family Islanders, Angela, Christine, Vanessa. 200, Christine, tapos Family Islanders and Jemski. Tapos 500 views si Christine Joy. Ayan, congrats sa inyong lahat, guys. Congrats sa atin. Kahit ako'y na-stress kanina, hindi ko na alam ginagawa ko kanina, pero hindi nyo ako iniwan. Ayan. Thank you sa inyong lahat. Ayan, salamat din sa 11 million na nagtuwad. Ayan, basta manalo. Congrats. Mapahinga ka na, Sisi. Kasi Grabe. Thank you so much. Naka 9 hours ka na rin. Oh, yeah. Ay, sis, Family Islanders, kakantahan mo kami? Hindi na. Hindi na ako sa pa-out pa lang ako. Hindi, Jessica, sa Sige ka na lang 100. mag-last song. Sa 100, isang beses ka. Kasi nalista ko dito. Tapos si Christian. Tapos si Faith Marie. Ayan. One last song daw si Family Islanders. Mag-song ka, Last Milka. Tapos may panalo po ako sa Bring Me. Sabi ni Irene. Oo, sa Bring Me pala. Ano yun? Hindi ko pa pala na-announce sa Bring Me. Wait lang. Sa Bring Me, guys. Si Jessica, Ann Baloran, Christine, Adeline, EJ, Irene, Adeline, Nene, Dizem, Angela. Ang una sa 100 ay si Insan Marisa. Nalista ko yan. Andyan yung listahan ko, oh. Hindi talaga... Ako kasi una sa 100 ate. Hindi kaya si Insan Marisa yung 100, bebe? Sa pabingo, ang nanalo sa bingo, guys, is Jessica, Annie May, Arlene, Telyang, Cherry, Roslyn, Vanessa, Christine, Angela. Thank you all. Balik kayo bukas, sabi ni Sis Adeline. Irene, hi Irene, what are your home? Irene, what was at your home? The spaghetti was delicious, sabi niya. Bukas ulit, guys. Magpapalaro tayo ulit bukas. May natitira pa.
Ayan, magkakanta na sila, guys. Thank you sa inyong lahat. Balik po ako. Yes, Irene, thank you so much. Thank you. Kahit budol daw ako, charot. Yes, ma'am, babalik talaga ako, sabi ni Angela. Ayan, okay na, sis. Ayan, sige, kantahan natin ng isa. Sakit na nung lalamunan ko. Kain muna ako ng mangga. Habang nakikinig ng kanta. Ayan, congrats sa lahat ng winners and thank you to our sponsors. And congrats sa ating host na si Sis Ilocano. Mag-speech na lang ako sa mag-speech na lang ako sa inbox ng mga sponsor. Huwag na dito. Okay lang yan. Saan na ba yun? Kantayin ko. Ayan. Nasa harang pa, nasa harang. Ayun o, may tumatawag. Si Mia. Bye-bye, ma'am. Cards muna ako. Lobat namin. Sige, Angela. Thank you so much. Maraming salamat po, host, at kay Ma'am Adeline Maganaka. Thank you, sis Irene. Di pa tapos. Sabi ni Pretty Pink. What do you fill me up? Buttercup baby, just to let me down. Snakes and the words of all. You never call baby when you say you will. I love you still, I need you. More than anyone, darling. You know that I have from the start. So build me up, buttercup, don't break my heart. I'll be over at 10, you told me time and again, but you're late, I'll wait around and then into the door, I can't take it anymore, it's not you, you let me down again. Baby, try to find a little time, and I'll make you mine, I'll be home, I'll be beside the phone waiting for you. Ooh, ooh. Why do you build me up? Buttercup baby, just to let me down and mess me around and then words of all. You never call baby just to say you will. I love you still, I need you more than anyone, darling. You know that I have from the start. So build me up, buttercup, don't break my heart. You were my toy, but I could be the boy you adore if you just let me know. Though you and true, I'm attracted to you all the more. Why do I need you so? Oh baby, you try to find a little time, and I'll make you happy. I'll be home, I'll be beside the phone waiting for you. Ooh, ooh. Why do you fill me up? Buttercup baby, just to let me down. Mess me around and then words of all. You never call baby when you say you will. I love you still, I need you more than anyone, darling. You know that I have from the start. So build me up, buttercup, don't break my heart. I need you more than anyone, darling. Know that I have from the start. So fill me up, buttercup, don't break my heart. I need you more than anyone, darling. Know that I have from the start. So fill me up, buttercup, don't break my heart. Don't break my heart.
Ay, grabe, naiyak Gusto talaga pa ba? ako. Uy, Huwag ka nasasaktan na. ako ng dahil sa Ha? Pero thank you dahil talagang hindi niyo ako iniwan. Siguro Ako kapag wala kanina, kayo, natagalan ako pag-akyat kanina kasi di ako prepared. tapos ang nataon pa si Sisi doon na natipi siya sa hindi siya nagsasalita sa taas. Parang wala akong kakampi sa taas kanina. Kaya kaninang pinagsasabihan ako na budol ako. That's what friends are for Andun me. na ako sa baba, no? Nakikinig ako doon. Sabi ko, ba't budol? May ganun talaga mga lakas yung trip nila. So, Ang grabe. Ayaw punta ko na na. lang natin ng Tapos ang Kiss kasama Me. ko Last na lang talaga para mag-out live na at makarest ng ating host. Oy, Ayaw magpakita ng... Lalas, magpakita kayo dyan. magpakita naman kayo. Kasi sila Pakita kayo, ka please. ng umiyak. Ayan na. Hindi pa ba When tapos I yung work feel mo? so sad and lonely, when my life seems pale and blue, I wish you're here beside me. You just take my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my wish come true. Come on, darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Kiss me in the morning. Kiss me all the time. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me really tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. When I feel so sad and lonely, when my life seems pale and blue, I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come on, darling, and embrace me, and this is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me really tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. I kiss me in the morning. Kiss me in the night. I kiss me in the daytime. I kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me really tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Kiss me, hold me, darling, with all your might. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Ito. Ayan, ang lagkit. Ayan, thank you sa lahat. And wag nang mag-emote ang ating host. Grabe. Na talagang
O, di ba? Nairaos din na. Bravo, Yung 9 Bravo, hours. Cobra 456. Ayan. Si Cobra 456. Ayan, Englishin nyo guys. Kumakanta yun din yan. Englishin nyo na. Wala na yung English ko na wala. Sino? A Cobra? Hello, Yes, thank you. pakyatin nyo. Pakyatin mo si Smelka. Hi. You want Can to you come sing? up and join us here before we end our live stream? Before we will end our lives, can you come up and sing with us? Charot. Yeah, you can, naubos na rin yung English. Dudugo na yung ilong ko. A Cobra, you want to join us before we'll end? And you sing us one song. Lala, Jen, ikaw naman, kanta ka. Congrats sa lahat ng winner. Kaya tatagtahin ko. Wait lang. Mag-off ako ng camera. Paborito, bubukas na lang kita mamahalin. Ayun, no? Ayaw ba niya? Sorry, next time, just on my way to work. Saluin mo ko, hahaha. Si Sis Donna, wala ka pang video, tapos hindi ka pa nagpakita. Bugbugin kita. Sis Donna. Kaya nga, hindi nagpapakita. Naririnig ba? Oo, sis. Asan yung video mo? Wala ka talaga. And I never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad I got the chance to say that I do believe I love you. And if I should never go away, well then close your eyes and try to feel the way we do today. And then if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me, for sure. That's what friends are for good times and bad times. I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Then you came and opened me, and now there's so much more I see. And so by the way, I thank you. And then for the times when we're apart, well then close your eyes and love. The words are coming from my heart. And then if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me, for sure. That's what friends are for. In good times, in bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me, for sure. That's what friends are for good times
and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me for sure. That's what friends are for. In good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for. Ayan. Naiiyak na yan. I love you. I love you, sis. Don't cry. We're Thank you here. so much, We love guys. Talagang hindi ko na alam yung gagawin ko kapag wala kayo talaga. Ayan, thank you talaga. It's okay. Ay. Ayun na. Love you. Hinighlight Iyak na pa niya siya. talaga yun. Hinighlight pa talaga niya. Thank you talaga, guys. Makakabawi din ako. Kasi hindi niyo ako mapapakanta. We love you, sis. Thank you talaga. Oh my gosh. Kabsat naman. Wala akong alam na kanta eh. Ano na? We love you, Jen, from Sokolan Social. Umiyak ka na talaga. I love you too, Succulent Social. Don't cry for me, Angel. Nax, na-touch ata si Jose. Grabe naman yun sa Ate Adil. Don't cry for me, Argentina. Ow! Sabi niya. Oo nga, guys. Ayun. Kung wala sila, hindi ko na alam yung gagawin ko. Mas especially sa kanila. Tapos Sis Donut talaga, siya yun talaga yung partner ko sa live stream. Siyempre, Sis give and Donut. take lang, di ba? Ayun no, thank you talaga sis Irene. Oo talaga, promise. Na-postpone pa din yung LS ni sis Donna. Dapat 3 a.m. ata dito yun, 4 p.m. Na-postpone talaga. Umiyak talaga siya kanina pa kasi siya gusto umiyak. Oo, gusto ko nang magtalong. Ito para sa'yo. Kasi di ba, if you need a friend. Oh, yun no. Pero wala nang iyakan ha, wala nang iyakan. Pinaiyak mo, Madam V. Sige, kantahan muna tayo habang hindi pa ako inaantok. You got a friend. 10 hours na natin ito. You got a friend in us. True friend ko host. Yes, sorry na. When you're down and troubled and you need a helping hand and nothing is going right. Close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten up even your darkest night. You just call out our names, and you know wherever we are, we'll come running. Hindi ba? To see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you gotta do is call, and I'll be there. Yeah, yeah. You've got a friend. If the sky above you
should turn up and full of pride. My God, tulo na yung And sipon that ko. overload wind should begin to blow. Iyak mo lang yan. And keep your head together and call my name out loud now. And soon I'll be knocking upon your door. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running. Oh yes, I will to see you again. Ayan, thank you. Winter, spring, summer, or fall, all you gotta do is call, and I'll be there. Yeah, yeah. Hey, it's good to know that you got a friend, and people can be so cold. They'll hurt you and desert you. They'll take your soul if you let them, but don't you let them. You just call out my name, and you know wherever I am, I come running. Oh yeah, to see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you gotta do is call, and I'll be there. Yes, I will. You got a friend, you've got a friend in us. You've got a friend. Isn't good to know you've got a friend? Ayan, you've got a friend. Pinapaiyak niyo naman ako. Minsan lang talaga emotion. Tuloy napaiyak na din ako, sabi ni Irene. Pag ako kasama niyo, need magaling ako lumangoy kasi babaha ang luha. Ayan, baka kung may kasama pa ako dito na umiiyak, baka mas lalong tutulog pa eh. Kaso pwede pang mapigilan. Yes, you've got a friend, Sis Ilocana, dami kami. Tuloy, ayan, thank you talaga. Thank you talaga. Ayan, thank you, Opa. Thank you so much. Ayan, nilalanggam na ako dito. Buti na lang, wala dito din si Brian sa tabi ko. Oo, yan, natutulog. Umakyat siya kanina, si Kapsat Binis, tapos biglang nahulog, tapos natulog na pala siya. Ayan, so, gusto ko lang pong magpasalamat. Wait lang. Hayaan ko muna wag tutuloy yung luha ko. So, gusto ko lang pong magpasalamat sa inyong lahat. Most especially sa inyo, ayan, mga Team Blat, ayan, mga Kabsat Adeline Maganaka. Dahil hindi nyo talaga, ewan ko, hindi ako marunong. Hindi nyo talaga ako iniwan hanggang sa huli. Kasi gusto ko na talagang i-end kanina yung live ko. Kasi ang hirap, ang sakit sa feeling yung nasasabihan ka lang na budol ka. Kaso wala naman. Siyempre, sundin lang natin yung rules para yung kasi minsan kasi laging nasusunod yung minsan kasi kailangan natin maghigpit sa rules natin para hindi magkagulo yung games natin. So, ayun nga. Thank you talaga sa support ninyo. Andyan kayo lagi sa akin. Kahit hindi ko kayo napapasyalan, si Sis Milka, hindi ko siya napapasyalan yan sa LS niya. Kasi, tulog ako sa umaga dito. So, kapag okay na yung schedule, siguro makakadalaw na sa umaga. Pero, basta bahala na. Nandito lang ako lagi. Ayan. Makakabawi din ako sa hindi man sa dito sa YouTube lagi,
Pero I hope na makabawi ako in another way sa inyong pagmamahal niyo sa akin. Ayan, tulo na yung aking sipon. Basta God bless you all, guys, and I love you all, guys. Lahat-lahat kayo, ayan, salamat talaga. Thank you and God bless. Ayan, alam kong mas bibigyan pa kayo ng maraming blessings si Lord ng siksik, liglig at umaapay na pagpapala dahil sa mga kabutihan niyo po sa amin at hindi lang sa akin, pero alam ko na lahat ng mga kabutihan niyo sa akin ay pagkakalob talaga ni Lord nung sobra-sobra pa sa mga binibigay niyo po sa mga Ayan, thank you. Ayan, tawa na yun. Bayan, huwag nang iyak. Talaga. Ayan, thank you, Kabsat Gemski. Ayan, thank you. Ayan, napakyat ka tuloy. Napa-day off ka pa ng dahil sa aking Grand LS. Ayan, nagpa-change shift pa siya para makapunta siya sa akin. Ayan, thank you, sis Family Islanders. Ayan, thank you for the friendship na kahit short period of times pa lang tayo. Andyan, ayan. Sa laging andyan, si Kabsat Adeline Maganakan na nakikita ko na lang na laging may share sa Facebook ng mga LS ko. Si Milka, ayan, andyan lang siya lagi sa Timblat kapag makulit ako na hindi natutulog. Si Kabsat Binis naman, andyan lang kami lagi sa inbox kahit hindi ako alam niya yan natulog ako. So, thank you talaga. Ayan, yung partner ko, si Donna Bichong na kapag nag-LS siya, pabingo kami. Ayan, dalawa kami kahit nakatago lang siya lagi. Ayan, thank you. Hindi lang nagpaparamdam. Sino pa yung hindi ko nabanggit? Ayan, si Benji pala, si Opa Benji. Thank you din pala. Ayan, kahit minsan-minsan lang tayo magkita sa mga LS, So, pero random ko pa rin na yung support mo sa akin. Ayan, thank you so much. At sa mga laging pumupunta sa aking live, thank you so much. Ayan, thank you talaga ng marami. Ayun na, tama na yun para hindi na ako umiyak. Thank you na and God bless you all. Ay, ako maiyak din eh. Nagpipigil. Ayan, natulog na sila. Yung luha dito na parang tutulod. Wala si Bander's Journey kasi nag-date sila ng asawa niya. Oo. Akala pa niya kasi bukas pa yung aking Grand LS. Diba? Congrats natin si Sis Ilocana. Congratulations. Mga ganitong moment talagang malulunod kasagalan. Nalagpasan mo ang 1 year sa YT World. Akala mo naman, kalaking sahod, no? Pero thankful pa rin dahil kahit maliit man o malaking blessing. Yung friends na nabubuo na. Pero ang importante yung yung friendship, di ba? Yun yes, yung parang marami akong may bago nakikilala. tayong tao na nakikilala through YT, di ba? Yes. Kasi ng YT, hindi tayo nakakilala ngayon. Sa totoong buhay talaga. Konti lang talaga yung friends ko. Kasi, parang, nung high school kasi, sige, magkwento na ako. Pampalipas oras. Nung alam nyo ba, nung high school kami, kahit malapit lang yung dagat sa amin, hindi kami pupunta, hindi kami umaalis. Kasi parang, tinanim namin sa isip namin na bawal, papapagalitan si nanay. So, tapos nung high school, tapos nung nagkaanak, nagkaroon na nag-abroad na, wala nang chance maglakwat siya nang dahil sa trabaho, para sa pamilya. And thanks God kasi andito na ako. Kung alam niyo lang, parang maalala mo kaya kapag simulan natin sa simpisa hanggang sa dito na. Kaya wag na natin, bitinin ko na kayo. So, ayun nga, thank you at talaga, grateful talaga ako sa inyong lahat. Kasi may nakukulit na ako lagi kasi parang hindi ako mapakali kapag wala akong nakukulit, wala akong kausap. Mas especially kung wala kang kapitbahay na mapuntahan para may kakwentuhan. So, nandyan ako sa inbox lagi.
kung sino-sino yung minimiss-callan ko dyan. Wait, pinapakita ko. Ano na? Anong meron na? Ewan ko. Sino ang susunod? Si ano pala? Ay, Kilio Kapsat kasi lagi ako mag-isa, sabi ni Kapsat Inis. Oo nga. Kahit nagagalit ka na din. Wala kang ano kasi minsan ako kasi yung yung taong kahit galit ako, hindi ako marunong makipag-away. Nasasabi ko lang kaso kapag sumama na kasi yung loob ko, naiiyak na ako dito. Kaso tahimik na lang ako. Ayun no. Bakit hindi pa tapos yung duty mo? Okay na. Ayan, magte 10 hours na tayo. Usap-usap na lang. Hello. Say sawadee ka. Sawadee ka. Sawadee ka. Anong language ba yung sawadee ka? Thai. Thailand. Akala ko ano pa yun? Akala ko kasi Korean pa. Basta love ko kayong lahat. Chat ninyo lang ako pag nag-aaway. May nag-aaway sa inyo. Natahimik na tayo. Uy, Reyna, magpakita ka na dyan kahit isang sulyap lang. Huwag kang mag-alala sis, marami pa rin nagmamahal sa'yo. Ayun, nakikinig pa pala si Kuya Dizem. Nag-switch account lang yun kanina, no? Kasi walang tawag dito. Mga SNF lang yung mga niya, account niya. Kaya kung may biglang tumawag na kaalala sa akin, iyak ako. Ayan, lagi yan. Nahawa sila sa iyak. Host, pwede ba lumabas, host? Luluto pa. Oo, pwede na, Christine. Pwede na. Baka maiyak ka pa pag mag-stay ka dito. Minsan kahit GC, hindi ako nagpaparamdam o kahit PM, hindi ako nagbabasa. Basta magmukmuk ako. Kaya kung may biglang tumawag sa akin, iiyak ako. Next naman. Nagpakita ako kagabi, alam mo ba nanalo ako sa kondom? Ay, hindi. Inihipan mo rin ba? Inihipan niya? Oy, mas malala pala yung ginawa Nabigla kami kagabi. Oo, nabigla kami. Biglang umakyat si Lalabs Donna. Ano yung sinabi ni Kuya Dizen? Donna B, may umaway sa akin, sabi niya. Sino kuya? I-PM mo sa akin. Sino umaway sa'yo, kuya? Lahat kami may umaway, Reyna. Yung naninihil sa bill ko, bayaran ko na daw. Grabe siya anong ginawa niya sa kondom? Ihipan niyo sana. 16 minutes na lang, mag 10 hours na tayo. Na-late na yung patwist ng pag-bring me namin kagabi. Grabe. Grabe. Laging tulog ako sa pansitan. Ay, sinong kakilala si Christine? Sis Donna, may access pa tayo sa sa Gcash. Ayun, nandun pa si Christine. Kikita ko pa yung yung Gcash niya doon. Kuya Disem, di kita matutulungan dyan, sabi ni Donna B.
Kala ko tapos na kayo. Ay, wala ka na. Hindi mo nakita yung iyak. Pero Reyna, in my whole life, hindi pa ako nakahawak ng kondom. Promise, hindi ako nagsisinungaling. Ako din ata, hindi. Same here. Actually, natawa ko kanina kaya Ate Adeline, yung nag-blow pa siya. Sige, Irene, baba mo dyan, bebe, para tusukin natin. Wala pa pala akong naka-sked na premiere para next week. Naloka ako. $1K na yan yung views ko kanina kaso naging 800 na lang. Congrats, Kapsa. Thank you, guys. Thank you talaga. Sana yun? Ako nagbabasa. Oo, war si Reyna V. Love you all, Briars. Bumaba na pala si Sisi. Love you, sis. Family Islanders. Thank you talaga. Thank you. Binis-biyan kita. Dami ako dito. Di ko ginagamit. What's the purpose? The best pa rin ang original balat. Hindi na kailangan ng kondom ba? Yan mong majuntis ka na lang dyan. Meron din yung parang lotion, Binis. Ha? Dami niyong alam ah. Well done, guys. So proud of you. Thank you so much. Ano guys, mag-end na tayo, sis? Okay na. Sige, para makarelax ka na din. Ayan, thank you. Ayan, iiyak Thank muna you ako sa kay lahat. Raya. Ayan, at sa mga nagstay until the end. Thank you so much. Ay muna, wait lang. Patamsak daw si Irene. Tamsakan muna natin si Irene, guys. Wait lang, magtusok Irene. Irene, nasan na ba yung link ni Irene? Yan, nandiyan siya. Hello po, Nancy USA. Good morning po. Ala, gising na yung mga taga-Amerika. Wait lang, magtusok lang po ako. Ito yung sarap ng spaghetti ba? Ay, road to 1K na si Irene. Ayan, thank you, sis Milka. Thank you. Kabsat Isis, Donna B. Kabsat Binis, Kabsat Adeline. Kabsat Jemski, Irene, Kabsat Dizem. Ayan, thank you so much. Sino pa ba? Yung mga andyan, thank you. Ayan, Nancy USA, thank you po. Family Islanders, thank you so much. Ayan, God bless you all. Thank you, guys. Team Cervantes, ayun, ayan, thank you, Sisi. Love you. Thank you sa support. Dan, sis, Irene, Dan. Ayan, tapos na din ako, pero ongoing. Sorry, host, na-miss kita, Ilocano ng Amerika. Thank you so much po, Nanay Nancy. Wait lang. Bakit wala kang jacket? Panty lang pala yun. Thank you po, thank you. Ayan, tusok na po sa mo po, Nanay Nancy. Nakatusok na po ako sa upcoming LS niyo po. Wala siyang jacket. Wait. Pero mag-i-end na po tayo, guys. Maraming salamat po, guys. Maraming salamat.
Kita-kita-kits po tayo bukas ulit. Bye! God bless everyone. Bye. Mwah. God bless. Bye-bye. Mwah. Mwah. Thank you. Salamat sa panalo ko, sis. Makakabayad na ako ng bill, ha. Thank you, Kabsat Adeline, Nancy, Dizem, Kabsat Jemski, Family Islanders, Team Cervantes, Sisi Donna Bichong, Irene, ayan, Nene, thank you so much, ayan, Sis Milka, love you all, mwah, bye-bye. See you again tomorrow, love you. Sipain mo ako, sige, sipain kita. Kabsat Binis, thank you, bye. Mwah. Sipain ko muna daw si Sisi.